mga viewers natin ngayon sa ating Facebook Live. Magandang morning. Happy morning po sa inyong lahat. Tuesday na, Holy Tuesday sa mga Catholics at mga Christians. Ngayon po ay mahalagang araw, itong buong linggong ito, diba? So March 30, 2021, good morning po sa inyo. Sana po kayo po ay healthy at sana po kayo ay malayo sa anuman pong karamdaman. A while ago, na-interview po natin si Ma'am Marvy de la Cruz, yung head po ng Provincial Cooperative and Enterprise Development Office dito po sa Tarlac. Siya po ay isang COVID survivor. Napakaganda, napaka-inspiring po ng ating interview sa kanya. But now, it's time for our Aral TarlakHenyo na. Alam nyo ba, starting kahapon, Monday, meron na po tayong mga live broadcast ng ating Aral TarlakHenyo. Yes, kasi dati po, puro mga replays lang yung mga napapanood ninyo, no? Mga reruns, ika nga. Puro yung mga pinanood ninyo, yung mga pinalabas na namin before. Pero this time around, since yesterday, puro mga live po yun. Would you believe, may mga ganun na tayo, yung remote broadcast, ayan, yun yung mga ngayon sa technology natin, no? So, nagbo-broadcast po yung mga teacher broadcasters natin sa iba't ibang areas. Like, meron tayo from, alam nyo, may mga yung mga teacher broadcasters natin na nasa mga tahanan lang nila. Yung iba, nasa Herona, Kamiling, 'di ba? Ang galing. So, congratulations po. Congratulations, napaka-successful nung paglo-launch natin ng ating remote broadcast through Google Meet po 'yon. So, nagtuturo yung mga teacher broadcasters natin. They didn't have to leave their homes kahapon. At ngayon, ganun din ang mangyayari. Hindi na nila kailangang iwanan or lumabas ng kanilang tahanan kasi bawal nga po ngayon muna, 'di ba? So, nandun lang sila sa kanilang mga bahay at doon sila nagtuturo. Ang galing. So, I'm sure napanood po ninyo, lalong-lalo na yung mga viewers natin dyan, yung mga estudyante natin. Diba? Napanood nyo kahapon yung mga teacher broadcasters natin na nag-remote broadcast using Google Meet. Congratulations po sa DEPED. Of course, maraming salamat. Ayan, through Google Meet lang yon, yung ating mga ayan. Thank you sa DepEd ICT team headed by Engineer Eric Corpus. Ayan, good morning, Engineer Eric. Thank you po, And of course, kino-commend din natin yung mga supervisors po ng DepEd Tarlac. Alam nyo, kahapon, nandito po sila Ma'am Celine at sila Sir Emma na talaga namang na-miss na rin namin, for a while. Hindi namin sila nakikita because puro lang tayo ganito, solo-solo tayo. Wala yung mga teacher broadcasters natin. Nakaka-miss din. So we will be doing this, ito pong remote broadcast na to hanggang April 16. And we will see what happens next. Kung medyo maganda-ganda, 'di ba? Yung sitwasyon, kung medyo umayos na po yung COVID-19, then we'll probably go live. Pero dapat pa rin, careful pa rin tayo because definitely nandiyan pa rin po yung ating problema sa COVID, At syempre, kino-congratulate din namin yung team po naman ng RTV Tarlac Channel 26. Ayan, nakatutok sila ngayon, yung ating magigiting na members po ng aming TOC, yung Technical Operations namin dito sa RTV Tarlac Channel 26. Of course, si Direk Kiko Cardona. Congratulations sa inyong lahat dyan. Kay Robert Garcia, kay James Espanyol, ngayon ko lang nalaman, Espanyol pala apelido talaga ni James. Kay Aldrin Mark Medrano, ayan, congratulations sa inyo. And of course, yung sa radio naman, sila Kuya Sito Nicolas, ayan, sila Kuya Rene Mapang, and of course, itong si Long Hair, si RJ Don Ramilo. So, congratulations sa inyo. That was a good job. Talagang ang gagaling po ng ating tech, kahapon. Imaginein mo yon, yung parang ang hirap, parang ini-imagine mo pa lang, parang ang hirap nang gawin na nandun si teacher sa kanilang mga tahanan at nagtuturo ng talaga namang matitinding mga subjects din, para sa inyo, para sa mga learners natin. Talagang imagine, tapos Google lang yung ginamit, Google Meet, diba? Tapos mamaya ganun pa rin, mga 8:30 ulit para sa mga learners natin na grade 4 and grade 5 ngayon.
magandang morning sa inyo. Ay, hello muna sa aking best friend, BFF. Ayan, hello, Ate Teresa Pacheco. Magandang umaga sa'yo. Stay safe. Nasa ECQ kayo ngayon dyan sa Metro Manila. Kaya wag ka munang lalabas. Wag mo munang palalabasin si Kuya Ruel. Wag munang mamalengke. Magpaano na lang muna. Online delivery na lang. Oo, wag muna kayong magsipaglabasan sa inyong mga tahanan dahil kayo po ay nasa ECQ. Pag ECQ, dapat may ayuda, 'di ba? Oo, yun. So, para hindi sila lumabas. Ganun yun. O, para oo nga yung ibang mga may stimulus package. Tayo hindi uso yung stimulus package dito. Pero dapat pag ECQ, automatic yon. Matic, ika nga. Hello po sa mga viewers natin sa Facebook Live natin. Magandang umaga. Yung mga taga Santa Lucia, dyan po sa Kapas Tarlac na nanonood sa atin ngayon. Yung aking sister-in-law, si Lala Gabilan. Ayan, magandang umaga sa inyo. Hello! Hello kay Sky! At kay Sean, at kay Shai, of course. Magandang morning. At siyempre sa kapatid ko, si Miguelito. Ayun. Good. Dalawa lang kami, kaya dapat, kaya wala kaming magagawa. Dalawa lang kami, medyo nagtipid. Hello kay Christine Jewel Reyes. Uy, happy birthday pala sa aking kumare, si Maring G. Kahapon yung kanyang birthday, hindi ko siya nabate. Maring G Tolentino, good morning and happy birthday sa'yo. Sana lagi kang healthy. Ayan. So, malayo sa anumang sakit at sana lahat ng wish mo matupad ngayong taong to. Hello din kay Leah Jade Gagarin, good morning. Good morning kay Angel May Asqueta, watching from SCCIS, grade 4 student siya. Hello din kay Mayvel Mahor Adswara. Good morning, watching from Maluak Elementary School. Mayvel, saan po itong Maluak Elementary School? Yan. So, medyo i-educate niyo po ako kasi yung ibang lugar hindi ko po kabisado, no? Ichiro, hello Ichiro Kurosaki. Good morning sa'yo. Good morning again. Hello kay Jonavi Kahapunon Nortates. Good morning po. Kay Jan Porontong. Good morning. May quarantine po ba pag uuwi ng Tarlac galing NCR? Wala nang ganun Pero pag papasok ka dito sa Tarlac, hahanapan ka ng travel pass. So, bumisita po kayo online dun sa pgtravelpass.com. Okay? pgtravelpass.com. Fifilapan nyo lang yon, pero kailangan nyo mag-attach ng travel authority at saka medical certificate dun sa area na panggagalingan ninyo. Hindi na kayo ika-quarantine, wala nang ganun. Pero siguro on your part, dapat mag-isolate lang muna kayo. Huwag kayo masyadong maglalabas pag kunyari galing kayo ng NCR. At kung hindi naman po importante yung lakad nyo dito sa Tarlac, wag na muna kayong pumunta dito. Diyan na lang muna kayo sa Manila. Hindi naman sa tinataboy namin kayo. Pero kung hindi rin lang naman po importante or emergency yung pag-uwi nyo, just stay put. Stay home na lang po kayo, okay? Pwede rin daw akong magturo. Sabi ni Miss Teresa Pacheco. Oo naman, nagtuturo din tayo. Sa gabi lang nga. Princess Jillian Bacuerfo, good morning. Kay Angel May Asqueta, good morning ulit sa'yo. Kay Andre Kalura, hello Andre. Ito, namimiss ko rin tong si Andre. Lagi itong nanunood sa atin. Watching from Camposanto Elementary School, dyan sa May Moncada South District. Hello din kay Zid Calado, watching from PNCES 4. Teacher niya si Mrs. Jean Miranda. Good morning po, Ma'am Jean. Hello kay Angel, nabanggit na kita kanina, Angel Asqueta. Jess Soriano, watching from Pindangan 2nd. Saan po yon? Pagka po naglalagay kayo ng school, pakilagay na rin po kung ano pong town. Ayan, para at least, na-mention din po natin yung town. Kay Ma'am Maria Lourdes Cerezo, good morning po from Iba, San Jose, Tarlac. Ayan, kumusta na po yung mga water parks natin dyan? Bukas na ba? Sa ngayon, siguro hindi muna, no? Sad daw si Rose Ann Morido, walang lalabas. Oy, may bagong guidelines ha. Bawal lumabas yung mga 18 years old pababa kung dito po kayo sa Tarlac. Ayan. Anyway, kahapon nga po ni-launch natin yung remote broadcast po natin dito sa RTV Tarlac Channel 26. Yun nga yung kinukwento ko sa inyo. Live na yung mga teacher broadcasters natin. But before that, in-explain muna sa atin nila Ma'am Celine at ni Doc Eman. Ni Doc Celine at ni Doc Eman yung proseso kung ano yung mangyayari.
And I think may mga iba sa atin baka hindi po ninyo napanood yon. Kaya i-replay po natin yon. Ano? Mamaya na po namin babanggitin yung iba pang mga nagpapa-shoutout. Importante, ito po mapanood ninyo ang ating si Dr. Eman Reganit. Siya po yung Education Program Supervisor ng DEPED at member po siya ng TWG Project Shine Aral TarlakHenyo. Kasama po syempre ang ating pong maganda ayan, at walang kupas na si Ma'am Assistant Schools Division Superintendent si Dr. Maria Celina L. Vega. Panoorin po natin sila, okay? Just stay tuned, dyan lang kayo. And then, after that, immediately after po ng explanation nila Ma'am Celine at nila Sir Eman, tuloy-tuloy na po tayo sa ating klase sa Aral TarlakHenyo. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Sa ngalan po ng ating TOC na napakagagaling, ito po ang inyong lingkod, si Lynn Gabilan. Magandang umaga, stay safe po. God bless. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Welcome sa Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasulukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sumasahimpapawid sa inyong mga talapihitan 828 DZTZ Radio Filipino Tarlac. Kami po ang inyong makakasama sa araw na ito, Emmanuel Corpuz Reganit, Maria Celina L. Vega. At kayo po ay sasamahan at gagabayan sa mga napapanahong impormasyon patungkol po sa ating pong proyekto. And speaking of napapanahong proyekto at pagbabago,
Madam Selina, ano po ba yung napapanahong pagbabago ng ating pong proyekto, ma'am? Oo. Una sa lahat, good morning, Sir Eman, at sa atin pong tagapakinig sa DZTC 828 AM, Radyo Pilipino Tarlac, at ang mga nanonood sa ating FB Live at YouTube at syempre sa Channel 26, kami po ay bumabati sa inyo ng masayang buhay. Sa ngalan ng ating tagapamanihala, Dr. Ronaldo Pozon, at ng aking kapatid at kapartner na ASDS, Dr. Armando Capili, at ang ating dalawang hepe, Dr. Paul Dipano at Dr. Noel Linsao. Magandang umaga po sa inyong lahat. Tama ka, Sir Eman. Yes, ma'am. Mayroon pong kaunting pagbabago sa ating pagsasahimpapawid ng ating Aral TarlakHenyo. Tayo po ay magkakaroon ng tinatawag na Remote Live Broadcast or RLB. Isa ito sa mga pagbabago, Sir Eman. Yes, Bakit natin ginawa ito? Upang maproteksyonan natin at mapanatili ang magandang kalusugan ng ating mga teacher broadcaster without compromising the quality of education. Maganda po Oo. So sa tulong ni Sir Kiko ng DZTC at ng ating mga staff sa DZTC at ang ating mga IT coordinators sa pangunguna naman ni Engineer Corpus, tayo ay magkakaroon ng remote live broadcast. Sa halip na nandirito ang ating mga teacher broadcaster, sila ay maghahatid ng aralin sa kani-kaniyang tahanan. Maganda po yun, no? Ma'am? Oo. Talagang napakagandang inobasyon po nun. At nagpupugay ako sa kasipagan ng ating mga guro at ng ating staff, lalo na ang ating mga IT coordinators at ng DZTC staff, kasama ang mga executive producers natin, ang mga supervisors. Tayo ay naghanda. Yes, Sa ma'am. loob ng 2 araw ay nagkaroon ng dry run, no? At tinignan natin kung ano ang epekto nito sa pagsasahimpapawid natin. Parang nanonood lang sila ng TV kung papaano ginagawa ng mga iba't ibang channel ngayon. Tayo ay magsasahimpapawid pa rin ng Aral TarlakHenyo. Ang mga broadcaster natin o ang inyong mga guro ay nasa kani-kaniyang tahanan. Walang magbabago sa kalidad ng ating edukasyon. Ihahatid pa rin namin sa inyo sa mga oras na itinakda at araw na itinakda. Yes. Kaya lang, Sir Eman, kung minsan, kung makakaranas tayo ng counting technical glitches, sana po ay maunawaan ng ating tagapakinig at ng ating tagapanood. Sapagkat live po tayo at ibang pamamaraan ang ginagamit natin kung mayroong maririnig na sound ng aso o di kaya ay manok, part po yan ng pagkakaroon natin ng remote live broadcast. At magkakaroon po tayo ng bagong schedule ngayong araw na ito hanggang sa mga sumusunod na araw upang maibigay rin natin yung mga aralin na hindi pa natin naibigay. Tama po, No? tama So po. maaari bang banggitin natin, Sir Eman, ano yung counting pagbabago sa schedule natin mula sa linggong ito hanggang sa susunod na Yes. linggo? Thank you, Madam Selina. Kaya naman po, SDO Tarlac Province, sa mga minamahal po naming mga learners at mga magulang, talaga namang tinatahi natin ito at nagtutulungan tayo upang ma-deliver ang kalidad ng edukasyon para po sa inyo. Kaya naman magtulungan po tayo para maging matagumpay ang taong panuruang ito. Kami po sa SDO Tarlac Province, pagsusumikapan po namin maging kaagapay sa pagtupad ng inyo pong mga pangarap. And speaking of schedule, ma'am, kaunti lamang po yung mga pagbabago, no? From March 29 hanggang April 16, meron po tayong tinatawag na special schedule of broadcasting for Project Shine Aral TarlakHenyo. So makikita po ninyo sa inyo pong monitor ang ESP, Science, Math, and Filipino ng grades 4, 5, 8, and 9 ay mananatili pa rin po tuwing mapapakinggan. At mapapakinggan po natin ng Monday at Wednesday pa rin po yan, no? Samantalang ang English, Araling Panlipunan, EPP, MAPE, at ang TLE
ay atin naman pong masusubaybayan tuwing Tuesday at ng Thursday. So ano po ba yung mga pagbabagong naganap sa atin pong schedule? Dahil sa atin pong, Madam Selena, dahil sa atin pong mga holidays, ay nagkaroon po noon para hindi maantala yung atin pong ibang mga learning areas. Atin po itong isiningit or inilagay sa oras ng 12:30 to 12:55. So mapapakinggan nyo po dyan or mapapanood niyo ang ESP9 ng 12:30 to 12:55. Samantalang ang Filipino for today, Filipino 9, ay 5 o'clock to 5:25. Sa araw naman po ng Tuesday, sa nabanggit na oras, sa 12:30 to 12:55, Science 9. Sa 5 o'clock to 5:25 ng Tuesday, nandoon po ang Homeroom Guidance 8. At sa Wednesday naman po, 12:30 to 12:55, ay Math 9 at HGP 9 naman po ng Wednesday sa 5 o'clock to 5:25. Wala pong nagbago, no? Wala pong nagbago doon sa sequence ng atin pong pagbo-broadcast sa iba't ibang mga learning areas. Siya pa rin, no? Mananatili pong Monday at Wednesday ang ESP, Science, Math, and Filipino. At sa Tuesday, Thursday naman po ay ang English, Araling Panlipunan, EPP, at MAPE, Madam Selena. At makikita nyo po sa ating screen, no? From March 29 to April 16 po, no? Meron lamang pong kaunting pagbabago, pero yan po ay kung nais po ninyong maunawaan, makita, no? At magkaroon po tayo ng direksyon, yan po ay available po sa atin pong website sa SDO Tarlac Province. Ma'am Selena. Sir Eman, tayo rin po ay matutulungan ng ating mga district supervisors na ipaalam sa lahat ng ating mga punong guro ang bagong schedule natin mula sa araw na ito hanggang sa April 16. No po? Uulitin po namin, ang pagbabago ay nandoon lamang po sa idadagdag nating karagdagang oras upang matiyak natin na lahat ng learning competencies ay maibibigay natin sa ating mga mag-aaral. Tama po. Subalit, ang oras na itinakda para sa grade 4 na 8:30 hanggang 10:25 at sa grade 5 naman ay 10:30 hanggang 12:55. Tama po. At ang sa ating grade 8 na 1 o'clock hanggang 2:55 at grade 9 na 3 o'clock hanggang 4:55 ay mananatili pa rin. Tama po. Uulitin ko, daragdagan lang po natin ng ilang mga oras mula ngayon hanggang sa April 16. Tama po, ma'am. At ang ibig sabihin noon, ang ibang segment po natin ay hindi muna natin mapapanood. Yes Subalit, po. babalik po tayo sa ere once na na-cover po natin lahat ng ating mga learning competencies. Tama po. Sir Eman, ganyan natin kamahal ang ating mga mag-aaral. Exactly po, Madam Selena. No, mahal na mahal po namin kayo sa SDO Tarlac Province. Kaya panalangin po talaga namin nating lahat na maging normal na po ang lahat. Ano po, pagsumikapan po ninyo na magtagumpay, manatiling normal sa kabila na ang ating pong sitwasyon ay hindi po normal, Madam Selena. Oo. At dahil dito, nais kong pasalamatan muli ang ating mga staff ng DZTC. Sir Kiko, saludo po kami sa inyo. Thank you, sir. Pinapasalamatan din natin ang ating mga IT coordinator ng Yes. SDO Tarlac, ang ating mga teacher broadcasters, at ang ating mga supervisors, at lahat po ng nasa SDO Tarlac sa pamumuno ng ating tagapamanihala, Dr. Ronaldo Pozon. Maraming salamat po. Sana ay nagabayan namin kayo ng maayos. Yes po. Kaya naman muli po ang amin pong panalangin together with Madam Selena na kayo po ay matulungan, magabayan, at tama po yung sinabi niya, mahal po namin kayo. Ano man po yung mga konseptong inyong maririnig sa lahat po ng mga learning areas, higit sa ano pa man, atin po itong maisabuhay sa araw-araw. At lagi ko pong sinasabi dito, ma'am, piliin po nating maging mabuting tao habang tayo po ay nabubuhay sa lahat ng panahon at pagkakataon. Any parting words, ma'am? Oo. Gusto ko lang sabihin ang ating tagline,
Angat Tarlac, Rise Tarlac, Shine Tarlac, to God be the glory. Magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radyo Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radyo Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet niyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Hello! Good morning, my dear grade 4 learners of Tarlac Province. How are you today? Are you ready for another day filled with fun and learning? If you are ready, grab your learning activity sheet, then listen carefully because we are about to begin our English time. Join me today as we discuss everything about using adverb place in sentences. This is teacher Marita L. Arellano, your teacher broadcaster for today. I am here in Santa Ignacia, Tarlac,
broadcasting remote live via DCTC RTV Tarlac, bringing you this lesson on air. I will be your companion in this exciting adventure. Let's have a review of what we have learned last time. It is all about the adverbs of manner. What is adverbs of manner? Very good. A word that answers how an action is done is an adverb of manner. Are you ready to learn something new today? If you are ready, then let's go. In your activity sheet, study the sentences below. Number 1. Ron searched for Anna everywhere. Again, number 1, Ron searched for Anna everywhere. Number 2, they are watching television downstairs. Number 3, Anita is waiting outside. And number 4, we have been staying here for a year. The underlined words, everywhere, downstairs, outside, and here are adverbs of place because they tell where the action happened. Let us learn and explore how to use adverb of place in sentences. In your activity sheet, underline the correct word inside the parentheses. Are you ready? Okay. An adverb of place answers the question where. It is a word that tells where the action happened. Again, an adverb of place answers the question where. It is a word that tells where the action happened. Is your answer correct? Very good. An adverb of place answers the question where. It is a word that tells where the action happened. Let us have some more quests for you to enhance your skills. Listen as I read the words in the column and put a check mark on the adverbs of place that I'm going to read. Okay, put a check in the word there. Again, put a check in the word there. Next, put a check in the word here. Again, put a check in the word here. Next, put a check in the word abroad. Again, put a check in the word abroad. Next, put a check in the word away. Again, put a check in the word away. Next, put a check in the word everywhere. Again, put a check in the word everywhere. Next, put a check in the word out. Again, put a check in the word out. Next, put a check in the word inside. Again, put a check in the word inside. Now put a check in the word downstairs. Again, put a check in the word downstairs. Put a check in the word anywhere. Again, put a check in the word
anywhere. Next, put a check in the word forward. Again, put a check in the word forward. Next, put a check in the word elsewhere. Again, put a check in the word elsewhere. Now put a check in the word outside. Again, put a check in the word outside. Next, put a check in the word somewhere. Again, put a check in the word somewhere. Next, put a check in the word near. Again, put a check in the word near. Next, put a check in the word far. Again, put a check in the word far. Next, put a check in the word upstairs. Again, put a check in the word upstairs. Put a check in the word nearby. Again, put a check in the word nearby. Did you get it, children? That's great. Those words that you have just checked are called adverbs of place because they are words that tell us where the action happened. Now read the sentences below and identify the adverb of place used. Write your answer in your notebook. Number 1. Close the door when you go outside. Again, number 1. Close the door when you go outside. Where will you go? The answer is outside because outside answers the question where. Number 2. Mina brings her shoes downstairs. Again, number 2. Mina brings her shoes downstairs. Where did Mina bring her shoes? Yes, the correct answer is downstairs because downstairs answers the question where. Number 3. Carlo takes his brother's phone away. Number 3. Carlo takes his brother's phone away. Where did Carlo take his brother's phone? Wow, that's a good answer. Away is correct because it answers the question where. Number 4. The gardener planted the roses everywhere. Again, number 4. The gardener planted the roses everywhere. Where did the gardener plant the roses? Everywhere is correct because it also answers the question where. And lastly, number 5. The soldiers marched forward. Again, number 5. The soldiers marched forward. Where did the soldiers march? Forward is correct because it answers the question where. Now listen as I read these sentences and underline the correct word inside each parenthesis. Number 1. The cat is sleeping blank. Outside, away. Again, number 1. The cat is sleeping blank. Outside, away. Where is the cat sleeping? Is it outside or away? Very good. The correct adverb of place is
Outside. Number 2. My mother is working blank. Abroad. Upward. Again, number 2. My mother is working blank. Abroad. Upward. Where is my mother working? Is it abroad or upward? Yes, you are right. Abroad is the correct adverb of place. Number 3. The boy is reading a book blank. Upward, upstairs. Again, number 3. The boy is reading a book blank. Upward, upstairs. Where is the boy reading book? Is it upward or upstairs? That's great. The correct answer is upstairs. Number 4. Miko is hiding blank. Somewhere far. Again, number 4. Miko is hiding blank. Somewhere far. Where is Miko hiding? Is it somewhere or far? Good job. Somewhere tells us where the action happened. Number 5. Mila is walking blank. Nearby, abroad. Again, number 5. Mila is walking blank. Nearby, abroad. Where is Mila walking? Is it nearby or abroad? Oh yes, that's a good answer. Nearby is the correct adverb of place. Number 6. The kite is flying blank. Above, downstairs. Again, number 6. The kite is flying blank. Above, downstairs. Where is the kite flying? Is it above or downstairs? You are correct if your answer is above. Number 7. The children are running blank. Far away. Again, number 7. The children are running blank. Far away. Where did the children run? Is it far or away? You got it, kids? The answer is away. Number 8. The cleaners place the book blank. Inside, out. Again, number 8. The cleaners place the book blank. Inside, out. Where did the cleaners place the book? Was it inside or out? Yes, you are right again. The answer is inside. Number 9. My mother kept the clothes blank. Abroad, there. Again, number 9. My mother kept the clothes blank. Abroad, there. Where did my mother keep the clothes? Was it abroad or there? Your answer is correct if it is there. Number 10.
The visitors are standing blank. Near, forward. Again, number 10. The visitors are standing blank. Near, forward. Where are the visitors standing? Is it near or forward? Very good, kids. The correct answer is near. Wow! You have reached this stage. To pass this quest, you must copy and underline the adverb of place in each sentence. Write your answer in your notebook. Study the example below. Your cat is outside. The adverb of place here is outside because it tells us where the action happened. Are you ready? Okay, so number 1. The boys are playing upstairs. Again, number 1. The boys are playing upstairs. The adverb of place here is very good. Upstairs because it tells us about the place. Number 2. The dog is sleeping elsewhere. And the correct answer is, that's great, elsewhere because it tells us about the place. Number 3. Tina is waiting there. Again, number 3. Tina is waiting there. Yes, children, the answer is there because it tells us about the place. Number 4. Dante lives abroad. Again, number 4. Dante lives abroad. You are correct if your answer is abroad because it tells us about the place. And the last one, number 5. I left my bag somewhere. Again, number 5. I left my bag somewhere. And the answer is very good, somewhere, because it tells us about the place. That's great. You are about to finish your journey. Let us test how much you have learned in this past quest. Are you ready? Read the sentences below and answer the question that follows. Write your answer in your notebook. Okay, number 1. We can play badminton indoors. Again, number 1. We can play badminton indoors. Where can we play badminton? The answer is indoors because it answers the question where. Number 2. The river flows nearby. Again, number 2. The river flows nearby. Where does the river flow? The answer is nearby because it answers the question where. Number 3. You can buy that bag anywhere. Again, number 3. You can buy that bag anywhere. Where can you buy that bag? The answer is anywhere because it answers the question where. Number 4. I put your phone somewhere.
Again, number 4, I put your phone somewhere. Where did I put your phone? The answer is somewhere because it answers the question where. Number 5, you may sit here. Again, number 5, you may sit here. Where may you sit? The answer is here because it also answers the question where. Who got the perfect score? I guess everybody got the correct answers. Good job, kids. Give yourself a good job clap. Okay, 1, 2, 3. GOODJOB. Good job. Good job. Way to go, my dear learners. You are now in the last part of the journey. For you to receive your next destination scroll, you have to work on this last quest. You will be answering these questions off the air. You can seek for the help or assistance of someone in the family, like your parents, guardian, or older siblings who may read or explain the discussions in this activity. Okay, so here is your activity. Rearrange the words or phrases in the box to create a sentence with an adverb of place. Example, inside, the boy is sleeping. Again, example, inside, the boy is sleeping. The answer is, the boy is sleeping inside. Okay, so are you ready? Number 1. Mrs. Agustin here arranges the flowers. Number 2. Outside, Mila is dancing. Number 3. God's creation, we can see everywhere. That's all for today, my dear learners. See you in the next adventure. Once again, this is Teacher Mayet saying goodbye until our next lesson.
Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino, Tarlac. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this, get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC, Radio Pilipino Tarlac. Magandang araw! Naririto na naman tayo, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kumusta kayo mga ginigiliw kong mag-aaral? Live na live po tayo ngayon mula rito sa San Jose, Tarlac. Salamat sa Diyos sa ating maayos na signal upang makapagsama-sama sa ating aralin. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi sa patuloy na pag-aaral sa himpapawid upang matuto sa kabila ng hamon ng pagkakataon, ang COVID-19 pandemic. Ako ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan, Baitang 4,
Ginoong Marlon and Linda, upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin tungkol sa balangkas o sangay ng ating pamahalaan, ang tagapagbatas. Matanong ko lang, alas 9 na, nakapagmeryenda na ba kayo? Mainam kung tapos na. Mahalagang may laman lagi ang ating tiyan upang makapag-aral tayong mabuti. Di ba? Pero kung hindi pa naman nakakapagmeryenda, kayo naman ay malayang gawin ito habang kayo'y nakikinig sa ating aralin. Siguraduhin din ninyo, siyempre, na nasa isang lugar kayo ngayon na komportable at maayos na naririnig itong ating broadcast. Sa puntong ito, nais kong kunin ninyo ang inyong kagamitan sa pag-aaral sa Araling Panlipunan 4 para sa ikalawang linggo ng ikatlong markahan, Module 2. Balangkas o sangay ng pamahalaan ng Pilipinas. Tagapagbatas. Ihanda rin ang inyong ballpen at sulatang papel upang maitala ninyo ang mga mahalagang impormasyon na aking mababanggit. Mga mag-aaral sa ika-4 na baitang, handa na ba kayong matuto? Mukhang handang-handa na nga kayo, ano? Ang aralin ito ay ginawa at isinulat para sa inyong kapakinabangan. Ito ay upang matulungan kang unawain ang mga araling tinatalakay natin sa Araling Panlipunan Baitang 4. Kapag natapos mo na ang araling ito, ikaw ay inaasahang makasusuri sa mga kapangyarihan at kinatawan sa sangay ng tagapagbatas. Bago natin simulan ang ating paksa ngayong araw, ay alalahanin muna natin ang inyong naging aralin nung nakaraang linggo. Naalala pa ba ninyo? Ano na kasi ang ating napag-aralan noon? Tama! Noong nakaraang aralin ay tinalakay ang tungkol sa kahalagahan at kahulugan ng pamahalaan. At ngayon, sa palagay ko ay handang-handa na kayo sa ating bagong paksa sa araw na ito. Ito pa rin ay may kaugnayan siyempre sa ating natalakay noon na kahalagahan at kahulugan ng pamahalaan. Sa lahat po ng mga magulang at mag-aaral sa ika-4 na baitang na nakikinig sa ating broadcast, kung kayo po ay may mga katanungan o nais linawin ukol sa ating paksa sa araw na ito, maaari kayong mag-text sa inyong guro sa Araling Panlipunan 4. Ang ating aralin ngayon ay tungkol sa mga balangkas o sangay na kumakatawan sa pamahalaan ng Pilipinas. Ang pamahalaan ng Pilipinas ay may mga sangay. Una, ang sangay ng tagapagbatas o legislative. Sangay ng tagapagpaganap, executive. At sangay ng tagahukom, judiciary. Sa araw na ito, unang pag-aaralan natin ang sangay ng tagapagbatas. Malalaman natin kung sino-sino ang bumubuo sa sangay na ito at ano ang mga gawaing nakaatang sa kanila. Ngayon, tayo muna ay magkakaroon ng aktibidad na pinamagatang Pick Me Out!
Ano naman ang gagawin natin sa pick me out na ito? Kumuha ng isang malinis na papel at ballpen. Sa loob ng kahong ipapakita ko sa inyo, merong mga pangalan ng politiko. At ang inyong gagawin ay kilalanin ang bawat pangalan at ihanay ito sa kanilang posisyon sa ating gobyerno. Sa unang hanay, Senado. Sa pangalawang hanay, Kongreso. Maaari kayong magpatulong sa nakakatanda sa inyo na nariyan ngayon para magawa ang ating aktibidad. Tayo magsisimula na! Ayan! Pick me out! Ayan, nariyan sila. Franklin Drilon, Victoria, Tito Soto, Manny Pacquiao, Noel Villanueva, Lord Alan Velasco, Charlie Cojuangco, Grace Po, at Bong Revilla. Ngayon, natapos niyo ba ang ating maikling aktibidad? Naihanay niyo ba? Magaling kung ganon. Nakuha niyo ba ang tamang sagot? Narito ang tamang sagot. Sa hanay ng Senado, dapat nariyan sila Franklin Drilon. Kahit hindi magkasunod-sunod, Tito Soto, Manny Pacquiao, Grace Po, at Bong Revilla. Sa hanay naman ng Kongreso, dapat nariyan sila Victor Yap, Noel Villanueva, Lord Alan Velasco, at Charlie Cojuangco. Ang ating paksa ngayong araw ay may kaugnayan din sa mga ito. Balangkas at istruktura ng pamahalaan ang sangay ng tagapagbatas. Alam niyo ba na ang Senado at Kongreso ang kumakatawan sa sangay tagapagbatas ng Pilipinas? Sila ang ating mga senador at kongresista. Ang sangay ng tagapagbatas ang gumagawa ng mga batas ng bansa. May dalawang kapulungan ang sangay ng tagapagbatas. Ang mataas na kapulungan o Senado at ang mababang kapulungan o Kongreso. Ang Senado ay ang mataas na kapulungan. Ito ay binubuo ng 24 na senador. Kalahati sa mga ito ay tuwirang inihahalal tuwing 3 taon at nanunungkulan sa loob ng 6 na taon. Pinamumunuan ang Senado ng Pangulo ng Senado. Sa kasalukuyan, ang Pangulo ng Senado sa ating bansang Pilipinas ay si Senador Vicente Tito Soto. Ang mga kandidato sa pagkasenador ay tuwirang inihahalal ng mga botante sa isang pambansang halalan. Kasama sa kwalifikasyon ng kakandidatong senador ang mga sumusunod. Mga kwalifikasyon ng kakandidatong senador. Una, pagiging katutubong mamamayan ng Pilipinas. Pangalawa, edad na 35 gulang sa araw ng halalan. Pangatlo, rehistradong botante.
Pang-apat, nakakabasa at nakakasulat. At panlima, nakapanirahan sa Pilipinas sa loob ng 2 taon bago ang halalan. Ang mababang kapulungan naman o Kongreso ng Republika ng Pilipinas ay ang binubuo ng mga kinatawan ng mga distrito sa buong bansa at ang mga miyembro ng party list ng iba't ibang sektor. Maninilbihan sila sa distritong kanilang kinabibilangan sa loob ng 3 taon. At maaari silang maihalal muli sa ikalawang pagkakataon. Ang mga kinatawan ay pinamumunuan ng isang speaker na inihalal din ng kinatawan. Sa kasalukuyan, ang Pangulo ng Mababang Kapulungan dito sa Pilipinas ay si Representative Lord Alan Velasco. Ang mga kinatawan ay inihahalal ng mga botante ng distritong kanilang kinabibilangan. Para naman sa mga kinatawan sa Kongreso, ang kandidato ay kailangang mga kwalifikasyon. Ito yung mga kwalifikasyon ng kakandidatong kinatawan sa Kongreso. Una, katutubong mamamayan sa Pilipinas. Pangalawa, 25 taong gulang sa panahon ng halalan. Pangatlo, nakakabasa at nakakasulat. Mga bata, napansin ba ninyo, kahit sa senador kanina, isa sa mga kwalifikasyon ay nakakabasa at nakakasulat. Kaya kung pangarap ninyo na maging bahagi ng Kongreso o Senado, balang araw, mag-aral kayong mabuti. Dahil mahalaga ang nakakabasa at nakakasulat. Pang-apat sa kwalifikasyon ng mga kongresista, nakapanirahan sa distritong kanyang kakatawanin sa loob ng 1 taon sa panahon ng halalan. Narito naman ang mga gawain ng sangay ng tagapagbatas. Una, kapangyarihan sa paggawa ng batas ng bansa. Pangalawa, paggawa ng imbestigasyon at pananaliksik para makatulong sa kanilang mga gagawing batas. Pangatlo, pagsasaysay na ang bansa ay nasa estado ng digmaan. At pang-apat, nagsusuri ng pambansang budget. Ang mga kapulungan ng sangay ng tagapagbatas ay may espesyal na kapangyarihan. Ang mataas na kapulungan o Senado ay may kapangyarihang magpatibay ng mga kasunduan ng Pilipinas sa ibang bansa. At ang kapangyarihang lumitis sa tinatawag na impeachment. Ito ay kapag nakakitaan ng mga anomalya ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, maging yung pangalawang Pangulo natin. Ang mababang kapulungan naman at kinatawan nito ay may kapangyarihan sa paghahain ng panukalang batas tungkol sa pambansang budget, mga buwis, mga panukalang batas na panlokal, at ganoon din sa impeachment. Yan ang mga gawain ng mga tagapagbatas sa ating pamahalaan.
Handa na ba kayo mga bata para sagutin ang sumusunod na mga tanong? Kunin ang inyong learning activity sheet, pahina 1, para sa ating unang gawain. Ito ang ating unang gawain. Panuto, sagutin ang mga sumusunod na mga tanong. Una, sino ang Pangulo ng Senado sa kasalukuyan? Sino ang Pangulo ng Senado sa kasalukuyan? Pangalawa, sino ang Speaker ng mababang kapulungan sa kasalukuyan? Sino ang Speaker ng mababang kapulungan sa kasalukuyan? Pangatlo, ano ang dalawang kapulungan sa sangay ng tagapagbatas? Ano ang dalawang kapulungan sa sangay ng tagapagbatas? Pang-apat, ano ang sangay ng tagapagbatas? Ano ang sangay ng tagapagbatas? Panlima, magbigay ng isang halimbawa ng kapangyarihan ng Kongreso. Magbigay ng isang halimbawa ng kapangyarihan ng Kongreso. Tapos na ba kayo mga bata? Tayo may isa pang gagawin. Ilabas naman ninyo ang learning activity sheet, pahina 2, para sa gawaing ito. Minsanan tayong magtatama mamaya. Sa ating pangalawang gawain, tama o mali? Isulat sa patlang ang tama kung ang pangungusap ay tama. At mali naman kung mali. 2 beses kong babasahin ang bawat pangungusap. Unang bilang. Ang sangay ng tagapagbatas ang gumagawa ng batas sa bansa. Tama o mali? Ulitin ko. Ang sangay ng tagapagbatas ang gumagawa ng batas sa bansa. Tama o mali? Pangalawang bilang. Ang pinuno ng mataas ng kapulungan ay ang Pangulo ng Senado. Tama o mali? Ang pinuno ng mataas na kapulungan ay ang Pangulo ng Senado. Tama o mali? Ikatlong bilang. May 2 kapulungan ang sangay ng tagapagbatas. Tama o mali? Ulitin ko. May 2 kapulungan ang sangay tagapagbatas. Tama o mali? Ika-4 na bilang. Ang mga senador ay inihahalal sa mga distrito. Tama o mali? Ulitin ko. Ang mga senador ay inihahalal sa mga distrito. Tama o mali? Ika-5 bilang. Ang kapulungan ng kinatawan ang pumipili ng kanilang speaker. Tama o mali? Ulitin ko. Ang kapulungan ng kinatawan ang pumipili ng kanilang speaker. Tama o mali? Yehey! Natapos na tayo! Ngayon, tingnan natin kung tama ang inyong naging mga sagot sa ating 2 gawain. Ayan, ang ating mga sagot. Sa unang gawain, sagutin ang mga tanong. Sino ang Pangulo ng Senado sa kasalukuyan? Ang ating sagot, Senador Vicente Tito Soto. Pangalawa, sino ang Speaker ng mababang kapulungan sa kasalukuyan?
Representative Lord Alan Velasco. Pangatlo, ano ang dalawang kapulungan sa sangay ng tagapagbatas? Sagot natin dyan, mataas at mababang kapulungan. Pang-apat, ano ang sangay tagapagbatas? Sagot natin, sangay na gumagawa ng mga batas. Panglima, magbigay ng halimbawa ng kapangyarihan ng Kongreso. Ang ating sagot, maghain ng panukalang batas. Yan isa lang sa halimbawa. Pangalawang gawain, tama o mali, ano? Ang ating sagot sa una, ang sangay tagapagbatas ang gumagawa ng batas sa bansa. Tama. Pangalawa, ang pinuno ng mataas na kapulungan ay ang Pangulo ng Senado. Tama. Pangatlo, may dalawang kapulungan ang sangay ng tagapagbatas. Anong sagot? Tama. Pang-apat, ang mga senador ay inihahalal sa mga distrito. Mali. At panlima, ang kapulungan ng kinatawan ang pumipili ng kanilang speaker. Tama. Yan. Ilan naman ang inyong score, mga bata? Wow! Alam ko na may mga ilan sa inyo na naka-perfect score. Dahil dyan, palakpakan natin ang bawat isa. Palakpak na to God be the glory. Ganito siya. Ituturo ko sa inyo. To God be the glory. Ganun lang. To God be the glory. Ayan, palakpakan natin ang bawat isa. Mga bata, ang araw na ito ay tunay na naging produktibo sa ating lahat. Nalaman natin ang tungkol sa sangay tagapagbatas. Maaari rin yung balikan ang araling ito sa pamamagitan ng pagbisita sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26. Patuloy kayong makibahagi sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province sa RTV Tarlac at DZTZ Radyo Pilipino. I-like rin at i-follow ang ating Facebook page at kahit sa YouTube channel ng RTV Tarlac. Inaasahan ko kayo natuto sa araw na ito. Ang bilis ng oras, ano? Live mula rito sa San Jose, Tarlac. Ako ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan, Baitang 4, Ginoong Marlon M. Linda, na nagsasabing, ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Hanggang sa muli! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital.
Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Congratulations, Radyo Pilipino Media Group, for launching its first provincial station here in Tarlac City, the RTV 26. The airing of this TV station is the first step in achieving its mission to serve and delight people through genuine, relevant, excellent, accessible, thoughtful programs significant to nation building. Thank you for the TV production team for making this possible. To all our viewers, I would like to ask for your support not only to our TV station, RTV 26, but also to our radio stations, DCTC for AM and 96.11 FM. Congratulations again, RTV 26, and more power. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC Radio Pilipino, Tarlac. On air na. Masayang buhay, mga ginigiliw nating mga magulang at mga mag-aaral sa ika-4 na baitang. Narito ang ating pag-aaral sa Himpapawid, sa himpilan ng DCTC 828 Radio at RTV Tarlac Channel 26, hatid ng Project Shine, Aral TarlakHenyo, at live mula dito sa kinaroroonan ng Monasteryo de Tarlac, Bayan ng San Jose. Ako pala si Teacher Angie, ang inyong guro sa EPP4 para sa araw na ito. Handa na ba kayo? Bago tayo magsimula, ay tiyaking nasa komportable at maayos kayong lugar upang malinaw ninyong mapakinggan ang ating aralin. Ang ating paksa ay tungkol sa karagdagang kaalaman sa wastong pangangalaga ng kasuotan. O sige, tayo'y magsisimula na. Hawakan niyo na ang inyong compendium of notes sa Home Economics 4.
Natatandaan niyo pa ba ang ating mga aralin noong nakaraalang episode? Ano ang nakikita sa larawan? Tama, yan ay medida. Ginagamit ito upang sukatin ang tela na gagamitin sa pananahi at sa pagsukat sa mga bahagi ng katawan bago gumawa ng padron. Meron na ba kayo nito sa inyong sewing kit? Ano naman ang nasa susunod na larawan? Meter stick ang tawag dito. Karaniwang ginagamit ng mga mananahi sa pagsukat para sa paggawa ng pattern at kapag nagpuputol ng tela. Naalala niyo pa? Meron ding meter stick si math teacher, di ba? Ano naman ito, mga bata? Oo, eskwalang asero. Ito ay ginagamit sa pagsukat sa malalaki at malapad na gilid ng isang bagay. Halimbawa, gilid ng kahoy, lapad ng tela, lapad ng mesa, at iba pa. Anong tawag natin sa mga ito? Mga kagamitan sa panukat. Bakit mahalagang kilala at alam natin ang gamit ng bawat kasangkapan sa pagsukat? Tama, upang maging accurate o tumpak ang sukat ng tela na gagamitin sa pananahi bago natin ito gupitin. Sa dakong ito ay sisimulan na natin ang ating bagong aralin. Ito ay karagdagang kaalaman sa Home Economics 4. Sino sa inyo ang laging nagsusuot ng uniforme noong nasa paaralan pa tayo? Pag-uwi natin sa bahay, ano naman ang isusuot mo? Tama, tatanggalin mo ang uniforme at isasabit ito gamit ang hanger. Damit pang bahay ang isusuot mo kapalit ng uniforme. Magbigay nga ng mga limbawa ng damit pang bahay. Sando, short, duster. Ang damit pambahay ay dapat na maluwag at malambot para malayang nakagagalaw ang may suot nito. Ito naman ang damit na isusuot kapag maglalaro. Ang jogging pants, shorts, at sando o leggings ay kabilang sa mga halimbawa nito. Ano ang tawag natin dito? Oo, damit panlaro. Nasubukan nyo na bang magsuot nito? Katulad ng mga bikers, ganito din ang suot nila upang madali silang makakilos. Ano naman ang tawag sa susunod na kasuotan? Tama, damit pantulog. Ito ang isusuot natin kung tayo ay matutulog. Dapat maluwag ang damit pantulog upang maginhawa sa pakiramdam. Ang halimbawa nito ay pajama, duster, at short. Tandaan natin, maraming uri ng kasuotan ang ating ginagamit. Mahalagang batid o alam natin ang mga paraan ng pangangalaga sa mga ito. Magsuot ng angkop na kasuotan ayon sa gawain. Huwag gawing panlaro ang mga damit na pampasok sa paaralan. Pagdating ng bahay ay hubarin ito at pahanginan. Nasundan niyo ba, mga bata? Magaling! Dapat ba natin gamitin panglaro ang mga damit na pampasok? Hindi. Ang mga damit na pampasok ay hindi dapat na ginagamit na panglaro. Ngayon naman, mga bata, bibigyan ko kayo ng pagkakataong makibahagi sa ating talakayan gamit ang FB chat box. Saan mo ilalagay o itatago ang mga sumusunod? Una, mga malinis na damit. Hintayin natin ang iyong sagot. Tama! May sagot dito na cabinet o closet.
Ang susunod ay mga sapatos. Maaaring di pare-parehong yung sagot. Tignan natin ang yung kasagutan. May shoe rack at meron ding cabinet o Durabox. Paano naman ang maruruming damit? Saan ito ilalagay? Tama, sa basket na lalagyan ng maruming damit. Ngayon ay may idea na kayo kung paano ang tamang pangangalaga sa ating mga kasuotan. Narito pa ang mga wastong paraan sa pangangalaga ng kasuotan. Una, sa mga gumagamit ng uniforme na palda o anumang damit na may pleats, huwag ninyo itong hayaang magusot sa pag-upo. Kaya huwag umupo kung saan-saang lugar nang hindi marumihan ang palda o pantalon. Siguraduhin malinis ang lugar na inyong uupuan para madaling matanggal at hindi kumapit ng gusto ang dumi o mantsa. Pangalawa, kapag namantsahan o narumihan ng damit, labhan ito agad para madaling matanggal at hindi kumapit ng gusto ang dumi o mantsa. Gumamit ng bleach para tanggalin ang dumi at mantsa. May mga bleach na para sa puti at mayroon din namang para sa mga decolor. Paalala, huwag gagamitin ng bleach para sa puti sa mga damit na decolor dahil tiyak na mangungupas ang kulay ng mga ito. Magsuot ng angkop na kasuotan ayon sa gawain. Huwag gawing panglaro ang mga damit pampasok sa paaralan. Pagdating sa bahay ay ubarin ito at pahanginan. Nasundan ba ninyo mga bata? Magaling! Dapat ba nating gamitin panglaro ang mga damit na pampasok? Hindi. Ang mga damit na pampasok ay hindi dapat nagagamitin na panglaro. Ituloy natin ang ating talakayan. Sa pang-apat, ugaliing magsuot ng damit na pantulog tulad ng pajama, duster o short. Dapat maluluwag ang ating isuot sa pagtulog upang maginhawa ang ating pakiramdam. Ako ay natutuwa dahil kayo ay nakakasunod sa ating aralin. Ngayon naman ay ating alamin kung paano ang pagsasaayos ng sirang kasuotan. Kapag natastas ang laylayan ng damit, solusihan o taihin ito agad upang hindi lumaki at tuluyang masira. Ang pang-anim at panghuli, alagaan ang mga damit at iba pang mga gamit sa pamamagitan ng paglalagay sa mga ito sa wastong lalagyan. O ayan mga bata, nasundan ba ninyo ang mga wastong paraan sa pangangalaga ng kasuotan? Magaling! So, muli natin kilalanin ang mga damit na ito. Tama, mga damit panlaro. Ito naman ay damit pantulog at damit pantrabaho. Ngayon ay ihanda na ninyo ang iyong sewing kit at ang damit na may tuwid na punit. Bakit kaya dapat sulsihan ang mga damit na may punit? Oo, ang pagsusulsi ay nagpapatibay sa bahaging may punit sa pamamagitan ng paulit-ulit na pagtahi. At para sa unang akbang, ihanda na ang karayom at sinulid. Bibigyan ko kayo ng ilang saglit upang magawa ito. Gumamit ng dobleng sinulid na kasing kulay ng damit na susulsihan. Tukatin ang sinulid mula sa siko hanggang sa dulo ng daliri. Lagyan ng buhol ang dulo ng sinulid. Ang susunod ay itusok ang karayom sa kabaliktarang panig ng damit ng may kalahating sentimetro ang layo mula sa kanan ng punit. Uulitin ko, itusok ang karayom sa kabaliktarang panig ng damit ng may kalahating sentimetro ang layo mula sa kanan ng punit. At nasundan ba ninyo, mga bata? Nasa susunod na hakbang na tayo.
Hatakin ang karayom at gumawa ng maliit na patutos o running sticks. Ang tutos ay isang uri ng tahi na may pantay-pantay na pagitan sa isang tuwid na hanay. Iwasang hatakin ng mahigpit ang sinulid upang hindi kumulubot ang tinatahi. Pagsalit-salitin ang haba ng bawat hanay ng tutos hanggang sa madaan ng lahat ang kabuuang haba ng punit. Tiyaking salisihan ang mga hanay ng tutos. Pagdaan sa punit. Palagpasin ng kaunti ang pagtahi ng patutos mula sa dulo ng punit. Ibuhol sa kabaliktaran ng damit ang sinulid. Bibigyan ko kayo ng ilang saglit upang tapusin ito. Gupitin ito gamit ang gunting. Oops! Huwag na huwag itong kagatin gamit ang ngipin. Ipakita nga kay nanay o sa nakatatandang kapatid ang natapos mo. Mahusay! Ngayon naman ay umanda na sa ating susunod na gagawin. Tiyaking may pincushion kayo upang maiwasang matusok sa karayom. Ang susunod ay pagtahi sa natastas na laylayan ng damit. Gaya ng naunang akbang, maglagay ng sinulid na may katamtamang haba sa karayom. Tandaan, dapat ay nakasubaybay sa inyo ngayon ang inyong nanay o nakatatandang kapatid upang maiwasan na matusok o masaktan kayo. Una, tahian ng helbana o lagyan ng aspili ang bahaging may tastas upang maipirme ito sa lugar bago tahiin. Tahiin ang tastas ang bahagi mula sa kanang panig ng laylayang pakaliwa. Itusok ang karayom sa kabaliktarang bahagi ng damit. Kumuha ng maliit subalit pahilis na tahi sa nakatuping bahagi ng damit. Isara sa pamamagitan ng isa o dalawang hibla ng tela ang nakatapat na tupi. Maglaan ng kalahating pulgadang pagitan sa bawat tahi. Tiyaking pantay-pantay ang layo ng mga tahi. Gawin ito hanggang matapos ang pagtahi sa tastas na tupi. At panghuli, ibuhol ang sinulid sa tagong bahagi ng tupi. Gupitin ang sinulid gamit ang gunting. Nasundan niyo ba mga bata? Magaling! O ayan, alam niyo na ang inyong gagawin kung may punit o matastas ang inyong mga damit. Ano naman ang dapat gawin pagkatapos na manahi? Tama! Kailangan nating isinhop ang ating mga gamit sa pamamagitan ng ilalagay mo siya sa inyong mga sewing kit at upang maiwasan natin ang pagmulan nito ng aksidente. Tandaan natin, mahalagang matutunan natin ang pagkukumpuni sa payak na punit o sira ng ating mga kasuotan upang di na lumala ang sira nito. Ako ay labis na natutuwa at marami tayong natutunan sa umagang ito. Ngayong tapos na ang ating aralin, ay oras na para tasahin ang ating kaalaman ukol sa ating napag-aralan. Sagutin ng tama o mali ang mga sumusunod. Unang bilang. Tanggalin agad ang uniforme at isabit ito gamit ang hanger. Tama ba o mali? Pangalawa, itapon na lamang ang damit na may mantsa. Tama o mali? Pangatlo, magsuot ng komportableng damit sa pagtulog. Tama o mali? Pang-apat,
Tahiin agad ang natastas na damit. Tama ba o mali? Panglima, ilagay ang maruming damit sa cabinet. Tama o mali? At para sa bilang na 6 hanggang 10, piliin ang titik ng tamang sagot. Pang-anim, ang damit pambahay ay dapat na A. Maganda, B. Maluwag at malambot, C. Mamahalin. Uulitin ko, ang damit pambahay ay dapat na A. Maganda, B. Maluwag at malambot, C. Mamahalin. Pang-7, ito ang isusuot kapag maglalaro. A. Damit pantrabaho, B. Damit pantulog, C. Damit panlaro. Uulitin ko, para sa ika-7 bilang, ito ang isusuot kapag maglalaro. A. Damit pantrabaho, B. Damit pantulog, C. Damit panlaro. Pang-8, ang pajama, duster at short ay mga halimbawa ng A. Damit pantulog, B. Damit pambahay, C. Uniforme. Ulitin ko, ang pajama, duster at short ay mga halimbawa ng A. Damit pantulog, B. Damit pambahay, C. Uniforme. At ang pang-9, ang bleach o Clorox ay pangtanggal ng A. Mancha, B. Dumi, C. Kulay. Ang bleach o Clorox ay pantanggal ng A. Mancha, B. Dumi, C. Kulay. At ang pang-10, ito ay isang mainam na lugar upang mapangalagaan mabuti ang mga kasuotan. A. Cabinet, B. Box, C. Plastic. Ito ay isang mainam na lugar upang mapangalagaan mabuti ang mga kasuotan. A. Cabinet, B. Box, C. Plastic. Ngayon, tignan natin kung tama ang inyong mga sagot. Para sa bilang 1, ano ang sagot natin? Ang tamang sagot ay tama. Pangalawa, mali. Pangatlo, tama. Pang-4, tama. At ang pang-5, mali. At sa bilang na 6 hanggang 10, number 6, B. 7, C. 8, A. 9, A. At 10, A. Okay, palakpakan ninyo yung sarili kung nakuha nyo lahat ang tamang sagot. Natutuwa ako at mabilis kayong natuto mga bata at sa tulong at gabay ng inyong mga bagulang ay mahusay ninyong nagawa ang mga gawain natin sa pananahi ng payak na sira ng damit. Dadako na tayo sa ating takdang aralin. Sagutin ng may katapatan ang checklist sa pamamagitan ng paglalagay ng check o X ang bawat isinasaad ng ating mga pangungusap. Para sa unang kolom, mga kagamitan. Pangalawang kolom, inayos. At ang pangatlong kolom, hindi inayos. May pangungusap sa gawing ibaba na nagsasabing, ito ay nagpapatunay na ginawa ng ating anak ang mga isinasaad sa checklist. Sige, ipapirma ito sa inyong magulang. Salamat at nakinig kayong mabuti mga bata. Ngayon ay maaari ko nang sagutin ang ilang katanungan sa ating chat box. Mula kay Blessy D. Gutierrez ng Lubigan Elementary School, ito ang kanyang katanungan. Saang bahagi ng bahay dapat itago o ilagay ang mga sapatos? Ito ang ating kasagutan sa iyo. Maaari itong itago sa inyong shoe rack o cabinet na may pasingawan. Pero ngayong panahon ng pandemya, mag-ingat tayo.
Iwanan sa ibaba ng hagdanan o sa labas ng bahay ang hinubad na sapatos upang maiwasang maipasok ang virus sa loob ng bahay. O, may isa pa. May katanungan pa tayo mula sa Malakampa Elementary School, Maine, mula kay Jean Valencia. Ito naman ang kanyang katanungan. Anong uri ng stitch ang gagamitin sa paglililip ng natastas na palda? Magandang tanong ito. Anak, maaring gamitin ang pahilis na tahi o tahing lilip. May pahabol pang katanungan mula sa Concepcion South, mula sa Kulatingan Elementary School, mula kay Bernadette. Ano raw ang gagawin kung aksidenteng namansahan ng dugo ang kanyang damit? Salamat sa katanungan ito, Bernadette. Ito ang iyong gagawin, Iha. Ibabad lang ang damit sa maligamgam na tubig. Pagkatapos ng 1 oras, maaari mo na itong banlawan at ibabad sa detergent. Di mo na kailangan maglagay ng bleach o Clorox. Effective ding pangtanggal ng dugo ang sabong mabango o yung kuminsan yung perla. Perlang puti ang ginagamit ko. May mabibili nito sa mga groceries. Sige, ako ay nagagalak na tayo ay nagkaroon ng masaya at makabuluhang talakayan sa araw na ito. Muli, ako si Teacher Angelina na nagsasabing, kaalamang kabuhayan, kinabukasan, sa TLE, matatagpuan. Maraming salamat. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac,
Channel 26. At DZTC, Radyo Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radyo Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radyo Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch inyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet ninyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga Tarlac Province. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ginoong Joffrey V. Domingo, ang iyong remote teacher broadcaster sa Music 4. Broadcasting live mula sa munti at mapayapang bayan ng Pura. Kumusta kayo sa araw na ito? Mabuti naman kung ganoon. Halina at balikan muna natin ang ating nakaraang leksyon upang higit nating mauunawaan ang ating aralin sa araw na ito. Sa pagkakataong ito, maaari na ninyong kunin ang inyong mga compendium of notes sa Music 4 at learning activity sheet para sa ating leksyon ukol sa pagkilala sa mga iba't ibang instrumentong pangmusika. Ihanda na rin ang inyong mga panulat para sa pagsagot sa mga gawain. Noong mga nakaraang araw, pinag-aralan natin ang iba't ibang antas ng tinig.
Naalala pa ba ninyo ang mga ito? Magaling! Ngayon, sabihin nga ninyo kung ano ang pinakamataas na tinig ng mga babae. Tama! Ang pinakamataas na tinig ng mga babae ay ang soprano. Gaya ng tinig ng mga awit na si Regine Velasquez na tinaguriang Asia's Songbird. Kilala niyo ba siya? Oo naman, siya ay isang tanyag ng mga awit sa ating bansa. Ganon din, siya ay unti-unting nakikilala sa iba't ibang panig ng mundo. Ano naman ang pinakamababang antas ng tinig ng mga babae? Tama! Alto ang pinakababang tinig ng mga babae. Gaya ng mga awit na si Chaya na tinaguriang Soul Diva. Kung ang mga babae ay may pinakamataas na antas ng tinig, ganoon din naman ang mga lalaki. Sino sa inyo ang nakakaalala kung ano ang pinakamataas na antas ng tinig ng mga lalaki? Tama! Tenor ang pinakamataas na tinig ng mga lalaki. Katulad ng tinig ng mga awit na si Jed Madela, na kung saan siya ay tinaguri ang kampiyon sa WCOPA o World Championship of Performing Arts. Ano naman ang pinakamababang antas ng tinig ng mga lalaki? Tama! Ito ay ang bass, ang pinakamababang tinig ng mga lalaki. Kagaya ng tinig ng mga awit na si Jose Marichan. Ako ay labis na natutuwa at anyo pang natandaan ang mga nakaraang aralin patungkol sa antas ng mga tinig. Alam niyo ba mga bata, ang tinig ng tao ay hindi magkakatulad. Oo, iba-iba ang timbre ng tunog ng mga tinig. Hindi magkakatulad ang boses ng mga tao, sapagkat iba-iba ang likas na kapal at laki ng vocal cords ng bawat isa. Iba-iba rin ang timbre ng tinig ng tao sa pag-awit. Sino sa inyo ang nakakaalala pa sa mga iba't ibang timbre ng tinig? Tara, balikan natin ang mga ito. May mga tinig na pailong, matinis, meron namang basag, mahina o maugong. Samantala, ang ibang tao ay mayroong paos, taas, buo at mababang tinig, habang ang iba ay mayroong bahaw, magaralgal, mataginting at malambing na tinig. Mahusay at natatandaan niyo pa ang mga ito. Ngayon, umanda na tayo para sa ating mga bagong aralin patungkol sa iba't ibang pangkat ng instrumentong pangmusika. Maaari din ninyong buksan ang inyong compendium of notes para ako ay inyong masundan. Ganon din ang inyong mga batayang aklat sa pahina 82 hanggang 98. Siya nga pala mga bata, kung mayroon kayong mga katanungan ay huwag kayong magkatubiling pag-message sa akin at ito ay ating sasagutin maya-maya. Unahin natin ang mga pangkat ng mga instrumentong string o chordophone. Ulitin natin, mga instrumentong string o chordophone. Isa sa mga pangkat ng mga instrumentong may kwerdas ay ang pangkat ng string o chordophone. Ito ay kinabibilangan ng mga instrumentong may tono. Alam nyo ba? Karamihan sa mga instrumentong orkestra ay ang pangkat ng mga instrumentong string. Halina at kilalanin natin ang mga instrumentong ito. Samahan ninyo ako at isa-isahin natin upang mas madali natin silang matandaan. Kabilang sa grupong ito ang violin. Ito ay isang instrumentong pangtugtog na nasa ilalim ng instrumentong string. Ito ay kadalasang may 4 na string na may tono sa ganap na ikalima. Kasama rin dito ang viola. Ito ay isang uri ng instrumentong pangtugtog na string. Mas malaki ang sukat nito kaysa sa violin. Kasama rin dito ang cello. Ito ay isang instrumentong kahawig ng isang violin. Subalit, mayroon naman itong tunog na baho o bass. Ang kudyapi naman ay isang instrumentong pangmusika na galing sa Mindanao.
Ito ay isang instrumentong kahalintulad ng pinahabang gitara. Gawa ito sa kahoy, hungkag ang loob nito upang makalikha ng mainam na tunog. At mayroon lamang itong dalawang kwerdas. Alam niyo ba mga bata, ang kudyapi ay ginaganang na instrumento ng mga Maguindanaon at ng mga Maranao? Oo, noong unang panahon, tinutugtog lamang ito ng mga natatanging musiko para sa mga dato at mga sultan. Kasama din sa mga string ang rondalya. Ang rondalya naman ay banda ng musiko na ang mga instrumento ay pawang may mga kwerdas. Ang rondalya ay karaniwang tumutugtog sa mga pagtitipon, pista at mga pagdiriwang. Kabilang din dito ang hegelong. Oo, hegelong. Bihira ninyo itong marinig, di ba? Ito ay isang uri ng instrumentong may dalawang string. Ito ay ginagamit ng mga tribong Tibuli sa Mindanao. Payat ito at mahabang instrumentong gawa rin sa kahoy. Kasama rin sa instrumentong string ang bajo de arco. Ito ay malaking instrumentong string na ginagamitan ng bow o arco. At panghuli ay ang gitara. Alam kong pamilyar na kayo sa gitara. Ito naman ay isang instrumentong pangmusika na may kwerdas. Tinutugtog ito sa pamamagitan ng daliri o kung minsan ay may gamit na pick. O ayan mga bata, bangitin nga natin muli ang mga instrumentong string: viola, violin, cello, kudyapi, rondalya, hegelong, bajo de arco, at gitara. Ang lahat ng mga ito ay kabilang sa mga instrumentong string. Tandaan mga bata, ang string ay binubuo ng instrumentong may kwerdas. Ito ay tinatawag na chordophone na tinutugtog sa pamamagitan ng paghagod ng daliri o strumming, pagkalabit o plucking, at paghilis ng arco o bowing. O mga bata, kung nais ninyong tumugtog ng mga instrumentong ito, alin ang inyong pipiliin? Talaga, nakakatuwa naman. Kaya umpisa na ninyong mag-ensayo upang maging bihasa kayo sa pagtugtog ng mga instrumento nito. Ngayon naman ay alamin natin ang mga instrumentong hinihipan o aerophone. Ulitin natin, hinihipan o aerophone. Nakakita na ba kayo ng mga bandang tumutugtog tuwing pista o parada? Madalas nating makita ang mga instrumento nito sa ganitong mga pagtitipon o okasyon. Ang instrumentong hinihipan o aerophone ay nahahati sa tatlo. Unahin muna natin ang mga instrumentong woodwind. Ulitin ko, woodwind. Ang mga woodwind ay mga instrumentong nagtataglay ng reed. Ano ba ang reed? Ang reed ay isang ihipang gawa sa manipis na kawayan na inilalagay sa pagitan ng mga lapi. Ang hangin pumapasok sa manipis na tubo ay siyang nagbibigay ng tunog. Tandaan mga bata, ang lahat ng mga instrumentong hinihipan ay nabibilang sa tama sa aerophone. Tara, isa-isahin natin ang mga instrumentong ito. Kabilang dito ang flute sa pamilya ng woodwind. Kadalasang mayroong 8 butas. Bagamat ito ay kabilang sa woodwind instrument, ang flute ay walang reed. Tandaan nyo yan ha, ang flute ay walang reed. Kabilang din dito ay ang clarinet. Ang clarinet naman ay isang woodwind instrument na may hawig na tunog sa isang trompeta. Ito rin ang pinakamalaking uri ng hinihipang kahoy. Tandaan na, ang clarinet ay pinakamalaking uri sa mga hinihipang kahoy. Kabilang din dito ang oboe. Ang oboe ay isang uri ng instrumentong kahoy na may 2 reed. Tama ang narinig nyo, 2 ang reed ng oboe. Ito ay gumaganap sa hanay ng treble o soprano. Nariyan din ang saxophone. Ang saxophone ay isang uri ng instrumentong kahoy na gawa sa tanso at nilalaro gamit ang isang single reed mouthpiece, katulad ng clarinet. At panghuli ay ang bason.
Ang bason ay isang uri ng woodwind na may double reed. Ito ay karaniwang tinutugtog sa parteng may staccato o vibrato. Banggitin nga natin muli ang mga instrumentong woodwind. Nariyan ang flute, clarinet, oboe, saxophone, at bason. Ngayon, tumako tayo sa pangalawang grupo ng mga aerophone. Ito ay ang mga grupong brass wind. Ang mga ito ay instrumentong yari sa tanso. Hugis kopa, ang hihipan, at napapatunog sa nais na tono sa pamamagitan ng slide at mga piston na napapaikli o napapahaba sa mga tubong dinadaanan ng hangin na nagbibigay ng tunog. Halina, isa-isahin naman natin ang mga instrumentong brass wind. Kabilang dito ang trumpet. Alam niyo ba mga bata na ang trumpet ang pinakalumang nalikhang brass wind? Opo, tama ang inyong narinig. Ito ang pinakalumang nalikhang brass wind. Ito rin ang may pinakamataas na tono sa grupo ng brass wind. Tandaan niyo yan ha, ito ang may pinakamataas na tono sa grupo ng brass wind. Kabilang din dito ang tuba. Ito naman ang pinakamalaki at may pinakamababang tunog sa brass wind dahil ito ay may malalim at makapal na tunog. Kabilang din dito ang French horn o tambuling Pranses. Ito ay mayroong 12 talampakang haba ng tubo na kabaluktot. Ito ay maaari makapagbigay mula sa napakahina hanggang sa napakalakas na tunog. Nariyan din ang trombone. Ang trombone ay instrumentong nahawik sa trompeta. Ito ay tinuturing na baho o bass na trompeta dahil sa makapal na tunog nito. Ito ay pinapatunog sa pamamagitan ng pag-ihip sa mouthpiece at pagpurong sulong sa slides nito. Tara, ulitin natin muli ang mga instrumentong brass wind para matandaan natin sila. Nariyan ang trumpet, trombone, French horn, at tuba. Magaling, tandaan ninyo ang mga ito ha mga bata. Ngayon, ang pinakahuling grupo ng mga aerophone ay ang kawayan. Tama ang iyong narinig, kawayan. Katulad ninyo, nais ko ring malaman kung ano ba ang mga instrumentong ito na gawa sa kawayan. Unahin natin ang sagepo. Alam ko, ngayon nyo lang ito narinig. Ang sagepo ay isang plautang kawayan na sunod-sunod ang laki at tinutugtog ng 6 na katao sa lalawigan ng kalinga. Tinatawag din itong sagaypo o saysayop sa kanilang lingwahe. Hindi tulad ng ibang plauta, walang butas para sa daliri ang sagaypo. Pero paano kaya nakakalikha ito ng tunog? Nalilikha ang tunog nito sa pamamagitan ng buko na nagsisilbing pansara ng dulo ng iba't ibang paraan ng pag-ihip dito. Yan ang sagepo. Kabilang dito ang tunggali. Ang tunggali ay isang plautang hinihipan ng ilong. Oo, tama. Sa ilong hinihipan ang instrumento tunggali. Ito ay may 4 na butas at karaniwan ding ginagamit ng mga kababayan natin sa kalinga. Nariyan din ang palendag. Ulitin ko, palendag. Ito ay tinatawag ding palalo ng mga tribong Manobo. Ito ay mahabang plauta na yari sa kawayan. At panghuli ay ang paldong. Ang paldong naman ay isa ring tradisyonal na plauta ng mga kalinga. Ang itaas na gilid nito ay pinuputol ng bahagya mula sa likuran. At pagkatapos ay pinuputol ng bahagya mula sa harapan. Bukas ito sa magkabilang dulo at mayroong 3 butas sa harapan at isa naman sa likuran. Yan ang paldong. O ayan, ulitin nga natin ang mga instrumentong aerophone na kawayan. Sagepo, tunggali, palendag, at paldong. O ayan mga bata, meron naman tayong bagong set ng mga instrumentong maaari niyong pag-aralan. Sino sa inyo ang nais na mag-aral ng mga instrumentong aerophone?
Ayan, tulad ng sabi ko kanina, kung nais niyong pag-aralan ang mga ito ay umpisahan na ninyong mag-ensayo. Ngayon, dumako tayo sa pinakahuling grupo ng mga instrumento. Ito ay instrumentong percussion, hydrophone o membranophone. Ang mga instrumentong percussion ay mga instrumentong pinapatunog sa pamamagitan ng pagpupok o pagpalo, pagkiskis, pagtapik, at pagkalog. Kayo ba mga bata, nasubukan na ba ninyong tumugtog ng mga instrumentong percussion? Oo, maaari. Ang mga batang nakilahok na sa drum and lyre na may hawak ng drum o kaya ng cymbal. Subukan na nilang humawak o magpatugtog ng mga instrumentong percussion. Ngayon, isa-isahin natin ang ilan sa mga ito. Kabilang dito ang gangsa. Ang gangsa ay instrumentong gong ng mga katutubo sa Cordillera Administrative Region. Ito ay gawa sa bakal, copper, brass, o bronze. Pangunahing instrumento ang gangsa sa mga sayaw o ritual ng mga kababayan nating mga Igorot. Yan ang gangsa. Kabilang din dito ang drum. Alam kong pamilyar kayong lahat sa drum o tambol. Ang tambol ay isang instrumentong pangmusika na pinapatunog gamit ng mga kamay o ng isang drumstick. Kabilang din dito ang timpani. Ang timpani o kettle drum ay kabilang sa mga pamilya ng tambol. Ito ay isang hemispherical drum. Binubuo ito ng isang lamad na nakaunat sa isang malaking tila mangkok na karaniwang gawa sa tanso. Nariyan din ang tambourine. Ang tambourine ay isang instrumento sa pamilya ng percussion na binubuo ng isang frame. Madalas nangyari ang mga ito sa kahoy o plastic na may mga pares ng maliliit na metal jingles na tinatawag na zills. Ang xylophone naman ay isang instrumentong pagtugtog na karaniwang pinupukpok ng martilyong kahoy. Ang mga nakahilerang mga bar na kahoy upang makalikha ng tunog. Samantalang ang maracas ay gawa sa pinatuyong bao ng niyog na nilalagyan ng maliliit na buto o bato at pinapatunog sa pamamagitan ng pagyugyog sa mga ito. Kabilang din dito ang cymbals o pompiang. Ito ay instrumentong percussion na binibira, pinapalo, tinatapik, at pinagbabangga upang makalikha ng tunog. Kilala rin ito bilang cymbal. Ang mga disko nito ay yari sa tanso. Kahawig sila ng mga takip ng kaserola. Oo, tama, ganoon ang kanilang hugis. O kawali, ngunit may maliliit na umbok sa gitna at may mga taling lumalagos sa butas ng mga ito para ito ay mahawakan. Nariyan din ang triangle. Ang triangle ay isang percussion na gawa sa bakal o iba pang mga metal tulad ng beryllium o tanso. Pinapalo ito upang makalikha ng tunog. O ayan mga bata, ang ilang halimbawa ng mga instrumentong percussion. Yan ay ilan lamang sa ating mga instrumentong percussion. Subalit, meron pa tayong ibang uri ng mga instrumentong percussion o halimbawa ng mga ito. Ito ay matatagpuan ninyo sa inyong batayang aklat sa pahina 91. Ang instrumentong percussion ay binubuo ng dalawang pangkat. Ito ay ang pangkat ng may tiyak na tono at ang pangkat ng may di tiyak na tono. Kabilang sa mga instrumentong may tiyak na tono ay ang glockenspiel, tubular bells, celesta, xylophone, timpani at marimba. Samantalang ang maracas, sticks, cymbals, drum at tambourine ay kabilang naman sa grupo ng mga may di tiyak na tono. O ayan mga bata, natalakay na natin lahat ang tatlong pangkat ng mga instrumentong pangmusika. Ibigay nga natin muli ang mga ito. Tara, sabayan niyo ako. Nariyan ang instrumentong string o chordophone, instrumentong hinihipan o aerophone,
at instrumentong percussion o idiophone o membranophone. Sige, ulitin natin muli para mas madali natin itong matandaan. Instrumentong string o chordophone, instrumentong hinihipan o aerophone, at instrumentong percussion, idiophone o membranophone. Magaling! Natutuwa ako at madali ninyong natandaan ang ating aralin. Ngayon ay ating sagutin ang maikling pagsusulit na aking inihanda. Kumuha kayo ng isang malinis na sagutang papel, isulat ang iyong pangalan at petsa sa araw na ito. Isulat lamang ang titik ng tamang sagot. Inuulit ko, isulat lamang ang titik ng tamang sagot. Handa na ba kayo? Sige, umpisahan na natin. Number 1, ito ay isang uri ng banda na binubuo ng mga instrumentong may kwerdas. Ulitin ko, ito ay isang uri ng banda na binubuo ng mga instrumentong may kwerdas. A. Rondalya, B. Orkestra, C. Banda. A. Rondalya, B. Orkestra, C. Banda. Number 2, ang mga instrumentong hinihipan ay kilala rin sa tawag na blank o ano ang iba pang tawag natin sa mga instrumentong hinihipan katulad ng ating nabanggit kanina. A. Chordophone, B. Aerophone, C. Idiophone. A. Chordophone, B. Aerophone, C. Idiophone. Number 3, ang mga instrumentong percussion ay pinapatunog sa pamamagitan ng blank. A. Pag-ihip, B. Pagkalabit sa kwerdas, C. Pagpalo o pagpukpok. Number 4, ang blank ay ang may pinakamababang tono sa mga instrumentong brass wind. A. Tuba, B. Trumpet, C. Saxophone. At panghuli, ang blank naman ay may pinakamataas na tono sa mga instrumentong brass wind. A. Saxophone, B. Trumpet, C. French horn. Mga bata, nakasagot ba kayong mabuti? Ngayon ay ating itama ang ating mga sagot. Tingnan natin kung nakuha niyo ang tamang sagot. Number 1, A. Number 2, B. Number 3, C. Number 4, A. Number 5, B. Aba, tapos na ba ninyong iwasto ang inyong mga sagot? Ngayon, itago na ninyo at isama sa pagbabalik ng inyong mga module at ng inyong mga learning activities sa inyong mga guro sa musika. Para sa inyong mga takdang aralin, i-video ang inyong sarili na umaawit ng leron-leron sinta habang sinasabayan ng mga instrumentong percussion. At ito ay isend o ipadala ninyo sa messenger ng inyong mga guro sa musika. Sa pagkakataong ito ay sinop na ninyo ang inyong mga compendium of notes at iba pang gamit para sa susunod na naman nating talakayan sa susunod na araw. Nawa ay naunawaan ninyo ng mas mabuti ang inyong aralin tungkol sa pangkat ng mga instrumentong pangmusika. Muli, ako ang inyong lingkod, Geoffrey B. Domingo na nagsasabing mag-ingat at manalangin palagi para sa ating ikabubuti. Kayang-kaya basta sama-sama.
masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Good morning, everyone. Welcome to the remote live broadcast of Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac, your partner in education this time of pandemic. Watch not only with your eyes, listen not only with your ears, but learn with your hearts. I am Jess M. HENYO, your teacher broadcaster in English 5. As we are about to start our lesson, be sure to stay in a comfortable place and have your things needed for our lesson. Your activity sheet, your pen, and your paper. In your previous lesson, you have studied and identified the 4 types of text according to purpose and key features. Do you still remember them, class? Great! They are classification, explanation, enumeration, and time order. The activity centered on the classification text type. In our lesson for today, we will just continue the lesson in distinguishing text types according to purpose and features. But this time, class, it focuses on explanation text type. You can answer while listening on the comment box for those who are watching on our Facebook Live. So class, are you ready? Alright, learning how to distinguish text types according to purpose and features in explanation begins. For our preliminary activities, let us review. In your learning activity sheet, you will read with me the sentences carefully and encircle the letter of the correct answer. For item number 1, what text type refers to the order of succession and uses signal words? It is A, classification, B, enumeration, C, time order, and letter D, explanation. The answer is letter C, it's time order. For item number 2, which of the following describe classification text structure? A writer sort items or ideas into topic or categories. B, a writer discusses the different classification of literature. C,
A writer divides his work into three distinct chapters. Letter D, a writer writes a narrative piece about classification. And the answer is letter A. For item number 3, what type makes a subject further distributed into components or parts? List down items. A. Is it classification? B. Enumeration. Letter C. Time order. And letter D. Explanation. And the answer is letter B. Enumeration. For item number 4, which of the following is not a piece of text? A. An email. B. A newspaper articles. C. A portrait. And letter D. An advertisement. And the answer is letter C. A portrait is not a piece of text. And for number 5, you should always consider the intended audience or readers when writing a document to be read by someone else. A, true, and letter B, false. And of course, the answer is true, letter A. Have you answered all the questions right, class? Very good. Now, I have a text for you. You can guess what kind of text it is. Butterflies undergo metamorphosis. They go through 4 different life stages. The first stage is the egg. The egg hatches into worm-like creatures known as larvae. The common name is caterpillar. Caterpillars are busy and hungry. They may eat once or twice their own weight in leaves each day. The caterpillar goes into a resting state and is called a pupa. This stage may last 2 weeks. It may last a whole winter. During this period, caterpillar changes into a full-grown butterfly. Then, a beautiful, flying adult emerges. This adult will continue the cycle. In conclusion, there are 4 steps in butterfly metamorphosis: egg, caterpillar, pupa, and adult butterfly. What kind of text is the selection, class? You are correct. This is called an explanation text. Now, what is an explanation text? An explanation text is a text which tells processes relating to the forming of natural, social, scientific, and cultural phenomena. It is to say, or cultural phenomena, explaining how or why something happens. Let me repeat that. The purpose of the explanation text type is to tell processes relating to the forming of natural, social, scientific, and cultural phenomena, explaining how or why something happens. Explanation text has 3 generic structures, namely the general statement, or an opening statement that identifies the process to be explained. It states the phenomenon issues
which are to be discussed. Another is the sequence of explanation or description or sequences why and how something happens. It states a series of steps which explain the phenomena. And lastly, we have the conclusion. The conclusion sums up the explanation and talks about its application. In our example text, the metamorphosis of butterfly, let us see what part of the text can we find the generic structure of an explanation text. Butterflies undergo metamorphosis. They go through 4 different life stages. This part of the text is called the opening statement that identifies the process to be explained. In other words, it is called the general statement. Again, it states the phenomenon issues which are to be discussed or to be explained. Next, let us identify what part of the text can we find the sequence of explanation. The first stage is the egg. The egg hatches into worm-like creatures known as larvae. The common name is caterpillar. Caterpillars are busy and hungry. They may eat once or twice their own weight in leaves each day. The caterpillar goes into a resting state and is called a pupa. This stage may last 2 weeks. It may last a whole winter. During this period, the caterpillar changes into a full-grown butterfly. Then, a beautiful, flying adult emerges. This adult will continue the cycle. This part of the text is the series of explanation or the description or sequences why and how something happens. It states a series of steps which explain the phenomena. The third is, in conclusion, there are 4 steps in butterfly metamorphosis: egg, caterpillar, pupa, and adult butterfly. This part sums up the explanation and talks about its application. In other words, it is the conclusion. Again, class, what are the 3 generic structure of explanation text? You are right. They are the general statement, sequence of explanation, and the conclusion. Next, we are going to talk about the linguistic features or the key features of an explanation text. Explanation text using focus on general non-human participation. Meaning, the characters portraying roles in a selection or in a story are creatures that are not human beings. For example, chocolate and trees and the like. Another key feature is explanation text using noun phrases. A noun phrase is a group of words that work together to name and describe a person, a place,
a thing, or an idea. For example, cacao tree and tree seeds, etc. Another key feature is using the simple present tense. The simple present is a verb tense which is used to show repetition, habit, or action generalization. The simple present is used to talk about is scheduled happening now. For example, chocolate starts with 3 cold cacao. The verb starts is in the present tense. Another key feature, explanation text using the passive voice. A verb is in the passive voice when the subject of the sentence is acted on by the verb. For example, the beans are fermented for about a week. The beans, which is the subject, receives or received the action of the verb, and are fermented is in the passive voice. Another key feature, explanation text using verbs. Action verbs are verbs that specifically describe what the subject of the sentence is doing. These types of verbs carry a great deal of information in a sentence and serve to make the sentence complete. Okay, class, remember that all sentences need a subject and a verb. For example, the chocolate maker starts by roasting the beans to bring out the flavor. The word starts is the action verb. Again, class, what are the linguistic features or key features of an explanation text? Together, they are explanation text using focus on generic or non-human participants, explanation text using noun phrases, explanation text using the simple present tense, explanation text using the passive voice, and explanation text using action verbs. Are you still with me, grade 5 learners? You have already known about what an explanation text is. Now, do you know how a rainbow is formed? Let us find out. Let us read and comprehend. For this activity, read the selection and answer the following questions. Encircle the letter of the correct answer. Rainbow. The rainbow is a symptom of optical and meteorology in form of parallel varied colors of light in the sky or other mediums. In the sky, the rainbow appears to be a bow light with the ends leading to the horizon at light ray. The rainbow can also be seen in the vicinity of a strong waterfall. This phenomenon usually occurs when the air is very hot at a drizzle. When the light of the sun goes through droplets of water, it refracts through a glass prism. Thus, in droplets of water, we have different colors extend from one side to the other water droplets.
Some of the colored lights are then reflected in the far side of the droplets of water. It is back and out again from droplets of water. Light is out from the water drops to different directions. Depends on the length of the wave. The difference in this wavelength will bring out the colors of the rainbow that are composed of red at the bottom of the rainbow. So, the rainbow can only be seen when the rain comes along with shining sun, but from the opposite side of the observer. Now, let us answer the questions. The selection is about A. Rain, B. Rainbow, C. Waterfall, and letter D. Sky. Your answer is B. Red, rainbow. For item number 2, which color is on the inside part of the rainbow? A. Plate, B. Red, C. Violet, and letter D. Indigo. And the answer is letter B. For item number 3, what usually happens right before a rainbow shows up in the sky? A. It rains lightly. B. It snows really hard. C. There is a tornado. And letter D. It is nighttime. And the answer is letter A. It rains lightly. For item number 4, what is rumored to be at the end of the rainbow? A. A pot of silver. B. A pot of bronze. C. A pot of gold. And letter D. A golden egg. The answer is letter C. A pot of gold. And for item number 5, what kind of text is the selection? A. Classification. B. Enumeration. C. Time order. And letter D. Explanation. And the answer is the text is about an explanation. Answer letter D. Did you enjoy the activity class? Now, for activity 3, let us apply what we have learned for this activity. Write Y if the statement is correct and N if it is not correct. 1. Explanation text is a non-fiction text. Number 2, explanation text tells the reader how to do something. Number 3, the purpose of explanation text is to describe how and why an event happens. Number 4, a general statement about the events or thing is not the generic structure of explanation text. Number 5, explanation text should be organized into paragraphs. Did you enjoy the activity 3 class? Did you get it all? That's great. And that concludes our lesson for today. I hope you have learned a lot. Remember, an explanation text is a text which tells processes relating to the forming of natural, social, scientific, and cultural phenomena. It is to say why and how the forming of the phenomena. Again,
You are tuning in at Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. I am Jess M. Eugenio, your teacher broadcaster in English 5. Thank you very much for listening and never stop learning. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure for Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all.
Magandang araw! Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Muli, tayo ay narito, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Ang aking pagbati ng isang napakagandang umaga sa lahat ng mga nanonood sa ating Facebook Live at nakikinig sa radyo, lalo na sa mga mag-aaral ng ikalimang baitang. Ako ay nagbabalik, ang inyong teacher broadcaster, Ginang Rachel B. Sikat, live via remote broadcast mula dito sa bayan ng Moncada. Ako ang inyong kaagapay upang maghatid ng leksyon gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Sasamahan ko kayo mga bata sa loob ng 25 minuto na puno at siksik ng kaalaman. Bago tayo magsimula sa ating talakayan sa araw na ito, inaasahan ko na kayo ay nasa isang maayos at tahimik na lugar. Maaari din kayong gumamit ng headset o earphone upang mas maayos ninyong mapapakinggan at mapapanood ang ating live broadcast. Sa puntong ito mga bata, kunin ang inyong learning activity sheet, ballpen o lapis, at sulatang papel upang maitala ang mga mahalagang impormasyon ng ating aralin. Handa na bang makinig at matuto ang aking mga mag-aaral sa ikalimang baitang? Sige nga, pa-comment naman ng thumbs up sa ating comment section ng ating Facebook Live kung kayo ay talagang handa na. Ayan, handang-handa na ang aking mga ginigiliw na mag-aaral sa ikalimang baitang. Ang ating paksa sa araw na ito ay patungkol pa rin sa tugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol. Ulitin ko, ang ating paksa sa araw na ito ay patungkol pa rin sa tugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol. Ito ay katuloy ng ating aralin noong nakaraang araw. Ngunit bago tayo magsimula, ito muna ang layunin. Sa katapusan ng aralin na ito, kayo ay inaasahan na naiisa-isa ang mga paraan ng pagtugon ng mga katutubong Pilipino sa pamamagitan ng pagtutol at pag-aalsa laban sa kapangyarihang kolonyal. Natatandaan niyo pa ba ang ating nakaraang aralin mga bata? Tama! Noong nakaraang aralin ay ating natalakay ang positibong tugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol. Iba't iba ang naging paraan ng pagtugon ng mga Pilipino sa sitwasyong mailalarawan sa pagkakaroon ng tibay ng lakas ng loob. Ang iba ay tinanggap at niyakap ang mga pagbabagong dala ng mga dayuhan na nakaapekto sa pamumuhay ng mga Pilipino. Likas na matiisin at sanay sa hirap ang mga katutubo. Mas pinili nilang manahimik at sumunod sa patakarang Espanyol para sa kanilang kaligtasan. Simulat sa pool, mayroon namang mga katutubo na ang inisip ay ang kung ano ang meron sila. Ang mahalaga sa kanila ay katahimikan sa buhay at kung paano maproteksyonan ang kanilang kabuhayan. Sa pagkakataong ito, mga bata, may ipapabuo akong mga salita sa inyo. Ang bawat kahon ay may numero at ang gagawin nyo ay hanapin ang katumbas na letra ng mga numero sa bawat kahon upang mabuo ang mga salita. Mas maigi kung kayo ay gagamit ng papel
upang mas madali ninyo itong mabuo. Halimbawa, ang numero sa unang kahon ay 14. At ang katumbas na letra ng 14 ay N. Nasundan nyo ba mga bata? Magaling! Maaari na ninyong buuin ang unang salita. Tapos na ba kayo mga bata? Anong salita kaya ang inyong nabuo? Ang unang salita ay nag-alsa, mahusay. Bukod sa pagyakap sa kolonyalismong Espanyol, ayon sa mga mananaliksik ng kasaysayan ng ating bansa, bilang tugon sa mga mapang-abusong Espanyol, ay tumutol ang marami sa ating mga ninuno sa pananakop ng mga dayuhan. Malaking hirap, pagmamalupit at pang-aabuso ang dinanas ng mga Pilipino noon. Mahigit sa 100 na pag-aalsa ang isinagawa sa loob ng 333 taong pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas. Heto naman ang pangalawang salita. Maaari nyo nang buuin, mga bata. Ano naman ang nabuo ninyong salita? Ang pangalawang salita ay tulisan. Yan ang tamang sagot. Mayroong mga katutubong nagpumiglas at umayaw sa mga patakaran na nagpahirap sa kanila. Mas ginusto nilang tumakas at mamundok kaysa maging bulag na sunod-sunuran sa mga dayuhan. Sila ay namuhay ng tahimik sa kabundukan na mahirapang marating ng mga sundalong Espanyol. Tinawag silang kalaban ng pamahalaang kolonyal at binansagang mga tulisan. Ito na ang pangatlong salita, mga bata. Tingnan naman natin kung tama ang inyong nabuong salita. Ang tamang sagot ay mersenaryong katutubo, mahusay. May mga Pilipino na nakipagsabwatan sa mga dayuhan. Pansariling kapakanan ang pilit na isinalba, kahit na ang kapalit nito ay ang kaligtasan ng kapwa Pilipino. Sila ang binansagang mga mersenaryong katutubo, mga taksil sa bayan. Anong salita naman kaya ang susunod ninyong mabubuo, mga bata? Kung ang nabuo ninyong salita ay iba't ibang sektor, kayo ay tama ulit. Si Lapu-Lapu na hari ng Mactan ay binansagang kauna-unahang bayaning Pilipino dahil mas pinili niyang talikuran ang mga dayuhan kaysa tanggapin ang alok na pakikipagkaibigan. Mayroon ding sumunod sa kanyang mga yapak na hindi rin nagsawalang kibo sa kalupitan ng mga Espanyol. Sila ang magigiting na Pilipino na nagmula sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas. Mga dating datu na nawalan ng karangalang mamuno at nagnais na maibalik ang dating posisyon sa lipunan. Kasama na rin ang iba't ibang sektor ng lipunan tulad ng mga kalalakihan at mga kababaihan na walang takot na sumabak sa digmaan. Mga katutubo na nabibilang sa mga magsasaka na tinutulan at inagawan ng kabuhayan. Mga profesional, mga babaylan at mga katutubong nagnais maging pari. Diskriminasyon ang naranasan at tila naging dayuhan sila sa sariling bayan. Humantong na sa hangganan ang kanilang pagtitiis, kaya bumuo sila ng magkakahiwalay na pangkat
at nanghikayat ng mga kasapi na handang lumaban at manindigan laban sa mga dayuhan. Pag-aalsa ang tanging solusyon para sa kanila. Halina't buuin natin ang panghuling salita. Tapos na ba mga bata? Ano naman kayang salita ang inyong mga nabuo? Mahusay! Ang tamang sagot ay lakas ng panulat. Ang mga kabataan naman na nakapag-aral sa kolehiyo sa Pilipinas o sa Espanya na tinawag na ilustrado ay hindi nila hinayaan na manatiling sunod-sunuran na lamang ang mga Pilipino. Kailangan nang gisingin ang manhid na pakiramdam ng mga katutubo. Ginamit nila ang karunungang taglay bunga ng edukasyong mayroon sila. Lakas ng panulat ang tugon ng mga ilustrado, nagsilbi silang tanglaw na nagsumikap na mabigyan ng liwanag ang kapwa at gabayan ang nasa kadiliman. Hindi idinaan sa dahas, kundi sa malumanay na paraan. Sa pagsusulat ng pahayagan at aklat nila idinaan ang tugon sa mga Espanyol. Kilala nyo ba ang nasa larawan, mga bata? Sigurado ako na kilalang kilala nyo siya. Sino siya, mga bata? Tama! Siya ang ating bayani na si Jose Rizal. Isa siya sa mga ilustrado na sumulat ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Layunin nito na tuligsain ang pamahalang Espanyol at maging ang mga palalong praile. Gisingin ang damdaming manhid upang sumibol ang diwang makabansa ng mga Pilipino. Walang armas na hawak, walang dugo na pumatak. Kalayaan ang isinisigaw. Tulad sila ng ibong matagal na panahong nakulong sa hawla ay uhaw na makawala at makalipad ng ubod ng laya at sa paglaya nila ay sabay-sabay sa paglipad. Malayang na ipapagaspas ang mga pakpak. Sinasamantala ang sariling lakas at ang liwanag na nagbibigay ng gabay upang makita ang paroroonan. Hindi alintana ang pagod, sakit ng katawan, maging buhay ay inaalay sa pag-asang iyon lamang ang paraan upang makawala ang bayang sinilangan sa bagsik ng mga dayuhan. Ngayon naman ay ating pag-aralan ang mga sumusunod upang lubos ninyong maunawaan ang ating aralin. Tugon, nakipagsabwatan ang mga dayuhan o mersenaryo. Ang kanilang dahilan ay mga katutubo na kung tawagin ay mga balimbing o taksil. Ipinagpalit ang dangal para sa pansariling kapakanan. Pangalawang tugon, tumakas at namundok. Marami ring mga katutubo na mas piniling takasan ang mga pagpapahirap ng mga dayuhan. Namuhay sila sa bundok at naging kalaban ng pamahalaan. Tinawag silang mga tulisan. Pangatlo, ginamit ang lakas ng panulat. Dahilan, ang mga kabataang nakapag-aral sa kolehiyo sa Pilipinas man o sa Espanya ay hindi rin nagsawalang kibo. Ginamit nila ang lakas ng panulat sa pagsisiwalat sa kalupitan ng pamahalaang Espanyol. Sa puntong ito, ating alamin ang inyong kakayahan sa pagsagot ng mga sumusunod na katanungan. Gawin ang unang pagsasanay sa inyong learning activity sheet. Maaari din kayong magsulat sa inyong sagotang papel o kaya ay mag-comment ng sagot sa comment section ng ating Facebook Live.
Pa-thumbs up ulit nga mga bata kung kayo ay handa na. Ayan, handa na ang aking mga mag-aaral sa ikalimang baitang. At narito ang panuto. Piliin ang wastong paglalarawan sa mga sumusunod na pahayag tungkol sa tugon ng mga katutubo sa kolonyalismo. Bilugan ang titik ng tamang sagot. Ulitin ko, piliin ang wastong paglalarawan sa mga sumusunod na pahayag tungkol sa tugon ng mga katutubo sa kolonyalismo. Bilugan ang titik ng tamang sagot. Unang bilang, noong panahon ng Espanyol ay nagkaroon ng formal na edukasyon ang mga Pilipino. Ano ang naging bunga nito sa mga kabataan noong panahon ng kolonyalismo? A. Ginamit nila ito upang makilala sa lipunan. B. Sila ay naging mulat at naghangad ng pagbabago. C. Ilan sa kanila ay naging pinuno ng pamahalaan. O D. Nanatili silang tahimik sa nagaganap sa bansa. Ang tamang sagot ay titik B. Sila ay naging mulat at naghangad ng pagbabago. Pangalawang tanong, upang makuha ang pansariling kagustuhan, may mga Pilipino na mas pinili ang maging makasarili. Upang makuha ang pansariling kagustuhan, may mga Pilipino na mas pinili ang maging makasarili. A. Sila ay nagtago sa mga Espanyol upang malibre sa mga patakarang Espanyol. B. Nagbayad sila ng mga kapwa Pilipino upang sila ang gumawa ng mga gawaing nakatakda sa kanila. C. Sila ay nakipagsabwatan sa mga Espanyol para malibre sa mga patakaran. D. Naging tapat sila sa kapwa Pilipino. Ano ang inyong sagot, mga bata? At ang tamang sagot ay titik C. Magaling! Sila ay nakipagsabwatan sa mga Espanyol para malibre sa mga patakaran. Pangatlo, alin sa mga sumusunod ang nilayo ni Jose Rizal sa pagpapamulat at paggising ng mga katutubo sa malupit na pamamahala ng mga Espanyol? Ulitin ko, alin sa mga sumusunod ang nilayo ni Jose Rizal sa pagpapamulat at paggising ng mga katutubo sa malupit na pamamahala ng mga Espanyol? A. Sila ay nagtatag ng pangkat na magmamanman sa mga sundalong Espanyol. B. Naghikayat at namuno siya sa pagsasagawa ng mga lihim na pag-aalsa. C. Isinulat niya ang nobelang Noli Me Tangere at El Filibusterismo upang tuligsain ang maling pamamalakad ng mga Kastila sa bansa. D. Nagpagawa siya ng mga maraming sandata o armas upang ipamigay sa mga katutubo. At ang tamang sagot ay letrang C. Ang librong Noli Me Tangere at El Filibusterismo ay sinulat niya upang tuligsain ang dayuhan. Pang-apat, ang mga katutubong Pilipino ay nakaranas ng lupit sa mga patakarang ipinatupad ng mga Espanyol sa bansa sa panahon ng kolonyalismo. A. Dahil sa takot sa mga sundalong Espanyol, nagsawalang kibo ang nakararaming mga katutubo. B. Tumutol sila sa pamamahala ng mga dayuhan at mas pinili na takasan na lamang ang kalupitan ng mga dayuhan. C. Sila ay bumuo ng samahan upang simulan ang pag-aalsa. O D. Lahat ng nabanggit ay tama. Ano ang inyong sagot, mga bata? Kung ang sagot nyo ay letrang D, kayo ay tama. At panghuli, nakaranas ng diskriminasyon mula sa mga dayuhan ang mga Pilipino mula sa iba't ibang sektor ng lipunan, kaya't hindi na natiling sunod-sunuran na lamang. A. Takot na sumalungat sa patakaran ng mga dayuhan, kaya nanatiling tikom ang mga bibig. B. Mga kalalakihan at kababaihan na sumali sa pag-aalsa
at walang takot na nakipaglaban. C. Mga magsasaka na hinayaang kunin ang kanilang lupain. D. Gumawa ng kasunduan na babayaran ang mga katutubo sa kanilang gawain. Ano ang inyong sagot, mga bata? Ang tamang sagot ay letter B. Mga kalalakihan at kababaihan na sumali sa pag-aalsa at walang takot na nakipaglaban. Madami ba kayong nakuha sa ating pagsasanay, mga bata? Kung kayo ay nakinig ng mabuti, tiyak na matataas ang inyong score, hindi ba? Sa pagkakataong ito, bibigyan ko muli kayo ng isa pang pagsasanay upang mas lalong masubok ang inyong galing sa naging talakayan natin. Gawin ang pangalawang pagsasanay sa inyong learning activity sheet. Maaari din kayong magsulat sa inyong sagutang papel o kaya ay mag-comment muli ng inyong sagot sa ating Facebook Live. Narito ang panuto. Piliin ang naging tugon ng mga Pilipino mula sa pagpipilian na nakalagay sa kahon. Isulat ang titik ng tamang sagot sapat lang. Ang inyong mga pagpipilian ay A. Mersenaryo o taksil, B. Tumakas at namundok, C. Yumakap, D. Lumaban o nag-alsa, o E. Lakas ng panulat. Number 1. Tinanggihan ni Lapu-Lapu ang pakikipagkaibigan ni Magellan. Ulitin ko, tinanggihan ni Lapu-Lapu ang pakikipagkaibigan ni Magellan. Number 2. Isinulat ni Jose Rizal ang mga librong Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Isinulat ni Jose Rizal ang mga librong Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Number 3, nilisan ng mga katutubo ang tirahan upang maibalik ang dati nilang paniniwala at relihiyon. Nilisan ng mga katutubo ang tirahan upang maibalik ang dati nilang paniniwala at relihiyon. Number 4, upang makuha ang personal na layunin o kagustuhan, ang ibang Pilipino ay nakipagsabwatan sa mga Espanyol. Upang makuha ang personal na layunin o kagustuhan, ang ibang Pilipino ay nakipagsabwatan sa mga Espanyol. At panglima, nanahimik at nagsawalang kibo na lamang para proteksyonan ang kabuhayan. Nanahimik at nagsawalang kibo na lamang para proteksyonan ang kabuhayan. Tingnan nga natin kung tamang inyong mga sagot. Narito ang mga sagot. Number 1, D. Number 2, E. Number 3, B. Number 4, A. At number 5, C. Kumusta ang inyong score, mga bata? Ayos naman ba? Binabati ko ang mga nakakuha ng matataas na score at sa mga hindi naman binabati ko pa din kayo sa inyong pagsisikap at pagpupunyagi na sagutan ang ating mga pagsasanay. Sana ay nag-enjoy at natuto kayo sa ating naging talakayan. Sa loob ng 333 taon na pananakop ng mga Espanyol, nagkaroon ng iba't ibang tugon ang mga Pilipino ukol sa mga naranasang pagdurusa, hinagpis, takot, pagmamalupit at pagbubuwis ng buhay sa ilalim ng kanilang kapangyarihan. May mga iba na yumakap at sumunod sa patakarang Espanyol. Ang iba naman ay lumaban at nag-alsa at hindi sila nagpasailalim sa mga patakarang ipinatupad sa kolonya. At ang mga iba naman ay gumamit ng lakas ng panulat. At dito nagtatapos ang ating aralin, mga bata. Ating pakatandaan na magsumikap sa pag-aaral, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Gamitin ang pagkakataong ito upang gumawa ng mga makabuluhang bagay para sa ikauunlad ng ating mga sarili. Tandaan, ang wastong edukasyon ay dapat pahalagahan sapagkat ito ay susi sa inyong magandang kinabukasan. Sana ay madami kayong natutunan sa loob ng 2 araw na ating talakayan. Muli, ako ang inyong teacher broadcaster, Ginang Rachel Bagalay Sikat,
Live via remote broadcast dito sa bayan ng Mongkada na nagsasabing ang pag-aaral ng araling panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao, at makabansa. Paalam! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida.
Magandang araw, magigiling naming mag-aaral. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26, kabayang naririnig sa DCTC 828 Radio Pilipino. Ako si Ginang Amelita Soriano Endoso, ang inyong teacher broadcaster via remote live broadcast. Dito po sa bayan ng Ramos Tarlac para sa Edukasyong Pantahanan, Pangkabuhayan, Sining Pantahanan, Baitang 5. Inaasahan ko po na kayo ay nasa mabuti at ligtas na kalagayan sa inyong lugar at maayos na naririnig ang ating remote live broadcast. Mga bata, kumusta ang araw ninyo? Sana sa tuwi-tuwi na kayo ay nakahanda sa inyong mga aralin at naririnig ninyo at nakakakain kayo ng sapat upang inyong nauunawaan ang ating aralin. Alerto ang inyong pag-iisip at naiintindihan ng maayos ang ating tatalakaying aralin. Sa puntong ito, ang ating tatalakaying aralin ay dagdag kaalaman tungkol sa pag-aayos sa sarili. Mga palamuti sa buhok, tatalakayin din natin kung paano ang pag-aayos ng buhok gamit ang palamuti. Bago natin simulan ang ating aralin, nais ko munang ipaalala sa inyo ang ating pinag-aralan noong nakaraan. Ano ang ating pinag-aralan noong nakaraan, mga bata? Naaalala pa ba ninyo? Napag-aralan natin ang pangangalaga sa sarili. Sana ay naalala pa ninyong lahat ang mga iyon. Sige nga, ating balikan. Narito ang mga dapat tandaan sa wastong pangangalaga sa sarili. Una, dapat isakatuparan araw-araw ang wastong pag-uugaling pangkalusugan para sa sariling anyo at relasyon sa ibang tao. Pangalawa, dapat nating sundin at gawin ang kanais-nais na pag-uugali sa pagkain. Pangatlo, nakakatulong sa pagtunaw ng pagkain ang pagbabawas ng dumi sa katawan. Pang-apat, maayos na daloy ng dugo ang pag-ehersisyo. At ang pang-5, nakakatulong na maiwasan ng sakit kapag tama at wasto ang oras ng pagtulog. Pang-5, tiyaking regular ang pagdumi araw-araw o ang tinatawag na bowel movement at panatilihing maayos ang sarili. Napakahusay ninyo, mga bata. Natandaan ninyo ang ating nakalipas na aralin. Dahil dyan, bigyan nga ninyo ng 3 palakpak ang inyong mga sarili. At sabihin ninyo ang husay ko. Handa na ba kayo, mga bata, para sa ating panibagong aralin? Gaya ng nabanggit ko kanina, ang ating aralin ay dagdag kaalaman tungkol sa pag-aayos sa sarili, pag-aayos ng buhok, at iba't ibang palamuti ng buhok. Makinig kayong mabuti para masundan ninyong maigi ang ating aralin. Dahil wala tayo sa paaralan, gagabayan tayo ng inyong mga magulang o nakakatandang kapatid sa ating leksyon. Kung meron kayong katanungan, itala at isulat sa comment box. Nasabik na ba kayong matutong muli, mga bata? Kung gayon ay maging alerto sa pakikinig sa ating karagdagang aralin tungkol sa pag-aayos sa sarili. Magandang araw, mga bata. Mula sa ika-5 baitang, ako muli ang inyong guro sa Himpapawid, Ginang Amelita Soriano Endoso. Napag-aralan na natin ang pangangalaga sa sarili. Ngayon naman ay ating tatalakayin ang pag-aayos sa sarili, iba't ibang uri ng palamuti at kung paano ayusin ang buhok gamit ang mga palamuti. Inaasahan ko na pagkatapos ng pag-aaral na ito, malalaman ninyo ang iba't ibang uri ng palamuti ng buhok at kung
kung paano ayusin ang buhok gamit ang mga palamuti. Mga bata, kunin ninyo ang inyong notebook at ballpen at magsimula na tayo. Handa na ba kayo? Ang wastong pangangalaga sa sarili ay mahalagang mapagtuunan ng mabuting pansin. Dapat isakatuparan araw-araw ang wastong pag-uugaling pag-aayos sa sarili para sa sariling anyo at relasyon sa ibang tao. Hindi kailangan maganda o gwapo ang isang tao. Mahalaga sa bawat tao ang pag-aayos sa sariling kaanyuan. Kaaya-ayang tignan ang sinuman kapag siya ay malinis. May mga dapat ugaliin upang mapaunlad ang personalidad sa pamamagitan ng pag-aayos sa sarili, partikular na ang ating buhok. Una, panatilihin nating malusog ang buhok. Pangalawa, maligo at mag-shampoo araw-araw. Pangatlo, lagyan ng langis ang buhok minsan sa isang buwan para mapanatili ang kalusugan ng buhok o ang tinatawag na hot oil treatment. Suklayin ang buhok ng madalas. Magpagupit minsan sa 1 o 2 buwan upang matanggal ang split ends. Ayusin ang buhok gamit ang palamuti. Tandaan na ang ating buhok ang nagsisilbing pinakamagandang bahagi ng ating katawan upang mailarawan ang ating kaanyuan. Bakit kaya dapat maayos tayo sa ating sarili, lalo na sa ating buhok? Bakit kaya kailangang ayusin at maglagay ng mga palamuti sa buhok? Tama kayo mga bata. Ang buhok ay dapat lagyan ng palamuti at ayusin ito upang maging kaaya-aya sa paningin ng iba para mapalago ang inyong kaanyuan. May mga iba't ibang uri ng palamuti na maaari nating gamitin sa buhok. Ito ay ang hair clip o hairpin, ponytail, headband o headdress, at ang mga ribbons na gawa sa tela at mga plastic at goma. Ito lamang ay ilan sa mga uri ng palamuti sa ating buhok. Ang unang palamuti ay ang paglalagay ng headdress. Karaniwang gawa ito sa natatanging materyales, tela, at maaari din itong mga sariwang bulaklak. Pangalawa, mga palamuti ay hair clip. Maaari itong gamitin upang maging maayos ang buhok at maiiwasang buhaghag. Pangatlo ay ang paglalagay ng palamuti sa binusod na buhok. Ito ay nagbibigay ng karagdagang ganda sa pag-aayos ng buhok. Ang pang-apat ay ang headband. Inilalagay ang palamuting ito sa paligid at harap ng ulo. Ang panglima ay ang pagtatali ng buhok gamit ang mga dikolor na goma. Para naman sa mga lalaki, ang palamuti sa buhok tulad ng sombrero, paglalagay ng pamada o gel at hairspray ay nakakadagdag ng magandang kaanyuan sa sarili. Napakinggan ba ninyo mabuti mga bata ang mga uri ng mga palamuting ginamit sa buhok? Alam ko na kayo ay patuloy na nakikinig sa ating aralin. Narito naman ang iba't ibang uri ng pag-aayos ng buhok. Narito ang mga ilang uri ng pag-aayos. Una ay ang braid style. Buong buhok ang itinitirintas. Pangalawa, half ponytail style. Kalahating buhok lang ang nakapusod o nakatali. Pangatlo, ponytail style o nakatali ng buhok
at pwede din itong itirintas. Pang-apat, half braid style. Naka-braid ang buhok ng kalahati. At ang pang-lima, one-sided ponytail. Nakatali ng buo ang buhok sa direksyong pakaliwa o pakanan lamang. At ang pang-anim ay ang hair bow style, half ponytail. Nakatali ang kalahating buhok at ang gagamitin na panali ay ang mismong buhok na may disenyong ribbon. Narinig nyo bang mabuti mga bata? Kayo ba ay nagkaroon ng karagdagang kaalaman sa pag-aayos ng buhok at paglalagay ng palamuti? Mga bata, sa pag-aayos ng buhok, ito ay isang napakahalagang gawi. Ito ay isang proseso ng pag-istilo o pagdidisenyo sa buhok na nais upang mapahusay ang itsura ng individual kagaya ninyong mga mag-aaral. Kailangan kayo ay maging palaayos at malikhain sa pag-aayos ng sarili, lalo na ang buhok. Ang paglalagay ng palamuti ay nagsisilbing karagdagang disenyo ng buhok upang magkaroon ng kaaya-ayang anyo. Kayo ba ay nakatuklas na ng estilo sa pag-aayos ng buhok mga bata? Nais na ba ninyong subukin? Gawin ang iba't ibang uri ng pag-aayos ng buhok? Ngayon naman ay ating mapapanood ang isang video clip sa pag-iistilo ng buhok. Ang paghahabi ng buhok ay isang estilo na itinitirintas. Ito ay lubos na posible na gawin sa tulong ng mag-aayos sa inyo para sa pagbabagong estilo. Pag-aayos ng buhok, maaari ninyo itong subukan. Maaring gamitin ang mga rubber band, clip, at mga palamuti upang lumikha ng di karaniwang pag-aayos ng buhok. At tatandaan natin mga bata, upang makalikha ng hindi pangkaraniwang ayos ng buhok, ito ay nangangailangan ng presensya. Upang kayo ay masanay, panoorin muli ang video clip tungkol sa paghahabi ng buhok at iba pang mga estilo ng buhok. Ang inyong kapatid, kaklase, kaibigan, ang gawing model para makalikha kayo ng isang uri ng pag-aayos ng buhok. Ngayon ating napapanood ang isang video clip tungkol sa pag-aayos ng buhok. Sana ay meron kayong matutunan. Upang kayo ay masanay, panoorin muli ang video clip. Ulit-ulitin lang natin ito upang inyong matandaan ang mga iba't ibang estilo ng buhok. Nasundan ba ninyo mga bata? Magaling! Ako ay natutuwa dahil sigurado akong kayang-kaya na ninyong mag-ayos ng sarili ninyong buhok at maglagay ng mga iba't ibang palamuti sa inyong buhok. Ang ating aralin sa araw na ito ay natapos na. Mga bata, sana ay marami kayong natutunan sa ating aralin. Alam kong ito ay isasagawa ninyo araw-araw. Tandaan ninyong mabuti ang ating tinalakay na aralin ngayong araw. Ngayong tapos na ang ating aralin, oras na para sukatin ang ating kaalaman. Kumuha kayo ng lapis
at malinis na papel at sasagutan natin ang pagpapahalaga. Narito ang panuto. Isulat ang tama kung ang pangungusap ay nagsasaad ng tamang pag-aayos at pag-aalaga ng buhok at paglalagay ng palamuti at isulat naman ng mali kung hindi. Una, ang paglalagay ng palamuti ay nagsisilbing karagdagang disenyo ng buhok upang magkaroon ng kaaya-ayang anyo. Tama o mali? Pangalawa, hindi dapat magsuklay ng buhok. Tama o mali? Pangatlo, panatilihing malusog at malinis ang buhok. Tama o mali? Pang-apat, sa pag-aayos ng buhok, ito ay isang napakahalagang gawi. Ito ay isang proseso ng pag-istilo o pagdidisenyo ng buhok na nasa nais na paraan upang mapahusay ang itsura ng individual. At ang panglima, huwag maligo at mag-shampoo ng buhok. Tapos na ba kayong mga bata? Ngayon naman ay aking ibibigay ang tamang kasagutan. Tignan ang mga sagot at itama ang mga ito. Ang sagot sa unang bilang ay tama. Ang paglalagay ng palamuti ay nagsisilbing karagdagang disenyo ng buhok upang magkaroon ng kaaya-ayang anyo. Sa pangalawa naman ay mali. Hindi dapat magsuklay ng buhok. Ano kaya ang angkop na sagot mga bata? Oo, dapat nasuklayin ang buhok para maging maayos ang itsura. Sa pangatlo naman ay panatilihing malinis at maayos ang buhok. Sa pang-apat naman, dapat sa pag-aayos ng buhok, ito ay isang napakahalagang gawi. Ito ay isang proseso ng pag-istilo o pagdisenyo ng buhok sa nais na paraan upang mapahusay ang itsura. At ang sagot ay tama. At ano kaya ang panglima? Huwag maligo at mag-ayos ng buhok. Ang sagot ay mali. Bakit mali na naman ang sagot, mga bata? Magaling. Dapat lamang na maligo araw-araw at linisin ang buhok gamit ang shampoo o conditioner, hot oil treatment upang mapanatili ang kalusugan ng buhok. Nakuha ba ninyo mga bata ang tamang sagot? Isang malakas na palakpak ang nararapat para sa inyo. Alam kong nakuha ninyong lahat ang mga ito. Binabati ko kayong lahat, mga giliw kong mag-aaral. Para naman sa inyong takdang aralin, magsaliksik gamit ang internet ng mga pag-aayos ng buhok at paglalagay ng iba't ibang uri ng palamuti. Isagawa ang mga ito sa tulong ng inyong nanay o nakakatandang kapatid. Gamitin ang rubric sa inyong pagtataya sa inyong ginawang pag-aayos ng buhok. Ito ang rubric o scorecard na pag-aayos ng buhok at paglalagay ng palamuti sa buhok. Mag-upload kayo ng mga larawan ng inyong ginawang pag-aayos sa buhok kasama na ang paglalagay ng mga palamuti. So narito ang panuto, isulat sa kwaderno ang inyong score sa paggawa ng pag-aayos ng buhok gamit ang mga palamuti. Sa unang hanay, pamantayan, pag-aayos ng buhok. Sa pangalawa, napakahusay na isasagawa ng maayos at may estilo ang buhok. Sa pangatlong hanay, mahusay,
maayos ang buhok at sa pang-apat, kailangang magsanay, hindi maayos ang buhok. At sa unang hanay sa pamantayan, pangalawa, paglalagay ng palamuti sa buhok. Sa pangalawang hanay, napakahusay, napakaayos at akma ang mga palamuting ginamit. Sa pangatlong hanay, mahusay, maayos ang buhok at may palamuti. Sa pang-apat na hanay, kailangang magsanay, hindi akma ang ayos ng mga palamuti. At ang panghuli sa pamantayan, pagkamalikhain, maparaan. Sa pangalawang hanay, napakahusay at di pangkaraniwan ang nilikhang estilo ng buhok. Sa pangatlo, mula sa hanay, mahusay at maganda ang estilo ng buhok. At ang kailangang magsanay, hindi magulo at hindi tugma ang ayos ng buhok. Mga bata, nariyan ang inyong mga takdang aralin. Ngayon naman ay ating babasahin ang mga nasa comment box. So, narito ang tanong. Mula ito sa isang mag-aaral sa San Manuel District. Maaari po bang magsuot ng sombrero sa loob ng silid-aralan? Okay, ang ating sagot ay, ang pagsuot ng sombrero ay nakakadagdag ng magandang kaanyuan sa ating sarili. Subalit, kung tayo ay nasa loob ng silid-aralan, maaari muna natin itong itago o ilagay sa bag. At muli itong gamitin pag-uwi ng paaralan. Meron pang isang katanungan mula naman sa Moncada District. Ito yung tanong. Kung wala pong sapat na pera para pumunta sa parlor, ano po ang pwedeng gamitin na pang hot oil sa buhok? Mga bata, makinig kayo sa sagot. Napakagandang katanungan mga bata. Maaari tayong gumamit ng langis mula sa nyog. Ito ay makakatulong upang mapanatili natin ang kalusugan at kikintab pa ang ating buhok. At meron pang isang katanungan mula naman sa Ramos District. Bakit po dapat maglagay o gumamit ng palamuti sa ating buhok? Ang sagot, nararapat na maglagay ng palamuti at ayusin ang buhok upang maging kaaya-aya sa paningin ng iba at mapalago ang ating kaanyuan. Mga bata, salamat sa pakikinig. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Muli, ako si Ginang Amelita Soriano Endoso, ang inyong guro sa Edukasyong Pantahanan at Pangkabuhayan, Baitang 5. Ating pakatatandaan ang 3 titik K: kaalaman, kabuhayan, at kinabukasan sa EPP matatagpuan. Walang mahirap na gawain, dapat sa EPP ay kakayanin. Magandang
niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Magandang araw, mahal naming mag-aaral. Magandang araw, Tarlac Province. Welcome sa Aral TarlakHenyo dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino Tarlac. Mula sa distrito ng Pura, ako si Binibining Elena M. Cortez, ang inyong teacher broadcaster sa musika, Baitang 5. Naghahatid sa inyo ng pinakabagong aralin sa araw na ito. Siguraduhin niyong nasa isang lugar kayo ngayon na komportable at maayos na naririnig ang ating broadcast. Kumain na ba kayo? Isang paalala mga bata, mahalagang kayo ay kumakain ng wasto at nasa tamang oras upang matulungan ang inyong katawan na maging malakas, alerto ang pag-iisip, at madaling maunawaan ang ating mga aralin. Sa puntong ito, ay kuhanin ninyo ang mga compendium of notes ninyo sa musika para sa ating aralin tungkol sa anyong unitary at anyong strophic. Makikita ito sa pahina bilang 5. Nakita niyo ba, mga bata? Bago nating simulan ang ating aralin, ay ating munang balikan ang napag-aralan natin noong nakaraan. Ito ay tungkol sa ritmo o rhythm. Natandaan niyo ba, mga bata,
na ang rhythm ay isang elemento ng musika na tumutukoy sa haba o ikli ng mga tunog. Ito ay maaring maramdaman, may tunog man o wala. Ang mga tunog ay maari ding regular o di-regular. Sumubok nga tayo ng isa. Ipalakpak nga natin ang mga ito. Mula sa bilang na 3, sabay-sabay tayo. 1, 2, 3. Go! Ulitin nga natin. 1, 2, 3, and. Magagaling at inyo pang naalala ang nakaraang aralin. Laging pakatandaan, upang makuha ang ritmo ng awitin, ay huwag nating kakalimutan ang halaga ng bawat nota at pahinga. Ang whole note o whole rest o buong nota at buong pahinga ay tumatanggap ng 4 beats o 4 na kumpas. Ang half note at half rest o kalahating nota o kalahating pahinga ay tumatanggap ng 2 beats o 2 kumpas. Ang quarter note naman at quarter rest o apating nota at apating pahinga ay tumatanggap ng 1 kumpas. Ang 8 note at 8 rest o 8 nota at 8 pahinga ay tumatanggap ng half beat o kalahating kumpas. At ang 16th note at 16th rest o pang-16 na nota at pang-16 na pahinga ay tumatanggap naman ng 1/4 beat at sangkapat na kumpas. Ngayon naman ay ating alamin kung ano ang pagkakaiba ng anyong unitary at anyong estropic. Ngunit bago iyan, ay ihanda muna natin ang ating sarili. Tiyakin niyong hawak na ninyo ang inyong mga compendium of notes o kaya naman ay may notebook kayo at ballpen. Bibigyan ko kayo ng ilang saglit upang i-relax o ihanda ang mga sarili bago nating aralin. Handa na ba kayong lahat? Kung ganon, ay umpisahan na nating talakayin o pag-aralan ang ating paksa sa araw na ito. May ipapakita ako sa inyong score ng isang awitin. Pansinin nyo nga mga bata, ano ang pamagat ng awitin? Tama, ang pamagat nito ay magtanim tayo ng gulay. At ito ay aawitin natin sa himig ng Did You Ever See a Lassie? Alam niyo ba itong kantahin? Magaling! Sige, at sabayan niyo nga ako sa pag-awit. Pero bago natin kantahin, dapat niyo munang malaman na ang ating lunsarang awit ay nasa tunugang G. Ang unang nota nito ay So at nasa palakumpasang 3/4. Sige mga bata, sabayan nyo nga ako sa pag-awit.
Magtanim tayo ng gulay, ng puno, ng prutas. Magtanim tayo ng gulay, ng sumagana. Mag-ani ng prutas, mag-ani ng gulay. Magtanim ng sama-sama ng guminhawa. Ulitin nga natin. Magtanim tayo ng gulay, ng puno, ng prutas. Magtanim tayo ng gulay, ng sumagana. Mag-ani ng prutas, mag-ani ng gulay. Magtanim ng sama-sama ng guminhawa. Nakasabay ba kayo sa pag-awit? Magagaling. Ngayon naman, sabayan niyo ako ulit sa pag-awit sa awiting Leron-Leron Sinta. Alam niyo bang awitin ito, mga bata? Sige nga, sabayan niyo ulit ako sa pag-awit. Leron-leron sinta, buko ng papaya, dala-dalay buslo, sisidlan ng bunga. Pagdating sa dulo, nabali ang sanga, tapos kapalaran, humanap ng iba. Gumising ka, nene, tayo'y manampano, dalhin mo ang buslo, sisidlan ng inog. Pagdating sa dulo'y lalamba-lambayog, kumapit ka, nene, baka ka mahulog. Ang iibigin ko'y lalaking matapang, ang baril niya'y pito, ang sundan niya'y siyam, ang lalakarin niya'y parte ng binulang, isang pinggang pansin ang kanyang kalaban, isang pinggang pansin ang kanyang kalaban. Magagaling! Alam na alam ninyo ang mga awitin. Balikan nga natin ang score ng mga awitin. Ayon sa musical score na magtanim tayo ng gulay, ilang phrase o parirala mayroon ang awiting ito. Ito ay may 4 na phrases. Ilan namang verse o talata mayroon ito? Ito ay may 1 verse o talata. Tama ang inyong mga sagot. Sa musical score naman na Leron-Leron Sinta, ilang phrase o linya mayroon ang awit na ito? Mayroong 4 na phrases o parirala. Ilang verse meron ito? Ito ay may 3 verses o talata. At paano
paano natin ito inaawit? Inaawit ito mula sa unang verse hanggang sa matapos ang pinakahuling verse na may parehong tono. Maraming uri ng anyo sa musika na maaring gawing basehan sa paglikha ng isang awit o musika. May mga simpleng anyo ng musika tulad ng unitary at strophic. Ang disenyo o istruktura ng anyong musikal na may isang verse na di inuulit ang pag-awit ay tinatawag na unitary. Uulitin ko, ang disenyo o istruktura ng anyong musikal na may isang verse na hindi inuulit ang pag-awit ay tinatawag na unitary. At ito nga ang kinanta natin sa una. Madalas, makikita ang anyong unitary sa mga nursery rhymes. Ang isa pang simpleng anyo ng musika ay ang strophic. Ang isang awitin o musika ay maituturing na may anyong strophic kung ito ay mayroong iisang melody na naririnig ng paulit-ulit sa bawat taludtod ng buong kanta. Ulitin ko, ang isang awitin o musika ay maituturing na may anyong strophic kung ito ay mayroong iisang melody na maririnig ng paulit-ulit sa bawat taludtod ng buong kanta. Kahit magbago ang titik ng awit, ang melody nito ay manatili pa rin pareho lamang sa buong awit. Ang kinanta nating Leron-Leron Sinta ay isang halimbawa. Madalas, makikita ang inyong strophic sa mga folk songs o katutubong awit, awiting bayan, himno, awiting pansimbahan, at mga awiting pamasko. Naintindihan niyo ba, mga bata? Wow! Ang galing-galing nyo! Isang aralin na naman ang ating natapos. Sana ay natuto at nag-enjoy kayo. Ngayon at tapos na, oras na para subukin naman natin ang ating mga sarili kung gaano natin natandaan ang ating naging aralin. Kuhanin na ninyo ang inyong mga learning activity sheet, isulat ang inyong pangalan at ang petsa ngayon. Handa na ba kayo? Itabi na ninyo ang mga compendium nyo at makinig na mabuti sa aking mga sasabihin. Huwag kayong mag-alala dahil alam kong kayang-kaya nyo itong sagutan. Ready na ba kayo? Narito ang panuto para sa pagsasanay isa. Ihanay ang mga awiting nasa bilog sa hanay A kung ang awitin ay nasa anyong unitary. At sa hanay B kung ang awitin ay nasa anyong strophic. Uulitin ko, ihanay ang mga awitin na nasa bilog sa hanay A kung ang awitin ay nasa anyong unitary
At sa hanay B, kung ang awitin ay nasa anyong strophic. Gamitin ang form na ito na makikita sa inyong learning activity sheet para isulat ang inyong mga sagot. Bibigyan ko kayo ng konting minuto para sa gawaing ito habang binabasa ko ang mga pamagat ng mga awitin na pagpipilian nyo sa loob ng bilog. Narito ang mga awitin. Santa Clara, Happy Birthday to You, Ako ay May Lobo, Sit Sirit Sit Alibangbang, Baba Black Sheep, Twinkle Twinkle Little Star, Mary Had a Little Lamb, Amazing Grace, Leron Leron Sinta, Silent Night, Bahay Kubo, Tinikling, Magtanim ay di biro, at Paro-parong Bukid. Tapos na ba, mga bata? Okay. Para naman sa pagsasanay dalawa, tingnan ang score ng The Farmer in the Dell at Amazing Grace. Sagutan ang mga sumusunod na mga tanong. Una, anong awit ang nasa anyong unitary? Anong awit ang nasa anyong unitary? Ikalawa, anong awit ang nasa anyong strophic? Anong awit ang nasa anyong strophic? Ikatlo, ilang verse mayroon ang awit na Amazing Grace? Ilang verse mayroon ang awit na Amazing Grace? Ikaapat, ilang linya mayroon ang awit ng The Farmer in the Dell? Ilang linya mayroon ang awit na The Farmer in the Dell? At ikalima, ilang linya mayroon ang awit na Amazing Grace? Ilang linya mayroon ang awit na Amazing Grace? Tapos na kayo, mga bata? Atin namang iwawasto ang inyong mga pagsasanay. Narito ang mga sagot. Tingnan niyong mabuti at iwasto ang inyong mga isinagot. Para sa pagsasanay isa, ang mga awiting nasa hanay A na nasa anyong unitary ay ang mga sumusunod. Happy Birthday to You, Baba Black Sheep, Twinkle Twinkle Little Star, Mary Had a Little Lamb, Ako ay May Lobo, at Bahay Kubo. Para naman sa hanay B, narito ang mga awiting nasa anyong strophic. Santa Clara, Sit Sirit Sit Alibangbang, Tinikling, Amazing Grace, Leron Leron Sinta, Paro-parong Bukid, Silent Night, at Magtanim ay di biro. Nakuha niyo ba, mga bata? Para naman sa ikalawang pagsasanay, narito ang mga sagot sa ating mga tanong. Una, The Farmer in the Dell
ang nasa anyong unitary. The farmer in the dell ang nasa anyong unitary. Ikalawa, ang amazing grace ang nasa anyong strophic. Amazing grace ang nasa anyong strophic. Ikatlo, mayroong 5 verse ang awiting Amazing Grace. Ikatlo, mayroong 5 verse ang awiting Amazing Grace. Sagot sa ikaapat, mayroong 2 linya ang awiting The Farmer in the Dell. Mayroong 2 linya ang awiting The Farmer in the Dell. Ikalima, may 3 linya ang awiting Amazing Grace. Mayroong 3 linya ang awiting Amazing Grace. Binabati ko kayo at marami sa inyo ang nakakuha ng tamang sagot. Ito ay nagpapakita lamang na naiintindihan nyo ang ating aralin. Para sa inyong karagdagang gawain, pariringgan ko kayo ng 1 o 2 awitin at kilalanin nyo kung ito ay nasa anyong unitary o anyong strophic. Maraming salamat sa inyong pakikinig at pagsubaybay. Ito ang inyong guro mula sa Himpapawid, Bilibining Elena M. Cortez, nag-iiwan sa inyo ng mga katagang, music is a great healer. Begin and end your day with music. Muli, maraming salamat at magandang araw. Hanggang sa muli.
masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC Radio Pilipino, Tarlac. Good afternoon, grade 9 students, and to all viewers and listeners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC Radio Pilipino Tarlac. I am happy that you can join on our broadcast this afternoon. I am Peter Beltran, your teacher broadcaster for grade 9 science. Live here at La Paz, Tarlac via remote live broadcast. If you have any questions with regards to our topic, you may reach me through this number 0918-468-4535. I repeat, that's 0918-468-4535. I will try my best to answer all your questions right after these sessions. Before anything else, I just want you to know that how are you guys today? If you are doing fine, please let me know by typing an emoticon in our Facebook live chat right now. At this moment, I want you to find a place where you are feeling comfortable while watching or listening. And kindly get your pen and paper so you can take note of the important details that I will discuss later. I hope you are in the mood for learning. So, let us put in our mind that today we can learn, we can do, and we can become better through learning science. Alright? Let's check if you can still recall the parts of an erupting volcano. For those who are watching our Facebook Live, you may easily label the parts
as it flashes onto your screen. And for those who are listening to our remote radio broadcast, I will guide you, so listen carefully. You may write your answers in your notebook or on a separate sheet of paper and to be checked by your science teacher later on. Now, can you help me label the diagram of an erupting volcano with its parts and materials? First part consists of fragments of rocks, minerals, and volcanic glass created during volcanic eruptions. Second part is when the magma flows out of the Earth's surface. Third part is a funnel-shaped opening at the top of a volcano. Fourth part is a tunnel-like shape inside the volcano where magma travels to reach the Earth's surface. And last but not the least, these are molten rocks beneath the volcano. I'll give you 5 seconds to answer. 1, 2, 3, 4, 5. Are you finished answering? Then let's check your work. Alright, so these are the answers on our simple review for today. Number 1 answer is ash. Number 2, lava. Number 3, crater. Number 4 answer is the main vent. And number 5 answer is the magma. Did you get all the correct answers? Amazing, grade 9. Thank you for your cooperation. Okay, so you are really doing great today. I believe that you are now ready for our topic. So for today, we will look further about Earth's dangerous and yet astonishing surface, the volcanoes. On this hour, we will be talking about the different types of volcanoes, especially the shapes and its sizes. But let me ask you a simple question before we proceed to our discussion. Have you ever seen a volcano? Can you tell if it is active or not? Well, I hope you captured that wonderful experience and made some good memories about it. For those who haven't seen volcanoes, you might want to add that to your travel list next time, okay? So, take a closer look at the picture flashing on your screen right now. Are you familiar with this picture? Yes, it's the Taal volcano. The Taal volcano erupted on the afternoon of January 2020, 43 years after its previous eruption in 1977. According to PIVOX, Director Dr. Renato Solidum, seismic swarms began at 11 a.m. and were later followed by phreatic eruption from Volcano Island main crater and around 1 p.m. Philippine Standard Time. Now, do you have any relatable experience when the Taal volcano erupted? If you do, please share us. But is that experience scared or shock you? When it was reported on television or on radio, what did you feel? Please share us with your experience by commenting on our Facebook chat box right now. Thank you, Amazing Grade 9. Actually, most people have never seen a real volcano, but they have learned this through books, movies, and most especially on the internet. So,
when most people think of a volcano, they usually raise up in their mind that it is very huge, with menacing pointed mountain that explodes and spews out masses of lava which fall on a rampage. Isn't that right? While those volcanoes do indeed exist, they represent only one type in a real group of volcanoes, shapes, and sizes. But how do volcanoes form, especially here in our country? Well, take a look at the picture. The Philippines is located along the Ring of Fire because of its tectonic setting. As a result, it is a home to many volcanoes. Philippine Island has approximately 300 named and unnamed volcanoes all over the archipelago. Wow, that's really, really amazing. At present, there are 24 classified active volcanoes. Maybe you have already have one in your mind right now. It is actually mentioned in the current news, which has been showing an activity for the past days. Isn't that right? Yes. Then let's visit them one by one. Out of these 24 active volcanoes, 6, namely Di Pinatubo, Taal, Mayon, Bulusan, Canlaon, and Hibok-Hibok are considered the most active among them. I am pretty sure that you are familiar with these names. Okay? According to Philippines Institute of Volcanology and Seismology or PHIVOLCS, our country is an ideal site for any volcanic activity. It is therefore important for us to know this natural phenomenon to reduce the risk and adverse effects it may cause. Siyempre, we need to become always be prepared. And let's go back to our discussion. In your previous lesson with teacher Marian Erica Baison, you've talked about the volcano. Since you were in elementary, you have heard about volcanoes, right? And I believe that you can still remember what a volcano is, as well as describing how it looks and what it is made up of. Correct? Well, once again, let us define what is a volcano. Technically speaking, a volcano is a vent, hill, or mountain from which molten or hot rocks with gaseous materials or have been ejected. It also applies to craters, hills, or mountains formed by removal of pre-existing materials or by accumulation of ejected materials. Let us deepen your understanding about the shape of volcanoes. Volcanoes come in different shapes and sizes, of course, and each has a unique history of eruption. However, according to volcanologists, there are many ways on how to classify this type of landforms. According to them, it has known with the eruptive patterns of volcanoes. Although volcanologists have different bases for classifying volcanoes, we have three general volcanic types that is according to their shape or cones were already considered by volcanologists. The three basic volcano shapes are the shield cones, cinder cones, and composite cones. Do you know some basic features of shield cone volcano? Then don't forget to type in your comment to our Facebook live chat box right now, okay? So, shield volcanoes are formed from the accumulation of lava that oozes out from the volcano itself. Meaning, shield cone volcanoes are formed by quiet eruptions
Since non-viscous lava can flow freely, a broad, slightly domed structure that resembles a warrior's shield is formed. The low viscosity of the magma allows the lava to travel downslope on a gentle slope. But as it cools down and its viscosity increases, it thickens, builds up on the lower slopes, giving a somewhat steeper, slower slope. Most shield volcanoes have a roughly circular or oval shape in map view. Very little pyroclastic material is found within a shield cone volcano. And except near the eruptive vents, where small amounts of pyroclastic material accumulate because of fire fountaining from the vent. Now, do you have some more characteristics of shield cone volcanoes that you want to share with us? If so, then kindly leave your message on our chat box, okay? Right, amazing, grade 9. Thank you. An example of a shield cone volcano that can be found on our planet is the Mauna Loa of Hawaii, and it means long mountain. This name is apt for the subaerial part of Mauna Loa that extends for about 100 kilometers from the southern tip of the island Hilo. Mauna Loa is among Earth's most active volcanoes, having erupted 33 times since its first well-documented historical eruption in 1843. It has produced large, voluminous flows of basalts that have reached the ocean 8 times since 1868. It last erupted in 1984 when a lava flow came within 7.2 kilometers of Hilo, the largest population center of the island of Hawaii. Mauna Loa is certain to erupt again, of course, and with such prosperity to produce large flows, which the government of Hawaii is carefully monitoring for signs of unrest. Okay, so let's proceed to the next basic shape of a volcano, shall we? But before that, will you share some of your idea about the basic features of this next type of volcano? Come on, don't be shy. Just type in your comments on our Facebook chat. The next type is the cinder cone volcano. Cinder cone are small volume cones consisting predominantly of ash and scoria that results from mildly explosive eruptions. They usually consist of basaltic to andesitic materials. They fall deposits that are built surrounding the eruptive vent. Slopes of the cones are controlled by the angle of repose. They show an internal layered structure due to varying intensities of the explosions that deposit different types of pyroclastics. On young cones, a depression on the top of the cone called crater is evident and represents the area above the vent from which the material was explosively ejected. Craters are usually eroded away on older cones. Now, if lava flows are emitted from the tephra cones, they are usually emitted from the vents on the flank or near the base of the cone during the later stage of eruption. Cinder and tephra cones usually occur around summit vents and flank vents of stratovolcanoes. Can you tell where you can find a real example of this cinder cone volcano? Well, let's see if you can guess it right by typing the right answer on our chat box right now. Thank you, grade 9 students. You're doing a good job. An excellent example of a cinder cone is Paricutin volcano in Mexico. On February 20, 1943, Paricutin began to erupt in an open field. The fire, lava, and ashes
destroyed and buried two villages and hundreds of homes. The first year, the volcano's cone had risen 1,475 feet or 450 meters from the baseland and buried the village of Parikuting. Its peak had reached an elevation of 9,210 feet or 2,808 meters in 1952 when the eruptions finally erupted or ended. And at this moment, let us now go and discuss the last basic shape of volcano. Are you still doing fine, my grade 9 students? If so, then that's great. You're amazing. The third basic shape of volcano is the composite cones or stratovolcanoes, which are large and nearly perfect slope structure from one or that form from alternate solidification of both lava and pyroclastic deposits. Composite volcanoes are responsible for most catastrophic eruptions in our history. We have one perfect example right here in our country. Can you name it? Well, yes. If your answer is Mayon volcano, you're correct. Nice one, grade 9. You're always amazing. One perfect example of this type of cone is our Mayon volcano. It is an active stratovolcano in the province of Albay in Bicol region. On the island of Luzon, a popular tourist spot, it is renowned for its perfect cone because of its symmetrical, conical shape and is regarded as sacred in Philippine mythology. The volcano, with its surrounding landscape, was declared a national park on July 20, 1938. The first in the nation, of course. It was reclassified as a natural park and renamed the Mayon Volcano Natural Park in 2000. In the centerpiece of the Albay Biosphere Reserve, declared by UNESCO in 2016, and is currently being nominated as a World Heritage Site. Mayon volcano is the most active volcano in the Philippines, and its activity is regularly monitored by PHIVOLCS from their provincial headquarters on Lincoln Hill, about 12 kilometers from the summit. Now that you have learned the different shape and sizes of volcanoes, we will be given an incomplete paragraph about shape of volcanoes. Your task is to complete the paragraph by filling up the correct answers on the given spaces. You may write your answers in your notebook or on a separate sheet of paper to be submitted, of course, to your science teacher. For those who are watching our Facebook Live, just comment down your answers. Are you ready? Then let's begin. Okay, so here are your directions. Using the words cinder, composite, and shield, complete the given paragraph below. Write your answers in your notebook or on a separate sheet of paper. For those who are watching our Facebook Live, kindly write down your comments. I will read the paragraph. There are three types of volcanoes based on the shape of their cones. These are shield, cinder, and number one, blank. A number two, blank volcano is a warrior shield and was formed by accumulation of non-viscous lava. On the other hand, a blank cone volcano was built from ejected lava fragments. It is characterized as a steep cone and wide crater. A blank cone, or also called stratovolcano, is large, nearly perfect slope structure. It was formed from alternate solidification of both lava and pyroclastic deposits. Mayon volcano is a perfect example of a blank volcano.
Are you finished answering our quiz? Well, great. Amazing, grade 9. Thank you for listening carefully. Now, let us find out if you got all the correct answers. Ready? So here are the answers. There are three types of volcanoes based on the shape of their cones. These are shield cinder, and number one answer is composite stratovolcanoes. A black cone volcano for number two, the answer is shield. Is a warrior shield and was formed by the accumulation of non-viscous lava. On the other hand, and number three, the answer is cinder cone. Was built from ejected lava fragments. For number four, the answer is a composite, or also called stratovolcano. That is very large, of course. And number five, we consider Mayon volcano as a composite volcano. Did you get all the answers correct? Well, excellent, grade 9. It seems that you have listened very well to our discussion. And you have to keep that up, okay? Thank you. So at this moment, let us wrap up today's lesson, shall we? So according to our lesson, volcanoes form when rock from mantle melts and moves up to the surface through the crust and releases pent up gases. Volcanoes erupt. Extremely high temperature and pressure cause the rock to melt and become liquid rock or magma. Remember that, okay? So, for this moment, always remember that learning substantial information can give you a nice foundation for achieving quality education. Next lesson, we will be broadcasting about volcanic landforms and eruptive styles. So, for this time, just keep on tuning to our radio TV station, DZTC Radio Filipino Tarlac, and keep on watching on RTV Tarlac Channel 26. This is all for today. In this time of pandemic, always take care of each other and of course, love one another. Once again, I am Teacher Peter Beltran, your grade 9 science teacher broadcaster for today. Until next time, God bless everyone and have a great day. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
Mabuhay mga bata! Sa mga batang nasa ikalimang baitan, hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino, Tarlac. Good afternoon, dear listeners, especially to our grade 8 students. What a beautiful afternoon to start our English class on air. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Hello, dear parents, fellow teachers, and guardians who are with us on the radio, on TV, and on Facebook Live. How are you doing today? I hope everyone is doing well. It's the second episode of Learning English 8 for the third quarter. Join me as we discover, explore, and learn English 8. I'm Teacher Odina Bermudez, your teacher broadcaster of the day. Before we start, have your English notebook and pen ready. Are you in a comfortable seat right now? That's good. You will be more focused to our lesson for today. If not, please find a better, comfortable place for you to stay. Make sure that your place right now is quiet for you to listen well to the teacher. If you have questions, please feel free to comment down your queries to our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. Don't forget to have the copy of your activity sheet on examining biases for or against made by the author. Do you still recall our lesson last Tuesday? Very good. The lesson was about bias. And who can recall the meaning of the word bias? That's right. Bias is when you have a personal opinion for or against something. You also have learned last Tuesday on how to detect the bias. Let us find out how well you remember the lesson that was discussed last Tuesday. Let's answer the short activity on examining bias for or against made by the author. Do you have your pen and activity sheets ready? How about you? Are you ready? Say, I'm ready, teacher. Okay, here we go. Listen as the teacher reads the sentence and then put a check if the statement is biased and a cross mark if it is not. I repeat,
Listen as the teacher reads the sentence and then put a check if the statement is biased and the cross mark or if it is not. Okay? A check for bias and a cross mark for not bias. Are you ready, dear students? Say, I'm ready, teacher. Let's start. Number 1. Mathematics is the most difficult subject in high school. I repeat, mathematics is the most difficult subject in high school. Check or cross mark? Did you answer check? That's right. People have different perspectives when it comes to learning math. Some people think that math is difficult and some is easy. Therefore, it's biased to say that math is the most difficult subject. Here we go. Number 2. Fruits and vegetables are both healthy food. Again, fruits and vegetables are both healthy food. If your answer is a cross mark, you are absolutely right. Fruits and vegetables are both healthy food. It is a fact. Therefore, it's not biased. Ready for number 3? Think about this. Number 3. Manny Pacquiao is the best boxing champion in the world history. I repeat, Manny Pacquiao is the best boxing champion in the world history. Check or cross mark? Did you answer cross mark? You missed this time. The correct answer is check. Manny Pacquiao is actually one of the best, but not the best champion in the world history, because many of his predecessors were regarded as the best as well. Better luck next time. Here's number 4. Red is better than blue. Again, red is better than blue. Check or cross mark? The correct answer is check. We can't say that one is better than the other because these are two different colors with different characteristics. And the last but not the least, number 5. Tarlac province is finding ways to combat the COVID-19 virus. I will repeat. Tarlac province is finding ways to combat the COVID-19 virus. Of course, it's cross-marked. Everybody knows that our Tarlac province officials are finding ways to combat the COVID-19 virus. Those who get a perfect score, give yourself a pat on the shoulder. Those who didn't, don't worry, because today we will have a follow-up lesson on examining biases for or against made by the author. Let us again recall another meaning of bias based on writing. Here we go. Bias in writing could be a prejudice against something or favoritism for something an author is writing about.
I will repeat. Bias in writing could be a prejudice against something or favoritism for something an author is writing about. Who among you, dear students and listeners, love to read? That's good. Well, we can see a lot of examples of biases not only on these reading materials, but also on TV and radio. We can find them on editorials, advertisements, religious publications, and political materials. So you can see on the screen the examples of reading materials. When we read, we tend to think critically by understanding what we are actually reading. We decide whether we should believe it or not, right? We sometimes tend to agree on the opinion of the writer, but sometimes we tend to go against it, especially when the writer is talking against about someone whom we admire or some products that we actually use. Anyways, there are several types of biases, and that's what we are going to talk about today. Let us see how much you know about these types. So as the teacher reads the sentences, identify the type of bias being mentioned. Choose your answers from the box. Write the letter of the correct answer on the space provided before the number. Are you ready? I will repeat again the instruction. As the teacher reads the sentences, identify the types of bias being mentioned. Choose your answers from the box. Write the letter of the correct answer on the space provided before the number. I'm sure you are ready, students. So here we go. Let's start with number 1. Number 1. It is a discrimination against individuals based on their ethnic groups, often resulting in inequities in such areas as education, employment, healthcare, and housing. Again, it is a discrimination against individuals based on their ethnic groups, often resulting in inequities in such areas as education, employment, healthcare, and housing. Okay. Are you done with number 1? So let's go to number 2. It is a personal and sometimes unreasoned judgment made solely on an individual's race. I repeat, it is a personal and sometimes unreasoned judgment made solely on an individual's race. So you can choose the answers from the screen. A, gender, B, age, C, racial, D, disability, or E, ethnicity. Are you ready for number 3? Here we go. Number 3. It is a belief that people with physical or mental impairments are inferior. It is a belief that people with physical or mental impairments are inferior. Again, you're going to choose your answers from the screen or on your answer sheet. Number 4. It is the tendency to prefer one gender over another gender. I repeat, it is the tendency to prefer one gender over another gender. Okay,
Let's go to number 5. It is a belief that people are not capable or not allowed to do something due to one's age. I repeat, it is a belief that people are not capable or not allowed to do something due to one's age. Let us now check your answers. For number 1, the answer is letter E. Did you get it? Good job! When a person tells something against a specific ethnic group, it is bias. A good example would be, these illegal aliens shouldn't be allowed to stay in our city. Illegal alien is obviously a biased word for immigrants. So dear students, instead of using illegal alien, it is better to say immigrant. Did you get that? Let's go to number 2. So number 2 is already on the screen. The answer is letter C, racial bias. If race or ethnicity is used to describe a person, it has to be relevant to the information presented. Should it be Black or African American, Hispanic or Latino, Asian or Oriental? How about you? How would you want to be called based from your ethnicity? As Holt and Hawkins state, the best rule of thumb is to call people by whatever term they prefer, just as you should pronounce their personal name however they want it. If you are unsure of what to use to describe a certain group of people, just ask members of that group. I think that they would be more than happy to tell you. Did you learn something from those first two numbers? Here we go with number 3. The correct answer is letter D, disability bias. The terms disability and disabled are generally preferred over handicapped or crippled. More positive labels such as physically challenged and differently abled may occasionally be appropriate. That's why we would usually come across with the acronym PWD, meaning person with disability, to give respect to them. Did you also know that there are games or sports created for them? Well, that would probably be another lesson to discuss. So let us go to number 4. Okay, here is another type of bias. The correct answer for number 4 is gender bias. If a language is gender biased, it favors a certain gender over another. Avoid using masculine pronouns when the gender is not known. It is better to use chairperson or chair instead of chairman, firefighter instead of fireman, salesperson instead of salesman, anchor instead of anchorman, and household cleaner instead of cleaning lady. A good example would be like this. Okay, the average teenager worries about physical fitness is better than saying the average teenager worries about his physical fitness. I think you know the correct answer for number 5. Yes, that's right. It's letter B, age bias. Age bias it's better to say a teenager or teen rather than immature adolescent, senior, citizen, or senior rather than old people. How would you feel being called as immature adolescent? You would probably feel the unfairness, right?
and you feel better when they call you as a teenager. So how many correct answers did you get? Did you get 5 over 5? 5 stars for you then. I think you're ready for another activity. Now that we have learned the different types of bias, let us identify these types based from the underlined phrases given on your learning activity sheet. Write the letter of the correct answer before the number. Here's the first one. Number 1. The little old lady went out to buy some fruits and flowers in the market. Let's check your answer right away. Who answered letter B? Excellent, you got it right. Little old lady is biased against our female senior citizens. So it is better to say a woman in her 70s instead of little old lady. Hold on tight, let's proceed to number 2. Pedro was asked for a direction by a native English speaker down the road of Tañedo. Again, I will repeat. Pedro was asked for a direction by a native English speaker down the road of Tañedo. Did you answer letter C? Sorry, but the correct answer is E, ethnicity bias. It is better to say a foreigner rather than native English speaker. You can also say the nationality of the person involved. Okay, let's go to number 3. Only women can jog and walk around the Maria Cristina Park. Okay, again. Only women can jog and walk around the Maria Cristina Park. Did you answer letter A? Yes, you're right. The correct answer is A, gender bias. There's no reason that only women can jog and walk around the Maria Cristina Park, because this park is built for everyone, may it be a female or a male. So why can't men jog and walk around it? Besides, it's a park, so a lot of people would want to go there, sit, play some sports, or just hang out, right? Okay, so let's go to number 4. He had been physically handicapped since he was 5 years old. Think of the answer. He had been physically handicapped since he was 5 years old. So the underlined phrase there is physically handicapped. Okay, there's something wrong with the sentence, but I have said the correct sentence. He had been physically handicapped since he was 5 years old. And the underlined word there is physically handicapped. Okay, let's see your answers. Who answered letter D? That's the correct answer. Good job. Instead of saying physically handicapped, it is better to say physical disability or impairment. Let us put in mind that we should give respect to everyone who deserves it. And here is number 5. Okay, for number 5, please change the underlined phrase into colored person instead of person in color. Okay, on your answer sheet, change the underlined phrase into colored person instead of person in color. You will also see that on the screen. So the sentence would be, if he will be elected,
he will be the first colored person in the White House. What did you answer, dear students? Did you say C? Excellent, you got it correct. The phrase colored person is an example of racial bias. Thus, it is better to say person in color or African American or Black American. Good job for a hardworking student like you. Don't give up because here is another challenging activity for you. Examine, okay, I think this is going to be your assignment, okay? So you have the instruction here is examine the following sentences whether the words used is biased or not. So you're going to draw a star if the sentence is biased and a triangle if it is not. Okay, another homework for you to do, my dear students, is okay, I'm trying to see that. Okay, you're going to do the let us strengthen activity in which you will do two parts. The first one is to examine the given sentences, suggest words or phrases that we can use as an alternative on the following biased phrases. Okay, so we have 5 different types of biases. We have the gender bias, age bias, disability bias, ethnicity bias. So I'm going to leave this quotation from Robertson Davis of Tempest Toast. He said, "The eye sees only what the mind is prepared to comprehend." Again, the eye sees only what the mind is prepared to comprehend. That's it. This is your teacher of the day, Odina Bermudez. Good afternoon and keep safe, everyone. Thank you for listening and watching. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas.
Mabuhay mga bata! Sa mga batang nasa ikalimang baitan, hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino, Tarlac. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province, hatid sa inyo ng RTV Tarlac Channel 26 at DZTZ Radio Pilipino Tarlac. At ngayong araw ay matutunghayan ninyo ang remote live broadcast para sa pag-aaral ng Araling Panlipunang Grade A dito lamang sa aming munting barangay, ang Barangay Tibag, Tarlac City. Magandang araw, naririto na naman tayo nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kumusta na kayo mga ginigiliw kong mag-aaral? Ang aking paghanga at masidhing pagpupunyagi para sa patuloy ninyong pag-aaral sa himpapawid sa kabila ng hamon ng pagkakataon ang COVID-19 pandemic. Ako nga pala ang inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 8, Ginang Christy L. Castillo, at maaari niyo akong tawaging Teacher Tay, at naririto ako upang samahan at gabayan kayo upang maunawaan ang nilalaman ng ating paksang aralin sa araw na ito, ang tungkol sa mga mahalagang pagbabago, politikal, sosyo-kultural at ekonomiko sa panahong Renaissance, at tayo ay nasa ikalawang bahagi ng pag-aaral sa nasabing paksang aralin. Mga ginigiliw kong mag-aaral sa ikawalong baitang, naalala pa ba ninyo ang ating nakaraang talakayan? Alam ko na ito ay naaalala pa ninyo at ako ay natutuwa dahilan sa nasagutan ninyo ng buong husay ang lahat ng mga gawain sa inyong learning activity sheets para sa ating nakaraang talakayan. Good job kayo! At bilang pagbabalik-aral sa ating nakaraang talakayan, tinalakay natin ang unang bahagi ng mga pagbabagong politikal, sosyo-kultural at ekonomiko sa panahong Renaissance. At sa paksang ito, nalaman natin na ang pag-usbong ng Renaissance ay nagbigay daan sa pagyaman ng kabiasnan dulot ng malawak at maunlad na pag-aaral, pagmamasid at pananaliksik. At natalakay din natin na ang mga pagbabagong dulot ng Renaissance ay nakatulong sa buong Europa. Tatalakayin naman natin ngayon ang ikalawang bahagi ng paksa tungkol sa pagbabagong politikal, ekonomiko at sosyo-kultural sa panahong Renaissance. Inaasahan natin na sa pagtatapos ng leksyong ito ay kaya na ninyong masuri ang mga mahalagang pagbabagong politikal, ekonomiko at sosyo-kultural sa panahong Renaissance. At sa pagpapatuloy ng ating leksyon sa araw na ito, tayo ay makakasagot ng ilang mga katanungan. Ang mga tanong na ito ay ano ang reformasyon? Paano lumaganap ang reformasyon? At paano binago ng reformasyon ang Europe?
At bago natin simulan ang ating talakayan ay magkakaroon tayo ng 3 kasunduan. Una, siguraduhin at tiyakin na kayo ay nakaupo sa pinakakomportableng posisyon. Ikalawa, ihanda ang inyong learning module, ang inyong learning activity sheet, at ballpen na gagamitin sa ating pag-aaral sa araw na ito. At ikatlo at pinakahuli, iwasan ang paggawa ng ibang bagay at ituon lamang ang sarili sa paksang ating tatalakayin sa araw na ito. Batid ko na kayang-kaya nyo nang gawin ang lahat ng mga sinabi ko, kaya atin na ang sisimulan. Mga ginigilig kong mag-aaral, alam ba ninyo kung ano ang kahulugan ng reformasyon at paano ito nagsimula? Sa huling bahagi ng Middle Ages, ay nararanasan ang paghina ng simbahan dahil sa mga pagbabagong politikal, ekonomiko at panlipunan. Pagsapit ng ika-14 na siglo, maraming mga reforma ang hinihingi ng simbahan. Dito nagsimula ang reformasyon. Ano nga ba ang reformasyon? Ito ang katawagan sa mga kaganapan na yumanig sa kakristyanuhan mula ika-14 hanggang ika-17 taon na humantong sa pagkakahati ng simbahang Kristiyano. Dito nagsimula ang paghihiwalay ng mga Protestante sa simbahang Katoliko Romano. Gayunpaman, hindi nagpabaya ang mga Katoliko Romano. Sinimulan nila ang pagbabago sa sariling relihiyon nang hindi binabago ang kanilang doktrina. Ngayon, alam niyo na kung anong tinatawag nating reformasyon at kung paano nagsimula ang reformasyon. Sa mga susunod nating talakayan ay masusuri natin ang mga kaganapan sa panahon ng reformasyon. Kilalanin natin kung sino si Martin Luther. Si Martin Luther ang tinaguriang ama ng protestanteng paghimagsik. Isang mongheng Augustinian at naging propesor ng teolohiya sa Universidad ng Wittenberg na nabagabag at nagsimulang magduda nang mabasa niya ang kaibahan ng katuturan ng simbahan sa katuruan ng Biblia tungkol sa kaligtasan. At nasusulat nga sa Romans chapter 1 verse 17, ang pagpapawalang sala ng Diyos sa mga tao ay nagsisimula sa pananampalataya at naging ganap sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang pag-aalinlangan at pagdududa ni Martin Luther sa bisa at kapangyarihan ng mga relikya ay kanyang napatunayan sa pagdalaw niya sa Rome noong 1571. Ang hindi pagsang-ayon ni Luther sa patakaran ng simbahan tungkol sa pagkamit ng indulhensya ang nagdulak sa kanya para ipaskil sa pintuan ng simbahan noong 31 ng Oktubre 1517 ang kanyang 95 proposisyon o tinatawag na 95 Theses. Gusto ba ninyong malaman kung ano ang naging buhay ni Martin Luther? Heto na mga ginigilo kong mag-aaral at pakinggan ninyo. Ipinanganak si Luther noong Nobyembre 10, 1483 sa Germany. Ang kanyang ama, si Hans Luther, ay isang magsasaka na naging minero ng tanso. Samantalang ang kanyang ina na si Margaret Linderman ay mula sa isang pamilyang kabilang sa gitnang uri. Kumalat sa iba't ibang bayan ng Alemanya ang kapangyarihan ni Luther. Noong taong 1529, nagbigay ang mga sumusuportang estado at bayang Aleman ng isang protestasyon na siyang pinagmulan ng salitang protestante. Sila ay ang mga sumalungat sa mamamayang Katoliko at sa emperador ng banal na imperyong Romano. Pagkatapos ng ilang taong alitan ng protestante at Katoliko Romano, na humantong sa digmaan, ito ay tinapos ni Charles V
sa pamamagitan ng paglagda sa kapayapaang Augsburg noong 1555. Nasasaad sa kasunduan na kikilalanin ng mga hari o namumuno ang malayang pagpili ng relihiyon ng kanilang nasasakupan. Batay sa tekstong aking ipinaliwanag, masasagot na ninyo ngayon ang tanong na paano nga ba nagsimula ang reformasyon? Dumako naman tayo sa tinatawag na kontra-reformasyon. Sa pagtatalakay ng paksang ito, masasagutin natin ang tanong na ano-ano ang mga binago ni Pope Gregory VII sa simbahang Katoliko. Bago nagsimula ang reformasyong protestante, nagsikap ang mga pinunong Katoliko na maituwid ang lahat ng mga maling pamamaraan. Si Pope Gregory VII mula 1037 hanggang 1085, na lalong kilala sa una niyang pangalan na Hildebrand, ang nagpasimuno ng 3 pagbabago sa simbahan. At alamin natin kung ano-ano ang mga pagbabagong iyon. Ilan sa mga pagbabagong ito ay ang mga sumusunod. Pagbabawal sa mga pari na mag-asawa upang malayo sa suliranin ng pamilya at nang mailaan ang buong sarili sa paglilingkod sa Diyos. Pangalawa, ang pag-aalis ng simony. At ang pangatlo, pagbabawal sa mga tauhan na tumanggap ng pagtatalaga sa anumang tungkulin sa simbahan sa kamay ng isang hari. Upang harapin ang hamon ng Protestantismo, isang malakas na kilusan ang sinimulan ng mga Katoliko. Tinawag ang kilusang itong Catholic Reformation o Counter-Reformation. Isinagawa ito ng Konseho ng Trent, Inquisition, at ng mga samahan ng mga Hiswita o tinatawag nating Society of Jesus. Ngayon, alam na ninyo kung ano ang tinatawag nating Catholic Reformation, Counter-Reformation, o Kontra-Reformasyon. Nagtagumpay ang mga Heswita sa pagbawi sa Bohemia, Hungary, Poland at Timog Germany para sa simbahang Katoliko. Sila ang naging pinakamakapangyarihan o makapangyarihang lakas ng Katolisismo sa kanlurang Europe. Nagtatag sila ng mga paaralan at naging dalubhasa bilang mga guro. Pinilit din nilang magkaroon ng malaking kaugnayan sa politika sa Europe. Naging tagapayo sila at katapatang loob ng mga hari at reyna sa pamamagitan ng kanilang nagawa bilang mga scholar at mga siyentista. Sa panahon ni Haring Ferdinand at Reyna Isabella, ipinatupad ang Inquisition laban sa mga erehe at Hudyo at nakidigma sa mga Muslim ng Granada. Maging ang simbahan ay sumailalim sa trono ng hari at reyna. Sa tinalakay konteksto, sumasagot iyon sa tanong na ano-ano ang mga binago ni Pope Gregory VII sa simbahang Katoliko. Ang susunod na tanong na bibigyan natin ng kasagutan ay ano ang naging bunga ng kontra-reformasyon? Malaki ang pagbabagong naganap sa simbahang Katoliko mula ika-14 hanggang ika-17 taon. Kung saan marami mga gawi at turo ng simbahan ang tiniligsa ng mga reformista, partikular sa imoralidad at pagmamalabis ng simbahan. Naging tanyag ang pangalang Martin Luther bilang ama ng himagsikang protestante
na siyang namuno sa paglaban sa mga depekto ng simbahan noong mga panahong iyon. Ang kanilang layunin ay hindi upang sirain ang simbahang Katoliko, kundi upang maging bukas ang simbahan sa mga pagbabago o reforma. Hindi nagustuhan ng Papa at ng mga kawani ng simbahan ang pagtatagumpay ni Luther, kaya tinapatan nila ito ng Council of Trent, Inquisition, at Society of Jesus na naglalayong pagbutihin ang pananampalatayang Katoliko. Ang walang tigil na iringan sa pagitan ng simbahang Katoliko at Protestante at patuloy na pagpapalaganap ng paniniwala at adhikain ay nagdulot ng mga sumusunod na epekto. Muli, isa-isahin natin ang epekto at kahalagahan ng reformasyon. Nagkaroon ng dibisyong panrelihiyon sa Europe kung saan ang hilaga ay naging mga Protestante, samantalang ang timog naman ay nanatiling Katoliko. Sa kadahilan ng maraming mga turo ng simbahang Katoliko na iba sa aral ni Kristo at iba pang pagmamalabis ng mga pari noong mga panahon na iyon, marami ang humiwalay sa simbahang Katoliko at nagtatag ng mga sekta ng Protestante katulad ng Calvinism, Lutheranism, Methodist, Anglican, Presbyterian, at iba pa. Pangatlo, gumawa ng aksyon ang simbahang Katoliko hinggil sa suliraning panrelihiyon na kanilang hinarap upang muling mapanumbalik ang dating tiwala ng mga tagasunod nito at pagbutihin ang pananampalatayang Katoliko. Ang ilan sa mga reformang kanilang ginawa ay ang pagpapawalang bisa ng seremonya na tumutukoy sa pagbibenta at pagbili ng mga obispo ng simbahan at ang pagbabawal sa pagtatalaga ng mga hari o karaniwang pinuno ng simbahan. Ang taliwas na ideya ng dalawang malaking relihiyon sa Europa, ang Katoliko at Protestante, ay nagbunga sa mahabang panahon ng digmaang panrelihiyon. Ang pagpapanumbalik ng katuroang espiritual sa Kristyanismo, ang pagpapalaganap ng Biblia, at ang doktrina ng kaligtasan base sa Biblia. Isinasaad dito na ang kaligtasan ay makakamit hindi sa pagsapi sa simbahan, kundi sa pagtanggap at pagtitiwala kay Kristo. Ang lahat ng mga natalakay na mga teksto ay nagbibigay kasagutan sa mga sumusunod na mga katanungan. Ano ang naging bunga ng reformasyon? Ano-ano ang naging epekto ng reformasyon? Mabuti ba o masama ang naging epekto ng reformasyon? Ano ang mahalagang aral na iniwan ng reformasyon sa mga tao? Sa puntong ito, alam ko na sa isip na ninyo ang mga sagot sa mga katanungang iyan dahil na rin sa mga tekstong natalakay kanina. Ngayon naman ay palalimin natin ang mga natutunan ninyo sa araw na ito. Ihanda ang inyong papel at ballpen sa pagsagot at pinaka-importante na ihanda ang learning activity sheet. Ito ay katuloy lamang ng inyong gawain sa unang bahagi ng pagtatalakay ng paksang aralin sa araw na ito. At alam kong handang-handa na kayo para sa inyong maikling pagsusulit sa araw na ito, kaya atin nang sisimulan. Atin ang isa-isahin ang mga katanungan. Alam ko na handa na kayong sagutin ang mga tanong na ito. At kayo ay bibigyan ng 3 segundo, 3 hanggang 5 segundo para sagutin
ang bawat katanungan. Para sa unang tanong, ano ang katawagan sa mga kaganapan na yumanig sa kakristyanuhan mula ikalabing-apat hanggang ikalabing-pitong taon na humantong sa pagkakahati ng simbahang Kristiyano? Para sa ikalawang katanungan, sino ang tinaguriang ama ng protestanteng paghimagsik? Para sa ikatlong katanungan, bilang hindi pagsang-ayon ni Luther sa patakaran ng simbahan, ano ang ipinaskil nito sa pintuan ng simbahan noong Oktubre 31, 1517? Para sa ikaapat na katanungan, sino ang nagpasimuno ng 3 pagbabago sa simbahan? Para sa ikalimang katanungan, ano ang itinatag upang harapin ang hamon ng protestantismo? At para sa ika-6 at pinakahuling katanungan, at ito ay may 5 puntos na katumbas, ibigay ang mga sekta ng protestante na naitatag bilang isa sa naging epekto ng reformasyon. Alam ko na nasagutan ninyo ng buong husay ang 6 na tanong na naka-flash sa inyong mga screen at atin ang sasagutin ng mga katanungang ito. Magaling kung nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot. Kung hindi naman ninyo nakuha ang mga tamang sagot, ay ayos lamang yan dahil sa susunod na mga gawain ay magkakaroon pa tayo ng mga magagandang gawain na maaari ninyong sagutin. So alam ko kayo ay handa nang sagutin ang mga nasabing katanungan. Ang mga tamang sagot ay ang mga sumusunod. Para sa unang bilang, reformasyon. Ikalawa, para sa tanong na sino ang tinaguriang ama ng protestanteng paghihimagsik, ang sagot ay si Martin Luther. Para sa ikatlong katanungan, bilang hindi pagsang-ayon ni Luther sa patakaran ng simbahan, ano ang ipinaskil nito sa pintuan ng simbahan noong October 31, 1517? Ang tamang sagot ay 95 theses or 95 proposisyon. Para sa ika-4 na katanungan, sino ang nagpasimuno ng 3 pagbabago sa simbahan? Ang sagot ay Papa or Pope Gregory VII. Para sa ika-5 katanungan na ano ang itinatag upang harapin ang hamon ng protestantismo? Ang sagot ay Catholic Reformation o Counter-Reformation. At para sa pinakahuling tanong na ibigay ang mga sekta ng protestante na naitatag bilang isa sa naging epekto ng reformasyon, ang mga tamang sagot ay ang mga sumusunod: Calvinism, Lutheranism, Methodist, Anglican, at Presbyterian. Sa mga nakakuha ng tamang sagot, kayo ay binabati ko. At dyan nagtatapos ang ating maikling pagsusulit para sa araw na ito. Sa ating paksa ngayon, nalaman natin kung ano ang kahulugan ng reformasyon. Si Martin Luther bilang ama ng protestanteng paghihimagsik, ang kontra-reformasyon, at ang mga epekto at kahalagahan ng reformasyon. Bilang pagtatapos, tandaan na malaking bahaging ginampanan ng simbahan at ng mga tinatawag nating bourgeoisie o mga mangangalakal at professional sa naging paglakas ng Europe para muling manumbalik ang kalakasan nito. Sa panahon natin ngayon, ang ating bansa ay nahaharap sa ilang isyong panlipunan na kung saan ang simbahan, mga mangangalakal at maging professional
at ang pamahalaan ay nagkakaroon ng salungat na pananaw. Gayunpaman, mahalaga na ang mga taong nasasakupan ng ating bansa ay may pagpapahalaga sa mga bagay na makabubuti para sa lahat. Bilang isang Kristiyanong bansa, kailangan tayo ay umayon at gawin kung ano ang nakararapat o kung anong nararapat at nakabubuti para sa lahat. Isang leksyon na naman ang ating natapos na talakayin sa araw na ito upang mas maunawaan ninyo ang ating aralin ukol sa mga mahalagang pagbabagong politikal, ekonomiko at socio-cultural sa panahon ng Renaissance. Basahin muli ang inyong learning module para sa ikatlong markahan. At sa susunod nating talakayan, panibagong paksa na naman ang ating tatalakayin tungkol sa unang yugto ng imperialismo. Muli, ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 8 na nagsasabing ang pag-aaral ng panlipunan o Araling Panlipunan ay nagbibigay daan para sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Hanggang sa muli! upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radio Filipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radio Filipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet,
pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet niyo. So, thank you again to DepEd for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow.
elderly, and person with special needs. So to be a caregiver, so you need to undergo trainings. NC2 caregiving for secondary. So for some situations that needed special skills like patient from bed to chair or wheelchair to car, response to emergency situation, first aid, knowledge on providing medical care such as getting and recording patients' vital signs regularly, like temperature or taking the body temperature, blood pressure, and administering medicines as per advice of a medical practitioner. So a caregiver also provides care among infant. So you may wonder what infant is. So infant, it is an individual with age ranging from 0 to 12 months or 1 year old. So infants are totally dependent on their caregiver. So they only communicate through smiling, laughing, or and crying. So when a baby is hungry or they feel discomfort, they communicate their feeling through what? Okay, very good. Crying and waiting until someone attends to their needs. So they also provide care among toddler. So toddler, these are individuals with age ranging from 1 to 3 years old. So in this stage, the baby starts to become independent, no, through walking, talking, and learning new things. So caregiver also provides care among children. So a child, it refers to the individual with age ranging from 0 to 13 years old. So caregiver also provides care among elderly. So elderly, it refers to the individual with age ranging from 60 years old and above, or they are classified as senior citizen. So aging is a part of life that is inevitable. So as a person grows older, they reduce memory and mobility affects their ability to complete their daily activities. Caregiver also provides care among people with disabilities. So person with special needs like physical, mental, and behavioral. So caregiving services address their difficulties. Remember, caregiver is the person and caregiving is the services rendered. So some duties of caregivers are bathing, dressing, paying bills, shopping, and provision of transportation. So there are characteristics of a good caregiver. One is empathetic. So to give the patient the best care, personal understanding in connection with his or her patient is going through. So putting himself or herself in the patient's shoes, which eases the fear or discomfort of the patient. Patience and flexibility. So it is the maximum tolerance and flexible to the attitude of the patient. So they can easily adapt to the situation. Passionate. So genuine care for people in need. Caregivers who are passionate respond with positive attitude. So caregivers make the lives of their patients better.
A caregiver is attentive if he or she always listens and pay attention to his or her patient. So caregiver must respond to the needs of the patient. A caregiver must know her role. He or she takes charge and do everything possible for the patient to receive the required attention. So caregiver must put the welfare of the patient. Next, good communicator. So talk to the patient cheerfully and fosters understanding and trust. Good communication with patient builds a strong and good relationship. Take note. Next, a caregiver should be creative and innovative. He or she should always come out with something new to keep his patient engaged, occupied, and entertained. Committed and dependable. So, which means her heart is in her job and can be trusted. Supportive and encouraging. So, always to the side of the patient with encouraging words and makes them feel better. Caregiver must be honest and trustworthy. So honest to the actual situation and can be trusted at all times. So a caregiver must be committed, able to maintain confidentiality. So health status and cases of patients should be kept a secret at all times. Has a sense of humor. So having a sense of humor, it is a good indicator that a caregiver is able to tolerate and deal with difficult situations. So which is essential because caregiving involves conditions that more people would find hard or challenging. So crack jokes to make the patient happy. A caregiver is emotionally tough. So he or she maintains strong emotional control. So to be a caregiver, one is physically fit, should have the physical strength and stamina to assist the patient to move. Trained and skilled individual. So should possess no formal training to address delicate trainings and follows ethics and roles of caregiver based on their mandate. Okay, so are you still with me, learners? Okay, give me a cheer. Wow, I love that energy. So let me see if you learned something from our topic for today. So name 3 different characteristics of a good caregiver. Okay, very good. So the characteristics of a good caregiver are empathetic, patience and flexibility, passionate, attentive, knows her role, good communicator, creative and innovative, committed and dependable, supportive and encouraging, honest and trustworthy, able to maintain confidentiality, has a sense of humor, emotionally tough, physically fit, and trained and skilled individual. Hopefully, you learned something from our topic for today. So let us have a recap of the topic discussed. Remember, caregiver is the person who provides care, while caregiving is the work itself or the services rendered.
So the characteristics of a good caregiver are empathetic, to give the patient the best care, patience and flexibility, maximum tolerance and flexible to the attitude of the patient, passionate, genuine care for people in need, attentive, so always listens and pay attention to his or her patient, knows her role, take charge and do everything possible for the patient, good communicator, talk to the patient cheerfully, creative and innovative, should always come out with something new, committed and dependable. Her heart is in her job and can be trusted. Supportive and encouraging. So always to the side of the patient with encouraging words. Honest and trustworthy. So honest to the actual situation and can be trusted at all times. Has a sense of humor. Crack jokes to make the patient happy. Emotionally tough. He maintains strong emotional control. Physically fit, should have physical strength or stamina to assist the patient needs to move. Trained and skilled individual, undergo training or attended caregiving course. Okay, so let me check if you really learned something from our lesson for today. Get a sheet of paper and select the best answer. So I will read the question twice, so listen carefully. Okay, so are you ready? Number 1. This refers to the individual with age ranging from 0 to 12 months old or 1 year old. A. Toddler. B. Infant. C. Elderly. D. Child. Now, again, this refers to the individual with age ranging from 0 to 12 months or 1 year old. A. Toddler. B. Infant. C. Elderly. D. Child. Next, number 2. It refers to a worker who is qualified to provide personal care independently or with minimal supervision. He or she provides care among infant, toddler, child, elderly, and person with special needs. A. Teacher. B. Caregiver. C. Mother. D. Caregiving. I'll repeat. It refers to a worker who is qualified to provide personal care independently or with minimal supervision. He or she provides care among infant, toddler, child, elderly, and person with special needs. A. Teacher. B. Caregiver. C. Mother. D. Caregiving. Next, number 3. So this refers to the individual with age ranging to 60 years old and above or senior citizen. A. Toddler. B. Infant. C. Elderly. D. Child. Again, number 3. So this refers to the individual with age ranging to 60 years old and above or senior citizen. A. Toddler. B. Infant. C. Elderly. D. Child. Okay, number 4. So this refers to the individual with age ranging to 0 to 13 years old. A. Elderly. B. Child. C. Toddler. D. Infant. Again, number 4. This refers to the individual with age ranging to 0 to 13 years old. A. Elderly. B. Child. C. Toddler. D. Infant. Next, number 5. So this refers to the individual with age ranging to 1 to 3 years old. A. Toddler. B. Infant. C. Elderly. D. Child.
I'll repeat. So this refers to the individual with age ranging to 1 to 3 years old, A. Toddler, B. Infant, C. Elderly, D. Child. Okay, number 6. It refers to the activity or profession of regularly looking after a child, a sick, elderly, and disabled person. A. Caregiving, B. Caregiver, C. Teacher, D. Teaching. Again, number 6. It refers to the activity or profession of regularly looking after a child, a sick, elderly, and disabled person. A. Caregiving, B. Caregiver, C. Teacher, D. Teaching. Next, number 7. So this is one of a good trait of a caregiver where they understand their patient and they empathize to their feelings. A. Passionate, B. Attentive, C. Good communicator, D. Empathetic. Again, number 7. So this is one of a good trait of a caregiver where they understand their patient and they empathize to their feelings. A. Passionate, B. Attentive, C. Good communicator, D. Empathetic. Okay, number 8. He or she must come up with creative and original ideas to keep his patient engaged, occupied, and entertained. A. Innovative and creative. B. Emotionally tough. C. Committed. D. Attentive. Again, number 8. He or she must come up with creative and original ideas to keep his patient engaged, occupied, and entertained. A. Innovative and creative. B. Emotionally tough. C. Committed. D. Attentive. Next, number 9. So this is one of a good trait of a caregiver that shows support to his or her patient and encourage them to achieve things that they actually do. A. Has a sense of humor. B. Supportive and encouraging. C. Honest and trustworthy. D. Passionate. So this is one of a good trait of a caregiver that shows support to his or her patient and encourage them to achieve things that they actually do. A. Has a sense of humor. B. Supportive and encouraging. C. Honest and trustworthy. D. Passionate. Next. The last number 9. So this is one of a good trait of a caregiver that shows support to his or her patient. Excuse me. Again, number 10. This is one of a good trait of a caregiver that knows how to keep things to himself or herself. A. Good communicator. B. Trained and skilled individual. C. Patience and flexibility. D. Able to maintain confidentiality. Again, so this is one of a good trait of a caregiver, knows how to keep things to himself or herself. A. Good communicator. B. Trained and skilled individual. C. Patience and flexibility. D. Able to maintain confidentiality. Okay, this is it. So are you ready to check your answers? Answer number 1, B. Infant. Number 2, B. Caregiver. Number 3, C. Elderly. 4, D. Child. 5, A. Toddler. 6, A. Caregiving. 7, D. Empathetic. 8, A. Innovative and creative. 9, B. Supportive, encouraging. 10, D. Able to maintain confidentiality. Okay, so for those who got a perfect score of 10, congratulations, you did a great job. For those who got 9 to 7, very good. For those who got 6 to 5, good job. For those who got 4 and below, still okay for trying. Okay, so all right, so that was a great learning experience with you guys.
Hopefully you enjoyed our lesson for today. Thank you for listening, and always remember that in TLE, we aim for skills, knowledge, and progress. I'm Sheila Marie Arbalanay, your TLE anchor teacher for today. Until next time, bye-bye. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito, kayo ang bida. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all.
everyone. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Broadcasting live here at Estipona National High School, Pura Tarlac. This is Ma'am Pearly. Join me for the next 25 minutes as we discuss another episode in Music Grade 8. For the last quarter, we discussed the vocal and instrumental music of East Asian countries. The distinguishing characteristics of their vocal music is that they follow a pentatonic scale or a five-tone scale, and timbre is the most important element in their music. This afternoon's episode in Music 8, Quarter 3, will be another fruitful experience for all of you as we try to take important details on the vocal music of India. Let us experience how music is performed in India. India is the largest country in South Asia. Due to its geographical location and large demographic population, Indian music contains numerous genres and multiple variety and forms. Music is considered to be an important part of the social-religious life of India. Generally, music in India remains fundamental as it is the source of their spiritual inspiration, cultural expression, and entertainment. Their music reflects different aspects of Asian culture. It can be noticed in their timbre, rhythm, melody, texture, form, and style. Vocal music of India uses melismatic singing, which means singing many notes to just one syllable, and they sing with nasal voice quality. Indian classical music is classified into Carnatic music and Hindustani music. Carnatic refers to the system of music from South India. Carnatic comes from Sanskrit term Karnata Sangitam, which means traditional or codified music, while Hindustani refers to the music of North India. Hindustani music originated in the Vedic period. This is the period in the late Bronze Age and early Iron Age in the history of India from 1750 to 500 BCE, while Carnatic music originated during Bhakti movement in the 8th century. Hindustani music is raga-based, while Carnatic is kriti-based. Although the Hindustani varies from Carnatic music, their music pieces share common idea of having three main parts. The first part is the raga with single melody line, then accompanied by the second part, a constant fixed note called drone, and the last part is the tala, which is the rhythm. There are two basic elements in Indian music. The first one is the raga, which refers to a deeply intricate melodic structure, and the second is the tala, which is referred to music, time, or to measure the time cycle. Raga is a set of notes which are combined to create mood. It is not a melody, or a scale, or a key, but a combination of the three. And for tala, this is the rhythmic structure on which the melody is laid. This is similar to the time signature in Western music. To form rhythmic pattern in classical Indian music, oral drum syllables known as solcato is used. There are a lot of solcato or sols with different numbers and syllables. The following are some of the common ones from 1 to 10 syllables. 1 ta, 2 taka, 3 takita, 4 takadini, 5 takatakita, 6 takadini, takatakadini, 7 takita takadini, 8 takadini takajono, 9 takadini takatakita, and 10 takatakita takititatumi. Tala is a cycle of beats that organizes the music in time. They are kept by a series of hand gestures known as anggas.
The first one is the anudrutam, which is represented by an X. This is a single hand clap with a duration of 1 beat. The second is jutam, which is represented by 0. This is a single hand clap followed by a wave. It has a duration of 2 beats. The third is the lagu, which is represented by an I and a number. This is a single hand clap followed by finger taps starting from the little finger to thumb. In Carnatic music, the most common tala used is the Adi tala, which has an 8-beat cycle. The following are the hand gestures used in Adi tala. Clap on the first beat, small finger taps on the second beat, ring finger taps on the third beat, middle finger taps on the fourth beat, clap on the fifth beat, wave on the sixth beat, clap on the seventh beat, and wave on the eighth beat. This is how to do the Adi tala. Grade 8, count 1 to 8 twice as I perform the Adi tala. Are you ready? Let's begin after 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Now, let's do it together. Ready? After 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Again. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Can you do it alone now? Start after 4. 1, 2, 3, 4. Again. Very good. Let's try to have simple exercises on souls and tala. Bring out your learner's activity sheet. Are you ready? Let's have exercise number 1. The numbers represent the beats on the tala. How many beats are there? Did you say 8? That's correct. Adi tala has 8 beats. The notes are for the speed. Can you tell the kind of notes used in this exercise? Yes, it's the symbol of quarter notes. In this particular exercise, we have 1 quarter note in every beat, and every quarter note is 1 beat. Below the notes are the oral drum syllables or the solcato or soles. What is the soul of this exercise? Correct, it's ta. And with that, I think you are now ready to do exercise number 1. Let's do the hand gestures of tala on count 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Very good. Now, let's include the souls. Are you ready? Let's start. Ta, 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 ta. Again. Ta, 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 ta. All right. Now, try to do this all by yourselves. Ready on 4. 1, 2, 3, 4. Again. Good job, grade 8. Let's move on to exercise number 2. Can you tell how many beats are there? What about the speed of the tala? Do you know what is that musical note symbolizes? Is there a change in the beat of the tala? If we use another set of notes, who says yes? Are you sure? Who among you says no? Is that your final answer? Now, is it a yes or a no? What do you think? Observe carefully on how I do
exercise number 2. Are you ready? I will start now. Takka, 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 takka. Again. Takka, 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 takka. Let's try to go over the activities slowly. How many beats are there? Yes, it's still 8 beats. But what happened to the speed? To the soles? That's correct. The speed is faster now compared to the first exercise because of the eighth note. An eighth note receives half of a beat of a quarter note. And to emphasize the speed, the oral drum syllable taka is used. Okay, grade 8, can you join me now? Let's do exercise number 2. Let's start on 4. 1, 2, 3, 4. Taka, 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 taka. Again. Taka, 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 taka. Very good. Now, it's your turn to do it alone. Begin after 4. 1, 2, 3, 4. Again. Good job, grade 8. For those who just tuned in to Aral TarlakHenyo, this is your teacher broadcaster, Ma'am Curly, for Music Grade 8 on the topic Music of India. Let's have another exercise. What's the beat of the tala? That's correct. It's 8 beat. What is the speed of our tala? Did you say 3/4 notes in a beat? Very good. You are correct. We call it triplets. What is the solkato? Yes, it's takita. Try to do the third exercise and later we'll find out if you do it correctly. Are you ready? Start after 4. 1, 2, 3, 4. Again. Did you do it correctly? What do you think? Okay, let's find out. This is how to do the activity 3. Tak kita, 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 tak kita. Again, let's do it all together now. Tak kita, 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 tak kita. Can you do it all by yourselves now? Begin after 4. 1, 2, 3, 4. Again. Good job, grade 8. Are you enjoying the activity? Please send your reactions and type your comment on our FB Live comment box. Let's have another one. Can you guess the speed of our tala? Did you say 4/16th note in a beat? You are correct. 1/16th note has 1/4 of a beat of a quarter note. So, in one beat, there are 4/16th notes. What is the solkato? That's right, it's takadimi. Takadimi is used to emphasize the speed in exercise number 4. Now, can you do exercise number 4? Begin after 4. 1, 2, 3, 4. Again. All right, let's check if you are correct. This is how to do exercise number 4. Tak
takadini, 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 takadini. Okay, let's do it all together now. Ready? Takadini, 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 takadini. Good job. Now, try to do it alone. Ready? 1, 2, 3, 4. Again. Very good, grade 8. Now, let us check if you still recall our 4 exercises. Let's start on exercise 1. You may begin after 4. 1, 2, 3, 4. Again. Very good. Next exercise number 2. Begin after 4. 1, 2, 3, 4. Again. Nice one, grade 8. Next, exercise number 3. Begin after 4. 1, 2, 3, 4. Again. Good job, grade 8. And the last one, exercise number 4. You may begin after 4. 1, 2, 3, 4. Again. Kudos everyone for a job well done. In Hindustani music, they also have their common tala, which is the tintal. It is played on tabla as well as other percussion instrument. Tintal has 16 beats per cycle. It is used for drut or fast tempo. These are the beats, speed, and dianggas or hand gestures in tintal. Dianggas are done by clap on the first beat, small finger taps on second beat, ring finger taps on the third beat, middle finger taps on the fourth beat, clap on the fifth beat, small finger taps on sixth beat, ring finger taps on the seventh beat, middle finger taps on eighth beat, wave on ninth beat, small finger taps on 10th beat, ring finger taps on 11th beat, middle finger taps on the 12th beat, clap on the 13th beat, small finger taps on the 14th beat, ring finger taps on the 15th beat, and middle finger taps on the 16th beat. This is how to do the tintal with its corresponding speed and oral drums syllable. Da, tin, tin, da, ta, din, din, da, na, din, din, na, din, din, da. Again. Da, din, din, da, din, din, da, din, din, da, na, din, din, da. Can you join me now? Let us do the tintal after 4. 1, 2, 3, 4. Da, din, din, da, din, din, da, din, din, na, din, din, da. Again. Da, din, din, da, din, din, da, din, din, da, din, din, da. All right. Nice try, grade 8. Now it's your turn. Ready? And begin.
Again. Very good, grade 8. Another tala in Hindustani music used during holy festival is the shotal. It has a 12-beat cycle and the angas has only claps and no waves of the hand. I will show you how to do the tala with its corresponding speed and souls. Pay attention. Da, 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 ding, da, tita, da, ding, da, tita, ka, ha, ga, di, den. Okay, I will repeat. Da, da, ding, da, tita, da, ding, da, tita, ka, ha, ga, di, den. Can you join me now, grade 8? Ready? And begin. Da, da, ding, da, tita, da, ding, da, tita, ka, ha, ga, di, den. Again. Da, da, ding, da, tita, da, ding, da, tita, ka, ha, ga, di, den. That's good. Now, try to do it all by yourselves. Ready? And begin. Again. Very good, grade 8. Did you enjoy the activities on Adi Tala, Tintal, and Shotal? What do you like most? Why? You can write your answers on a sheet of paper and submit it to your Muppet teacher. Indian classical music is classified into Hindustani music for the North Indian and Carnatic music for the South Indian. Hindustani music emphasizes on improvisation and exploration of raga, while Carnatic performances are short and composition-based. However, Hindustani and Carnatic music continue to have more common features than differences. Before we end this episode, I'd like to remind you of your performance assessment. For Activity 1, make a video performance doing the 4 exercises on souls and tala. And for Activity 2, choose a folk song and create an accompaniment using available resources with the use of tintal or shotal for the rhythm. Be guided with your attached rubrics in your learner's activity sheet and send a copy of your performance to your Muppet teacher. 25 minutes of fruitful and fun learning experience in Music 8 has been concluded. I hope you learned something from our activities. This is your teacher broadcaster, Ma'am Pearly. Until next time. God bless everyone! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation.
Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all.
Hello and good afternoon to all of you, especially to our grade 9 learners. Once again, welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTZ Radio Filipino Tarlac. I am Cheryl May S. De Jesus, your teacher broadcaster for English grade 9, live here in Santa Ignacia. How are you today? I hope everyone is feeling great. I hope everyone is doing good and still enjoying the different mode of learning that we have at this moment. Today is our second episode of learning in English 9 for the third quarter. Join me today as we will be together listen and learn English 9. So without further ado, let us explore and learn together. But before we move on, let's have the house rules. First, lend me your ears as you listen attentively. Second, find a comfortable place where you can sit and focus. And third, ready your pen and paper to take down some important notes. Today, we will be learning about biases. But before we move on to the next lesson, let us have a recap of the previous discussion. Last time, with teacher Luigi, you have learned about prejudice. Do you still remember? I'm sure you do. So let's have a recap of the previous discussion. What is a prejudice? Prejudice is a prejudgment or forming an opinion before becoming aware of the relevant facts of a case. The word is often used to refer to preconceived, usually unfavorable judgment towards a person or people because of a gender, beliefs, values, social or class status, age, disability, religion, sexuality, race, language, nationality, beauty, occupation, education, or personal characteristics. You also discuss the five common types of prejudice. We have gender prejudice, ethnic or racial prejudice, sexual orientation prejudice, age prejudice, and class prejudice. Let me see if you can still apply what you have learned. What you're going to do is you will choose the letter of the correct answer on each item. I repeat, what you're going to do is you will choose a letter of the correct answer on each item. Let's begin. Number 1. Maria said, all black people are unemployed criminals. She may be prejudicial in terms of blank. Maria said, all black people are unemployed criminals. She may be prejudicial in terms of blank. A, age, B, race, C, class, D, gender. What is the answer? You're right. The answer is letter B. Let's move on to the next number. Prejudice refers to blank. Prejudice refers to blank. A, any kind of bias or inclination towards anything or anyone that can be considered inherently irrational. B, positive attitudes of a special kind. C, usually negative attitude towards the members of a certain social group.
And letter D, attitudes of a majority towards a minority. What is the answer, guys? You're right. The answer is letter A. Let's move on to the next number. The statement that illustrates prejudice is blank. The statement that illustrates prejudice is blank. A. Only girls should play with dolls. B. I will not hire any person under the age of 30 for this position. Letter C. They have hired more women this year than men. And letter D. I don't like an old folks. What is the answer? Correct. The answer is letter B. Let's move on. A person may avoid being prejudicial if he will do the following except blank. A person may avoid being prejudicial if he will do the following except blank. A. Mindful of negative attitude and assumptions. B. Careful of prejudice language and avoid stereotypical statement about other groups of people. C. Speaks out against intolerant statement and jokes made by others. And letter D. Judge someone unfairly. What do you think is the answer, guys? Correct. The answer is letter D. Let's now move on to the next number. Homophobia is also called blank. Homophobia is also called blank. A. Class prejudice. B. Gender prejudice. C. Sexual orientation prejudice. And letter D. Age prejudice. What do you think is the answer, learners? The answer is letter C. Well done, learners. I hope most of you got the correct answer or got a high score in our review. I think our previous lesson is already clear. Now, are you ready to enjoy and learn a new English lesson? Last time, I've mentioned you've discussed about prejudice. Okay, I've been mentioning about biases. So, I want you to analyze this statement. Okay? Analyze it keenly. Peter is labeled as teacher's pet because he always gives chocolate and helps her teacher carry her things. I repeat. Peter is labeled as teacher's pet because he always gives chocolate and helps her teacher carry her things. What is the label attached to Peter in the sentence? When you put a label on someone, are you biased? So, what is bias? Bias is a disproportionate weight in favor of or against an idea or thing, usually in a way that is close-minded and unfair. Bias can be innate or learned. People may develop biases for or against an individual, a group, or a belief. Okay, now I want you to listen carefully as I read 5 statements. What are you going to do? If you're going to identify if the statement is biased or unbiased. Are you ready? Okay, let's begin. Number 1. K-pop is better than hip-hop. What do you think is the answer?
Correct. The answer is bias. Number 2. Soccer is an easy sport to play. Is it bias or unbiased? Right. The answer is bias. Next number. Basketball is a sport for boys only. What do you think is the answer? The answer is bias because not only boys can play basketball. Number 4. A senator wants to know how she is doing in her position. She sends a survey to 1,000 registered voters in her party. Is that bias or unbiased? Okay, the answer is bias. Determine the most popular children's program at television station. Ask parents to call in and complete a phone survey. Is that bias or unbiased? You're right. The answer is bias. Now, we already know what is bias means. So let us proceed to the common type of biases. First is we have conformity bias. This relates to a bias caused by a group or peer pressure. Example, Anna isn't sure with her answers on her assignment. When her friends provide answers, Anna agrees with her friends' answers, believing that they are smarter than her. Next is we have beauty bias. This plays out in terms of another physical attributes a person may have. Example, our company will only accept an applicant who is 6 feet tall or above, and someone who is good looking. Next is we have horns effect. This is direct opposite of the halo effect. It is when you see one bad thing about a person, and we let it cloud our opinion of his other attributes. Example, Gina's friend cannot deliver her speech well. Then Gina assumes that her friend is unintelligent. Next kind of biases is similarity bias. These happen when we want to surround ourselves with people we feel are similar to us. And as a result, we tend to work more with people who are like us. Example, Shella is a rich and a party goer. Her neighbor suddenly wants her to be her friend, but she knows that she is not rich and party goer. That is why she rejects her. Next kind of bias is confirmation bias. This refers to a bias when we look to an evidence to back up our opinions of a person. Example, you get the first impression of your classmate that he is a bad person because of the way he talks. And afterwards, you become a keen observer of him and everything he does to back up your impression. Next is we have bandwagon effect. This is the tendency to adopt a certain behavior, style, or attitude simply because everyone else is doing it. Example, Anna is an avid fan of Golden State Warriors, but suddenly shifted to Toronto Warriors when they won during the 2019 NBA championship, then become famous and trending worldwide. Next is we have gender bias. This is widely held set on implicit biases that discriminate against gender. Example, women should always do the household chores. Now, I will give you few seconds to write and to check the word.
that you have written. And afterward, let us check how far you've learned on this lesson. I'll give you a few seconds to copy the lecture. Are you done? Faster! Okay, now listen carefully. Let's have an activity. Listen carefully as I read 5 sentences. You need to identify the different kinds or type of biases on each scenario. Are you ready? Okay, let's begin. Number 1. Our school will only accept a teacher applicant who is cum laude with stunning beauty. I repeat, our school will only accept a teacher applicant who is cum laude with stunning beauty. What do you think is the answer, learners? The answer is beauty bias. Correct. Why? It is because the principal will not hire a teacher based on physical appearance, but on the qualifications and credentials she has. Okay, let's move on to the next number. Cookie is unsure with her answer on her science experiment. When her classmate Lychee provides answer, Cookie agrees with her answers, believing that Lychee is intelligent than her. I repeat, Cookie is unsure with her answers on her science experiment. When her classmate Lychee provides an answer, Cookie agrees with her answers, believing that Lychee is intelligent than her. What do you think is the answer? You may drop your answer in our chat box. Okay, the answer is conformity bias, because Cookie and Lychee relates to a bias caused by group or a peer pressure. Let's move on to the next number. You got an impression of your classmate that he is a rude person, the way he acts. Then you observe him keenly in everything he does to back up your impression. I repeat, you got an impression of your classmate that he is a rude person, the way he acts. Then you observe him keenly in everything he does to back up your impression. What is the answer, learners? What common type of biases it is? The answer is confirmation bias, because you got an impression about your classmate and you look for an evidence to back up your opinion. Next, Manga's classmate cannot deliver her speech well. Then she assumes that her classmate is unintelligent. Manga's classmate cannot deliver her speech well. Then she assumes that her classmate is unintelligent. What is the answer? The answer is correct. The answer is Horn's effect, because it depicts
a direct opposite of the halo effect. It is when you see one bad thing about a person. Next sentence. Wife should stay home and take care of their children. Wife should stay home and take care of their children. What do you think is the answer? The answer is gender bias, because it's set of implicit biases that discriminate against a gender. Did you enjoy identifying the common type of biases? Now you can already identify what biases mean and the common type of biases. So let's check some more examples. So what are you going to do is you will identify based on illustration and images the different type of biases. The following images and illustration may be subject or copyright why bias about being biased. Number 1. What kind or what type of biases it is? What is the answer? Good. Excellent. The answer is gender bias. Again, what is a gender bias? Recite it in your mind. Gender bias is widely held set of implicit bias that discriminate a gender. Does discriminating a gender of a person is correct? Definitely not. We are created equally by God. So we must treat each other as brothers and sisters without discrimination. Next. What is the answer? The answer is beauty bias. What does beauty bias mean? Okay, this plays out in terms of physical attributes a person may have. Okay, let's move on to the next number. A girl is being alone while the group or her classmates are discussing something together. Are they biased or unbiased? What is the answer? You are right. The answer is bias. Everyone has a subconscious bias, and they are simply the brain's way of coping up with and categorizing all the information we receive every day. Our tendency to discriminate against a person or group may be intentional, but we can still do something to change it. The more we expose ourselves to the ideas, image, and word that challenge negative stereotype, the less discriminatory we will be. The key role in this earthly thing of these hidden biases is by declaring their intention to be non-biased. We can also to provide clear and non-partisan performance appraisal that is focused on everyone's unconscious belief. Now you are ready, about to complete the lesson 2. You have learned about the common types of biases. Our next episode will be learn more about differentiating biases from prejudice through more examples that will be given and discussed with your English teacher. So, once again, I am your teacher broadcaster, Cheryl May S. De Jesus. I hope that you enjoyed and learned in today's lesson. Till next time, grade 9 learners, have a nice day and keep safe, everyone. Thank you, and God bless us all.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radio Filipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radio Filipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet ninyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province. Hatid sa inyo ng RTV Tarlac Channel 26 at ng DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. Isang mapayapa at ligtas na hapon, mga katarlakhenyo. Narito muli tayo nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kumusta kayo mga ginigiliw kong mag-aaral sa grade 9? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi na makapagpatuloy sa pag-aaral sa himpapawid sa kabila ng hamon ng pagkakataon, ang COVID-19 pandemic. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 9 Economics na magtuturo sa inyo via remote live broadcasting mula dito sa bayan ng Concepcion, Tarlac. Ako si Ma'am Pops P. Macalino at samahan niyo ako sa 25 minutong siksik na talakayan patungkol sa ating aralin dito sa AP9 Economics. Bago pa man tayo magsimula sa ating talakayan, ay narito muna ang ilan sa mga paalala. Una ay siguraduhin ninyong kayo ay nasa isang lugar ngayon na komportable at maayos
na napapanood via RTV Channel 26 at sa mga nakatutok sa atin sa ating FB Live. At syempre sa ating mga masugitin na tagapakinig via DZTC 8 to 8 AM. Ikalawa naman ay siguraduhin din na may sapat na laman ng inyong tiyan upang mas maging alerto ang inyong pag-iisip at maayos na maunawaan ang ating aralin sa hapon na ito. Sa puntong ito, nais kong kunin ninyo ang inyong learner's material sa Araling Panlipunan para sa unang aralin ng ikatlong markahan. Paikot na daloy ng ekonomiya. Ito ay makikita sa page 234 to 235 ng inyong learner's material. Ihanda rin ang inyong learning activity sheet, ballpen, at sulatang papel upang maitala ninyo ang mga mahalagang impormasyon at konsepto na aking mababanggit. Ang ating paksang tatalakayin sa hapon na ito ay patungkol sa ikatlong modelo ng paikot na daloy ng pambansang ekonomiya. Bago tayo magsimula sa ating paksa ngayong araw, ay alalahanin muna natin ang ating naging aralin noong nakaraang episode. Natatandaan pa ba ninyo? Magaling kung ganoon. Sa ating nakaraang episode ay ating tinalakay ang 2 sa 5 modelo ng paikot na daloy ng ating pambansang ekonomiya. Ang unang modelo ay naglalarawan ng simpleng ekonomiya. Ang sambahayan at bahay kalakal sa modelo na ito ay iisa. Ang lumilikha ng produkto ay siya ring kumokonsumo sa kanyang ginawang mga produkto. Samantala, sa ikalawang modelo naman ay makikita ang pag-iral ng sistema ng pamilihan, kung saan hiwalay o magkaiba ang sambahayan at bahay kalakal. Ang sambahayan na siyang nagmamay-ari ng mga salik ng produksyon gaya ng lupa, paggawa, kapital at entrepreneur ay nakikipag-ugnayan sa bahay kalakal sa pamamagitan ng pamilihan ng mga salik ng produksyon. Gagamitin ng bahay kalakal ang mga input na ito sa paggawa ng mga produkto na ibebenta sa pamilihan ng kalakal at paglilingkod na bibilhin naman ni sambahayan. Ang kita ng sambahayan ay mula sa mga outflow ng bahay kalakal bilang kabayaran nito sa mga salik ng produksyon na ginamit niya sa paggawa ng produkto. Interes para sa kapital, kita sa entrepreneur, pasahod sa mga manggagawa, at renta o upa sa lupa. At ngayon sa palagay ko ay handa ka na sa ating bagong paksa sa hapon na ito. Inaasahan din na sa pagtatapos ng aralin na ito ay naipaliliwanag ang bahaging ginagampanan ng mga sektor na bumubuo sa ikatlong modelo ng paikot na daloy ng ekonomiya. Ito ay nakaangkla sa ating Most Essential Learning Competency na may code na AP9 MAK-3A-2. At sa lahat po ng mga magulang at mag-aaral na nasa ikasyam na baitang na nakikinig at nanonood sa ating live remote broadcast, kung kayo po ay may katanungan o nais linawin ukol sa ating paksa ngayong hapon, maaari kayong magbigay ng mensahe sa aking messenger. I-type nyo lamang sa search box ng inyong Facebook ang Pops P. Macalino. O maaari din kayong tumawag at mag-text sa numerong 0948-744-8830. Ito ay naka-flash sa inyong mga screen ngayon. Ulitin ko, 0948-744-8830. And maaari din kayong maglagay ng inyong mga komento or mga katanungan sa ating FB Live sa RTV Tarlac Channel 26 Facebook page.
Sa puntong ito, tayo ay magsisimula na sa ating paksang aralin. Ang ikatlong modelo ng pambansang ekonomiya ay tinatawag na pamilihang pinansyal, pag-iimpok at pamumuhunan. Ito ay nagpapakita ng dalawang pangunahing sektor, ang sambahayan at bahay kalakal. Sa modelong ito, isinasaalang-alang ng sambahayan at bahay kalakal ang kanilang desisyon sa panghinaharap. Bakit at paano? Hindi ginagamit ng sambahayan ang lahat ng kanyang kita sa pamimili. Bukod sa pamimili at paglikha ng produkto, ang pag-iimpok at pamumuhunan ay nagiging mahalagang gawaing pang-ekonomiya. Nagaganap ang mga nasabing gawain ng mga pamilihang pinansyal o financial market. May tatlong pamilihan sa ikatlong modelo. Ito ay ang pamilihan pa rin ng salik ng produksyon. Ikalawa ay ang pamilihan ng mga tapos na produkto at ang ikatlo naman ay para sa pinansyal na kapital. Nag-iimpok ang mamimili bilang paghahanda sa hinaharap. Hindi nito gagastusin ang isang bahagi ng kanyang natanggap na kita. Ang bahagi ng kita na hindi ginastos ay tinatawag na impok o savings. Ito ay inilalagak sa pamilihang pinansyal. Kabilang sa mga naturang pamilihan ang mga bangko, kooperatiba, mga insurance companies, pawn shop, at stock market. Sa bahagi naman ng bahay kalakal, hindi lamang pagtubo ang iniisip nito habang tumatagal ang panahon. Ninanais din ito na mapalawak ang kanyang negosyo sa iba't ibang panig ng bansa. Ang pagtatayo ng mga branches ng kanyang negosyo ang kanyang tinatahak. Patuloy na gaganda ang negosyo nito kung lalawak ang sakop ng produksyon. Ngunit, maaring hindi sasapat ang kanyang puhunan sa pagpapalawak ng negosyo. Dahil dito, maaaring manghiram ang bahay kalakal ng karagdagang pinansyal na kapital sa pamamagitan ng mga pamilihang pinansyal. May napansin ba kayo? Magaling! Sa sambahayan, hihiram ang bahay kalakal sa pamamagitan ng pamilihang pinansyal. Ang paghiram ng bahay kalakal ay may kapalit na kabayaran. Babayaran ito ng interes ang hiniram na puhunan. At ang paghiram niya ng puhunan ay may kapakinabangan sapagkat sa paglawak ng kanyang negosyo ay siyang pagtaas din ng kanyang kita. Samantala, ang isang bahagi ng interes na binabayaran naman ng bahay kalakal ay magiging kabayaran sa sambahayan. Kumikita ng interes ang sambahayan mula sa kanyang pag-iimpok. Ito ay dahil nagagamit ang inilagak nitong ipon bilang puhunan ng mga bahay kalakal. Para sa sambahayan, ang interes ay kita. At para naman sa bahay kalakal, ito naman ay isang mahalagang gastusin. At ngayon makikita natin sa inyong mga screen ang figura sa paikot na daloy ng pambansang ekonomiya sa ikatlong modelo at babalikan muli natin ang paikot na daloy na ito. Nagmumula ang sambahayan. Sa sambahayan ang mga salik ng produksyon gaya ng lupa, kapital, entrepreneur at paggawa na gagamitin naman ng bahay kalakal bilang input nito sa paggawa ng produkto. Ang mga tapos na produkto ay ibebenta ng bahay kalakal sa commodity market o yung mga pamilihan ng tapos na produkto na siya namang bibilhin ng sambahayan. Babayaran ng bahay kalakal ang mga salik ng produksyon mula sa sambahayan gaya ng sahod para sa manggagawa, kita ng entrepreneur, tubo o interes sa kapital, at upa o renta naman bilang kabayaran sa lupa. Ang salapi na makukuha ng sambahayan ay siya rin gagamitin nito upang makabili ng mga tapos na produkto. Ngunit
Sa ikatlong modelo, sa pagkakataon na ito, ang sambahayan ay hindi lahat gagastusin o ibibili ang kanyang kita. Bagkus ay maglalaan ito upang makapag-impok sa mga pamilihang pinansyal. Samantala, ang bahay kalakal naman ay mag-iisip din na mapalawak ang kanyang negosyo. Kaya naman ito ay hihiram sa pamilihang pinansyal bilang kanyang karagdagang kapital. Ang kapakinabangan na natamo ng bahay kalakal ay babayaran ng interes dahil sa pagtaas ng kita nito kapag lumawak ang kanyang negosyo. Sa makatwid, ang pag-iimpok at pamumuhunan ay hindi orihinal na mga gawaing pang-ekonomiya. Ang mga ito ay nagaganap dahil nagkakaroon ng pagpaplano para sa hinaharap ang mga naturang sektor. Ito ay nagpapaliwanag ng mga ginamit nating mga broken lines para sa ating diagram. Kung walang pagpaplano para sa hinaharap ang mga aktor, walang pag-iimpok at pamumuhunan. Tandaan din natin, ang pag-iimpok o savings ay kita na lumalabas sa ekonomiya. At ang pamumuhunan naman ay ang nagbabalik nito sa paikot na daloy. Ang pamumuhunan ay ang oras o enerhiya o maaring bagay na ginastos sa pagnanais nito na magbunga ng mga benepisyo sa loob ng isang nakatakdang panahon sa hinaharap. Sa ikatlong modelo, ang kita ng ekonomiya ay maitatakda sa kabuuang gastusin ng sambahayan at bahay kalakal. Kasama na rito ang gastusin sa pamumuhunan ng bahay kalakal, at isa naman dito ay ang sa pamamagitan ng kabuuang kita ng sambahayan at bahay kalakal, at kabilang dito ang kita ng sambahayan sa pag-iimpok. Ang paglago naman ng pambansang ekonomiya ay nakabatay sa pagtaas ng produksyon. Mahalagang punto rin ito sa ikatlong modelo ang mga nabanggit natin sa ikalawang modelo. Ngunit may mga karagdagang dala ang pagsulpot ng mga gawain gaya ng pag-iimpok at pamumuhunan. Ang paglago ng ekonomiya ay nakabatay din sa paglaki ng pamumuhunan. At upang maging matatag ang ekonomiya, kailangang may sapat na ipon ang sambahayan. Kailangan din na may sapat na dami ang mga bahay kalakal na handang mamuhunan. Inaasahan na kapag maraming mga namumuhunan na bahay kalakal, tataas ang produksyon ng mga kapital na produkto. Aasahan din na darami ang mga mabubuksang trabaho para sa paggawa. Sa ganitong modelo ng ekonomiya, mahalaga na maging balanse ang pag-iimpok at pamumuhunan. Sa ating mga ginigiliw na mga mag-aaral ngayon na nanunood sa atin at nakikinig sa atin, kayo ba ay nag-iimpok na rin o nakakapag-impok na rin ba kayo? O may balak ba kayo na mag-impok? Sa panahon ngayon, na patuloy na tumataas ang presyo ng mga pangunahing pangangailangan mula sa mga damit, tubig, pagkain, kuryente, mga renta sa bahay, gas at iba pa, kailangan tayong magtipid, mag-impok at iwasan ang paggasta ng sobra-sobra upang makaipon ng salapi. Pero ang tanong, magagawa ba natin ito? Lalo na sa inyo bilang isang mag-aaral, may oras na minsan nakakalimutan o hindi natutupad ang mga ito. Dahil kapag nagkayaan ang barkada na kumain sa labas o mamasyal, o kaya naman dahil sa panahon ngayon ng pandemya, bawal lumabas ang mga bata. Kaya naman, ang nangyayari ay napapadalas naman ang pagbili sa mga online shops. Tandaan natin na ang pag-iimpok ay maaari ding sa alkansya o sa mga bangko. Nagsisimula ang pag-iimpok lalo na sa mga kabataan sa pamamagitan ng mga piggy banks. Ngunit, mas mainam pa din ang pag-iimpok sa mga bangko. Bakit?
Very good. Dahil ang perang idiniposito sa mga bangko ay tutubo ng interes. Ikalawa, ligtas din ang iyong pera sa bangko. Ligtas ito sa magnanakaw, sa anay, sa mga sunog, baha, o kaya naman sa iba pang mga kalamidad. Iniingatan ng bangko ang pera para sa kapakanan ng mga depositor. At ito din ay sinusubaybayan ng Bangko Sentral ng Pilipinas at yung pamamahala sa bangko. Ang perang nakadeposito sa bangko ay nakasiguro din. At ang ikatlo ay ang naimpok na pera sa bangko ay makatutulong sa iba at sa pag-unlad ng ekonomiya. Ito ay sa pamamagitan ng pagpapautang sa mga negosyante mula sa mga perang idiniposito sa mga bangko. Ang pamahalaan din ay nagkakaroon ng pagkakataon na makagamit ng pondong lokal sa halip na umutang sa labas ng bansa. Ito ay sa paglulunsad ng iba't ibang proyekto sa pag-unlad katulad ng mga kalsada, mga tulay at iba pang mga infrastruktura. Tandaan natin na kapag mas maraming mga mamumuhunan, lalaki ang produksyon at mas maraming kakailanganing mga salik ng produksyon mula sa sambahayan. Kaya naman, ito ay magdudulot ng mga karagdagang kita para sa kanya. At hindi lang yon, karagdagang ipon ulit para sa sambahayan. Ang maraming gawaing pang-ekonomiya na ito ay napinondohan ng pautang mula sa pag-iimpok ay tumutulong sa pag-unlad ng ekonomiya. Ang isang matatag at lumalagong ekonomiya ay nangangahulugan na higit na maraming hanap buhay ang magbibigay sa bawat pamilya ng sapat na pagkain sa mesa, mabuting pabahay, mga pangangailangang pangkalusugan at edukasyon. At syempre magkakaroon ng mabuting pamumuhay para sa lahat. Sa ating susunod na episode ay ating tatalakayin naman ang ikaapat at ikalima. Ito yung ikahuling natin na modelo sa paikot na daloy ng pambansang ekonomiya. Ngunit bago yon ay nais kong sagutin ninyo ang ating gawain sa inyong learning activity sheet. Ito ay matatagpuan sa page 2, gawain 2, guhit, suri. At ang panuto dito ay iguhit ang ikatlong modelo ng pambansang ekonomiya. Matapos nito ay sagutin ang mga gabay na tanong. Number 1 question, paano nakakaapekto ang pag-impok sa paikot na daloy ng ekonomiya? Ulitin ko ang tanong, paano nakakaapekto ang pag-iimpok sa paikot na daloy ng ekonomiya? Ikalawa naman ay bakit mahalagang mapataas ang produksyon at pamumuhunan sa bansa? Ikalawa, bakit mahalagang mapataas ang produksyon at pamumuhunan sa bansa? Isumite ang inyong mga sinagutang learning activity sheet sa inyong guro sa Araling Panlipunan gamit ang Facebook Messenger. Ito ay para sa mga mayroong access sa internet. Samantala, sa mga walang access naman ay maaaring ipadala sa inyong mga magulang o guardian sa inyong paaralan o sa inyo namang barangay hall, ang inyong mga sinagutang learning activity sheet. At syempre, huwag pa rin nating kalimutan na palaging sumunod sa ating mga safety protocols gaya ng pagsuot ng face mask, face shield, palagi ang paghuhugas ng kamay, at physical distancing. Alright? So bago tayong magtapos sa ating talakayan, ay gusto mo ko munang makita or ma-check kung kayo nga ba ay nakinig sa ating talakayan ngayong hapon. Magkakaroon tayo ng activity at tawagin natin itong fact or bluff. Okay, so ready na ba kayo? Ihanda ang inyong mga sulatang papel upang maitala ninyo ang inyong mga sagot. Okay, ready na kayo para sa ating unang tanong.
Ang bahagi ng kita na hindi ginastos ay tinatawag na impok o savings. Ito ba ay fact or bluff? Kung ang inyong sagot ay fact, you are correct. Okay, so number 2. Ang pag-iimpok at pamumuhunan ay orihinal na mga gawaing pang-ekonomiya. Ulitin ko, ang pag-iimpok at pamumuhunan ay orihinal na mga gawaing pang-ekonomiya. Kung ang inyong sagot ay bluff, you are right. Para naman sa ating ikatlong tanong. Ang mga bangko, kooperatiba, insurance companies, pawn shop, at stock market ay mga halimbawa ng pamilihang pinansyal. Ang mga bangko, kooperatiba, insurance companies, pawn shop, at stock market ay mga halimbawa ng pamilihang pinansyal. Is it a fact or a bluff? Kung ang inyong sagot ay fact, you are correct. At para sa ating question number 4, upang maging matatag ang ekonomiya sa ikatlong modelo, kailangang balanse ang pag-iimpok at pamumuhunan. Ang tanong, ulitin ko, upang maging matatag ang ekonomiya sa ikatlong modelo, kailangang balanse ang pag-iimpok at pamumuhunan. Kung ang inyong sagot ay fact, you are right. At para sa ating last question, ito ay nagpapakita ng tatlong sektor sa ikatlong modelo ng pambansang ekonomiya. Ulitin ko, nagpapakita ng tatlong sektor sa ikatlong modelo ng pambansang ekonomiya. Kung ang inyong sagot ay bluff, you are right. Okay, so I hope na nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot. At sa susunod ay ating tatalakayin ang ika-4 at ika-5 paikot, modelo sa paikot na daloy ng pambansang ekonomiya. Inaasahan ko na marami kayong natutunan sa ating talakayan sa araw na ito. Muli, ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan, Grade 9, Ma'am Pops P. Macalino, na nagsasabing ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Manatili tayong malusog at ligtas, mga katarlakhenyo. Hanggang sa muli.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ikalimang bahitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTZ Radio Pilipino Tarlac. I am Karen Kate Y. Galamay, your teacher broadcaster in TLE Grade 9 Nail Care Services. Good afternoon, our dear students, especially the Grade 9 learners. How are you doing? I hope you are safe and in good health. Join me this afternoon as we will be together in an exciting topic and you will learn new skills in TLE Nail Care Services. So sit back, relax, and enjoy while learning. Before we start with our new lesson, let us have a short review with our previous topic. Can you still remember our last topic last meeting? Very good. So last meeting, we discussed the implements, cosmetics, materials, and equipment used in manicuring. Can you name some? Okay, very good. So the implements used in manicuring are nail file, cuticle pusher, nail nipper, cuticle scissors, nail brush, emery board, nail buffer, and nail cutter. How about the cosmetic used in manicuring? Can you name some? You're right. The cosmetic used in manicuring
are the following. We have the base coat, color enamel, top coat, quick dry, nail polish remover, cuticle oil, cuticle remover, and hand cream. How about the materials needed? Can you name some? The materials needed in manicuring are cotton, alcohol, soap, and hand towel. Great job, learners! The equipment used in manicuring are the manicuring table with adjustable lamp, client's chair, and manicurist chair, supply tray, finger bowl, container, and wet sanitizer container. I'm so glad that you remember the implements, cosmetic materials, and equipment used in manicuring. Are you ready for our new lesson? Very good! So before we start, we will have a simple game. It is called the jumbled letters. I will flash a scrambled letters on the screen and I want you to arrange the letters to form a word. For those who are watching on Facebook Live, you can participate by typing your answer on the chat box. For those who are listening and watching on television, you can write your answer on a paper. Are you ready? Okay, let us start. Number 1. EVOMER. Once again, EVOMER. Number 2. EPASH. Once again, EPASH. Number 3. SLIANREGNIF. Again, SLIANREGNIF. Number 4. MITR. Number 4. MITR. And for number 5, ELCITUC. Once again, ELCITUC. Okay, very good. So let us check your answer. What word did you form? For number 1, remove. Number 2, shave. Number 3, fingernails. Number 4, cuticle remover. Very good. Thank you for your active participation, class. Get ready for our next lesson. Those words can be encountered with our topic for today. Please open your module in nail care services on page 40. Procedure in cleaning of fingernails. Once again, our lesson is procedure in cleaning of fingernails. Manicuring involves a step-by-step process, which should be strictly followed to achieve the best result. A manicurist must follow these standardized steps always. It is our responsibility to observe protocols before we render manicuring services. So here are the preliminary activities. Number 1, introduce yourself to your client. State your name and confirm the services that the client wants. And then, wash your hand with warm water or with alcohol. Number 2, wear your personal protective equipment or PPE like apron,
hairnet, and mask. For number 3, prepare the needed implements, supplies, materials, and equipment beside you. Number 4, check and analyze the condition of the hand and fingernails, if it is free from any diseases or disorders. As number 5, ask client on the desired nail shapes or outcome of the nail care service. Now that you are already done with the preliminary activity, we are going to identify the procedure in cleaning of fingernails. So prepare your self-learning module on page 40. Procedure in cleaning of fingernails. Step 1. Remove any enamel or nail polish using acetone and cotton. Step 2. Cut or clips excess nail using a sharp nail clipper or nail cutter. Take note, cut into the desired length only. For step number 3, file the nails into the desired shape using nail file or emery board. Are you still with me, class? Okay, let's move on to step number 4. Step 4, buff the nail using nail buffer. Take note, buff until the ridges are no longer visible. For step number 5, soften cuticle. Apply cuticle remover to fingernails to soften excess cuticle skin. Let's move on to step number 6. Push back the dead cuticle by using the spoon end of the cuticle pusher. Step 7. Clean under free edge by using a cotton tip orange wood stick dipped in soapy water. Step number 8. Trim excess dead or dry cuticle by holding the cuticle nipper. Take note that only trim dry or dead tissues. For step number 9, cleanse the nail by brushing the fingernails using downward movement. Moving on to last step, step number 10, massage the hand and fingernails by applying the hand cream or lotion. Hand massage is the added service in a salon. And then, do the same procedure with the right hand. I prepared a short video for you, so let us watch the video.
So these are the procedure in cleaning nails. Remember, safety and comfort is the utmost priority of the salon professional. Client must enjoy and feel relaxed and satisfied at all times. Okay, my dear students, are you still with me? All right, we are done. Let's have a short quiz. Let us find out if you learned something with our lesson today. Get a piece of paper and pen. For those who are watching in Facebook Live, you may participate by writing your answer on the comment box. Okay. Choose the letter, the correct answer. Number 1, which of the following is the sample of PPE? A. Towel. B. Apron. C. Cotton. Letter D. Alcohol. Once again, number 1, which of the following is the sample of PPE? Letter A. Towel. Letter B. Apron. Letter C. Cotton. Letter D. Alcohol. Let's proceed to number 2. It is used for removing nail polish. Letter A. Acetone. Letter B. Cuticle remover. Letter C. Antiseptic. And letter D. Quick dry. Again, number 2. It is used for removing nail polish. Letter A. Acetone. Letter B. Cuticle remover. Letter C. Antiseptic. Letter D. Quick dry. Number 3. Which of the following is used for shaping in the free edge of the nail? Letter A. Nail cutter. Letter B. Cuticle scissor. Letter C. Nail pusher. Letter D. Emery board. Number 3. Which of the following is used for shaping the free edge of the nail? Letter A. Nail cutter. Letter B. Cuticle scissor. Letter C. Nail pusher. Letter D. Emery board. For number 4, the proper way to brush the nails. Letter A. Any direction. Letter B. Sideward movement. Letter C. Upward movement. Letter D. Downward movement. Once again, number 4, the proper way to brush the nails. Letter A. Any direction. Letter B. Sideward movement. Letter C. Upward movement. Letter D. Downward movement. And for number 5, this is used to disinfect nail care implements. Letter A. Cuticle oil. Letter B. Cuticle remover. Letter C. Alcohol. Letter D. Acetone. Number 5, this is used to disinfect nail care implements. Letter A. Cuticle oil. Letter B. Cuticle remover. Letter C. Alcohol. Letter D. Acetone. Okay, let us check your answer. For number 1, B. Apron. Number 2, A. Acetone. Number 3, D. Emery board. Number 4, D. Downward movement. Number 5, C. Alcohol. Once again, number 1, B.
Number 2, apron. Number 2, A, cuticle remover. Number 3, D, emery board. Number 4, D, downward movement. And number 5, C, alcohol. Let us remember the following procedure in cleaning of nails. Number 1, remove any enamel using acetone and cotton. Number 2, cut or clips excess nail using a sharp nail clipper or nail cutter. Number 3, file the nails into the desired shape using a nail file or emery board. Number 4, buff the nail using nail buffer. Number 5, soften cuticle. Apply cuticle remover to fingernails to soften excess cuticle skin. Number 6, push back the dead cuticle by using the spoon end of the cuticle pusher. Number 7, clean under free edge by using a cotton tip orange wood stick. Dip in soapy water. Number 8, trim excess dead or dry cuticle by holding the cuticle nipper. Number 9, cleanse nails by brushing the fingernails using a downward movement. And for number 10, massage the hand and fingernails by applying hand cream or lotion. The best thing to master the step is to practice it with a model using the different implements, materials, and equipment. Okay, let us count the number of the correct items. Let us find out your scores. For those who got 4 and 5, very good. And for those who got 2 to 3, keep on trying. Please get your self-learning module and review your answer on page 40, procedure in cleaning of fingernails. Great job, learners! That was a great learning experience with you guys. Hopefully, you enjoy our lesson for today. Okay, we have a few questions here sent through Facebook. So, a questions from Herona Tarlac, from Iris. Hi, Iris. So, the question is, Mom, what is the best shape of nails for short nails? Okay, so a rounded shape of nail is the best fit for you. Another one from Capas High School. Okay, it came from Anna. Mom, what will apply in case of accidentally cut on skin during manicure? Okay, that is a good question. So immediately, Anna, apply antiseptic to avoid infection. Another one from San Jose Tarlac. Okay, this came from Diane. Hello, Diane. Yes. So the question is, which of the fingernails should start filing? Okay, always start at the little finger. Okay, class. Remember, there is skills, knowledge, and progress in TLE. Thank you. Until the next episode. I would like to end up this saying, it's not selfish to love, take care of yourself, and make your happiness a priority by Mandy Hale. Once again, I am Karen Kate Y. Galamay, your TLE Anchor teacher for today. Until next time, bye!
Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all.
afternoon, everyone, especially to the grade 9 students. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Ma'am Nimpo Fernando, your teacher broadcaster for Music Grade 9 and remote live broadcasting here at the Municipality of Tura. Today is our second session in music, and I hope that you will appreciate more the music of the romantic period. Dear grade 9 students, please be in a place where you are comfortable for the next 25 minutes for our discussion and activities. Now, prepare your learner's module and your learner's activity sheet. Also, bring out your pen and paper as we will begin with our lesson. So, what are you waiting for? Let's start. But before we proceed to our new lesson, let's have a quick recap regarding our previous topic. I have here 5 questions for you. Are you ready? Let's proceed. For question number 1, what is romantic period all about? Number 2, what does the term nationalism means? Number 3, name the composer who bridged the music from classical to romantic period. Number 4, what is piano music? And for number 5, what is program music? I know you are writing your answers and you are raising your hands even if you are at home. And I'm so glad that you are very cooperative. And for that, let's check your answers. For number 1, romantic period from 1820 to 1910 is described as a cultural movement that stressed emotion, imagination, individualism, and freedom of expression. Number 2, nationalism means having a strong feeling and devotion to the interests of culture of one's nation. Number 3, Ludwig van Beethoven is the composer who bridged the music from classical to romantic era. Number 4, piano music of the romantic period that has free forms such as fantasy, rhapsody, ballad, and nocturne. And for number 5, program music of the romantic period was expressed in tone poems such as symphony, fantastic. That's it for our review, and it seems that you really understood our previous topic. And for that, I will give you thumbs up. Now we will move to our lesson for today. Music grade 9 for quarter 3 is all about the instrumental music of the romantic period. It composes 3 instrumental music. First, we have the violin and strings music. Second, the program music. And the last one is the piano music. For our day 2, we will talk about the violin and strings music of the romantic period. Under this is a great composer. He is Niccolo Paganini. And of course, we will discover about his life and works. Wherein, at the end of today's session, you are expected to first describe the musical elements of given romantic period pieces. Second, explain the performance practice in terms of setting, composition, role of composers or performers and audience during romantic period. And the third one, narrate the life and works of a romantic period composer. And let's get started. Now, bring out your learner's activity sheet in Music Day 2 because we will answer the activity 1. But before that, I will give you a reminder, my dear grade 9 students, that after accomplishing all the activities for today's session is you have to submit this to your math teacher. So, did you have your learner's activity sheet? Are you ready? Let's start. For activity 1, pre-assessment, here is the direction. Identify the compositions of Niccolo Paganini. Choose 5 compositions inside the box and write your answer on the space provided. Let's start.
The compositions inside the box are the following: La Campanella, Mazurka, 24 caprices for solo violin, 15 quartets for guitar and strings trio, sonata in B minor, piano concert or piano concerto in A minor, opus 54, concerto number 1 in E flat, and the Carnival of Venice. Are you done identifying the compositions of Niccolo Paganini? That's great. Now we will check your answers. For activity 1, here are the compositions of Niccolo Paganini. First, we have La Campanella. Second, 24 Caprices for solo violin. Third, Concerto number 1 in E flat. Fourth, 15 quartets for guitar and strings trio. And fifth, the Carnival of Venice. You can now count your correct answers and write your score for activity 1. Congratulations, everyone. You did great. Now, let's find out the life and works of Niccolo Paganini, one of the most famous composers of the violin and strings music of the Romantic period. This time, turn your learner's module on page 71. What can you see on that page? Correct. You will see the picture of Niccolo Paganini and his biography. He was born in Genoa, Italy on the 27th day of October, 1782. The third of 6 children born to Teresa and Antonio Paganini. He is considered one of the greatest violinists of all time. Now, one of the most acclaimed composers and the most celebrated violin virtuoso or expert of his era. But did you know that Niccolo Paganini was also a guitarist? Well, there's much more to learn about Niccolo Paganini, the undisputed father of today's violin techniques. And now, here are the interesting facts about Niccolo Paganini. First, in the footsteps of his father. While Niccolo Paganini's father, Antonio Paganini, was not as successful as a merchant, he was quite a mandolin player. While Niccolo Paganini's father, Antonio, managed to supplement his household income by playing the mandolin instrument at local salons. That's how Niccolo picked up the trade, starting off with mandolin at the age of 5 and quickly switching to his favorite, the violin, at the age of 7. And he has different professors in Italy. This led him to adopt all his teachers' influences in playing the violin. His first recorded public performances was at church on May 26, 1794, when he was 12 years old. He had been influenced by the work of Frederick Durand, a violin virtuoso who had a reputation for showmanship. Niccolo Paganini may be the perfect example of nature meets nurture. Taught the violin by his father as a child and tutored by the best teachers. Now let's proceed to the second one. Niccolo's father, Antonio, a strict dad. Just like most composers and prodigies, Niccolo had a helicopter parent who was too involved in his life. Antonio ensured that his son stuck to his practice at all costs. Some records even show that his father was so overtly strict that he denied Niccolo to eat if he failed to put enough practice. Well, all the hard work of Paganini paid off, right? Okay, for number 3, guitar, his constant companion. Paganini was actually a skilled guitarist too. He always carried his guitar with him on tour. Paganini also composed several guitar solos, duets written for both a guitar and violin. But he isn't known well for being a guitarist because he preferred to play the guitar in private concerts. And that is the reason behind. Next, number 4, musical career of Niccolo Paganini.
By 1801, Paganini went to Lucca to perform at the festival. His appearance was a rousing success, endearing himself to the town, also earning the favor of Napoleon's sister and securing the position of court violinist. After 4 years in Lucca, Niccolo left the court and began performing his own music at concerts throughout Italy. He eventually grew restless and returned to the life of a virtuoso touring Europe, amazing wealth by enchanting audiences with the ferocity or sensitivity of his playing. And audiences were said to have burst into tears at his execution of tender passages. And it was until 1828 that Paganini made his first professional appearance outside Italy, when he embarked on a 6.5 year tour that started in Vienna and ended in Paris in September 1834. Stories of Paganini's performances are legendary, with audiences said to have been moved to tears and hysteria. In addition, Niccolo became a film producer's favorite and a darling in the film industry. As such, he has been portrayed by some top-notch actors in the movie and TV productions. This time, we will proceed to number 5, The Dark Side of Niccolo. Paganini garnered great personal wealth. Apparently, Niccolo was a womanizer and a gambler that it wiped almost all his fortune. His gambling habits were too dire that at some point he was too broke to buy a violin. Dear students, womanizing and gambling are illegal activities, so we don't need to try this kind of activities because it will cause a lot of problems such as relationship and legal problems, job loss, mental health problems including depression, anxiety, and even suicide. Then we have number 6, Paganini, Son of the Devil. His astonishing technical ability led many to believe that his mother had sold his soul to the devil in return for his talent and to have a career as the greatest virtuoso in the world. In fact, some people went ahead to christen him as the son of the devil. Dear students, because of the ferocity with which he played, coupled with his elongated fingers and the extraordinary flexibility, gave him a mysterious, almost mythical reputation. And at one time, Niccolo was forced to publish his mother's letters to prove that he was indeed a human and not a son of the devil. Now, let's move on to number 7, the cause of death of Niccolo. His pure talent, showmanship, and dedication to his craft was further augmented by a strange disorder, the Marfan syndrome. True or not, Paganini had incredibly strong and long fingers that gave him an extraordinary flexibility, and the musician could bend his fingers at 90 degrees to the rest of his hand. Can you imagine that, dear students? This certainly would have factored into his exceptional virtuosity, earning him nicknames such as the Devil's Violinist and the Rubber Man. Paganini also lost his voice in 1838 because of his illness. Then, he moved to France to recover, but his health and ability began to fail, and he died there on the 27th day of May, 1840. Okay? Now we will move on to number 8, the famous compositions of Paganini. Paganini was one of the first solo violinists to perform publicly without sheet music, choosing instead to memorize everything. Many of the compositions of Niccolo Paganini serve as an inspiration for many prominent composers. His compositions inspired a lot of other composers,
such as Franz Liszt, Frédéric Chopin, and Robert Schumann. Nicolo's 24 Caprices for solo violin was widely considered the best known and one of the most popular pieces of violin compositions. It comprises a fantastic theme, often played with or in A minor, and comes with 11 variations as well as a finale. It's not surprising that the solo violin work is considered one of the difficult in history. Now, please listen to the composition of Niccolò Paganini, the 24 Caprices for solo violin. Okay. How did you find the composition of Paganini? Okay, that composition is widely considered one of the most difficult pieces ever written for the solo violin because it requires many highly advanced techniques. Can you identify the elements of music used? Dear students, you can write all your observations. Now, let's move on to the next composition of Niccolò. We have the La Campanella or the Little Bell. It has solo passages and bell-like effects featured in both the solo and orchestral parts. The movement derives its nickname from those bell-like sounds, which evoke the imagery of the Italian folk song, also known as La Campanella, upon which the movement is based, and became a popular display piece with transcriptions available for solo instruments such as guitar, flute, saxophone, as well as for instrumental ensemble such as concert band. Please listen to the composition of Niccolò Paganini, the La Campanella. What can you say about the music you heard? What are the musical elements used? That's right. La Campanella has a bell-like sound effects and solo passages. The texture of the composition is homophony, the tempo is fast, and the mood is lively. Next composition is the Concerto Number 1 in E flat. Then the 15 quartets for guitar and strings trio is another composition of Niccolò Paganini, as well as the Carnival of Venice. Dear students, those are some of the famous compositions of Niccolò Paganini. And because of the limited time allocated for our session today, is you can browse the internet, you can watch on YouTube about the other compositions of Niccolò Paganini for further understanding
and appreciation of his words. On the other hand, I want you to remember this, my grade 9 students, that our talents can help us earn money in all aspects of our life. We must find ways to use our talents even though we are doing different things. This time, I want you to bring out again your learner's activity sheet in music because we will answer the activity 2. Are you ready? Let's start. Here is the direction. Read the following statements and choose the letter of the correct answer from the given choices. For number 1, a composer who became the most famous violin virtuoso in the world. A. Frédéric Chopin. B. Niccolò Paganini. C. Franz Liszt. D. Hector Berlioz. For number 2, which of these compositions does not belong to Niccolò Paganini's works? A. Swan Lake. B. La Campanella. C. The Carnival of Venice. D. 15 Quartets for Guitar and Strings Trio. For number 3, which of the following instruments is used by Niccolò Paganini at the age of 5? A. Piano. B. Violin. C. Mandolin. D. Guitar. For number 4, Niccolò Paganini wrote most of his music for the following instruments. A. Piano. B. Violin. C. Mandolin. D. Guitar. And for number 5, the best-known composition of Niccolò Paganini. A. The Carnival of Venice. B. Concerto No. 1 in E-flat. C. La Campanella. D. 24 Caprices for Solo Violin. Time is up. Now, let's check your answers. For number 1, the correct answer is letter B, or Niccolò Paganini. For number 2, the correct answer is letter A, or Swan Lake. For number 3, letter C, or Mandolin is the right answer. For number 4, letter B, or Violin is the right answer. And for number 5, the correct answer is letter D, or 24 Caprices for Solo Violin. Very good. It seems that you are very active in answering all the questions. Dear students, please write your score in your learner's activity sheet because we will move to the next activity. I will give you the instruction for the activity number 3. Listen carefully to the selected recordings of Niccolò Paganini's works. It was indicated in your copy the link where you can watch and hear the different compositions. Analyze the music according to its texture, tempo, and mood. Then fill in the table. The compositions are the following: La Campanella, 24 Caprices for Solo Violin, and 15 Quartets for Guitar and Strings Trio. Last meeting, it was already discussed to you about the musical elements used in Romantic period music. For the texture, you can choose among the following: monophony, homophony, or polyphony. For the tempo, you can select among the following: fast, moderate, or slow. Also the mood of each composition. And for your assignment, make an advanced reading about our next lesson. Please refer to your learner's module and see pages 72 to 75. Good luck to you, my dear grade 9 students. And that's it for our lesson for today. Again, I am Ma'am Nimpo Fernando, your Music 9 anchor teacher for today. Until next time, stay safe and God bless us all. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19.
Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Congratulations RTV Channel 26 of Tarlac with this very successful launching of this project for us DEPED and for you. So congratulations, God bless you, more project to come and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ikalimang bahitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC, Radio Pilipino, Tarlac.
Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sabayang napakinggan sa 8 to 8 a.m. DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito na nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako, ang inyong gurong panghimpapawid sa Homeroom Guidance Program para sa ikawalong baitang, Ginang Imelda Panesa Angeles, na sumasahing papawid mula rito sa Teresa Home, Tibag, Tarlac City. Sasamahan at gagabayan kayo sa Most Essential Learning Competency na isasagawa ang mga tungkulin sa sarili at para sa iba. Nagtitiyak kung kayo ay handang-handa ng mga bata sa ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyon na magbibigay sa inyo ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makakatulong sa pagiging mabuting tao. Makikita nyo ang inyong mga aralin sa ating screen. Kung nandyan ang mga nakakatandang kapatid o magulang, maaari nila kayong gabayan sa ating aralin. Ang aralin ay tungkol sa pagganap sa ating mga tungkulin sa sarili at para sa iba. Siyempre, iikot ang ating talakayan kasama na dito sa pamayanan na ating ginagalawan. Dahil sa kayo ay nagbibinata at nagdadalaga na, meron kayong mga tungkulin sa sarili at sa iba. At yan ang ating tatalakayin, iisa-isahin at ipapaliwanag para magampanan ang mga ito. Angkop din ang ating aralin sa napapanahon na usapin sa kasalukuyan ng panahon ng pandemya o new normal. Makinig ng mabuti para pagkatapos ng ating talakayan ay maisabuhay ng maayos ang mga natutunan nyo sa araw na ito. Bawat isa sa atin ay may mga tungkulin o gawain na nakaatang na dapat natin gawin, ipakita at maipadama sa ating kapwa. Narito ang ating mga tungkulin sa iba't ibang aspeto ng tao sa lipunan. Ito ay ayon kay Alex Bertuso. Unahin natin ang mga simpleng tungkulin sa sarili. Una, ingatan at alagaan ang sarili. Ito ang pagharap sa wastong pag-aalaga sa pagbabago ng iyong sarili. Kumain ng balanced diet, pagpapalit sa araw-araw sa panloob, and then kumain ng madahong gulay, pag-iwas sa mga pagkain ng junk foods, at maraming sangkap na chemical na pagkain. At ang pag-inom ng soft drinks. Kapag naisagawa ng sarili ninyo ang mga gawain na yan, ay magiging malusog ang inyong pangangatawan at malalayo kayo sa anumang karamdaman. Pangalawang tungkulin sa sarili, ang pagpapaunlad ng kakayahan sa komunikasyon, tiwala sa sarili at sa iba pang talento. Halimbawa dito, paunlarin mo ang iyong kagalingan sa pagsayaw o sa pag-awit. Ito ay maaaring mapaunlad ang iyong kinabukasan. Maaari kang maging isang sikat na mga awit o mananayaw na siyang ituunlad ng pamumuhay ninyo. Pangatlo, pagpapahalaga sa buhay ng isang tao. Iwasan ang bisyo at maling gawain. Halimbawa nito, huwag gumamit ng mga pinagbabawal na gamot. Huwag uminom ng alak at manigarilyo. Ito ay nagdudulot ng sakit o karamdaman sa katawan ng tao na napapaaga ang pagtanda ng tao. Pang-apat na tungkulin sa sarili. Ang magkaroon ng kaibigan at magandang ugnayan sa kapwa. Ang
pakikihalubilo sa itinuring na tunay na kaibigan ay maaaring lumabas o makipagbanding sa mga kaibigan paminsan-minsan para maalis ang stress at makipagpalitan ng magandang kuro-kuro sa buhay-buhay. Panglima, maging responsable at mabuting tao. Halimbawa, ang pagbibigay halaga sa mga mabubuting aral na itinuro ng ating mga magulang. Halimbawa dito ay ang pagsagot ng po at opo. At pakikipag-usap na may paggalang sa kapwa-tao. Laging tandaan, ugaliing maging mabuting tao. Ito ay mga simpleng tungkulin sa sarili na pag iyong nagampanan, ay magiging bahagi na ng iyong pang-araw-araw na gawain na maaari mong maibahagi sa iyong kapwa at kapupulutan kanila ng magagandang gawain. Maging role model ka ng bawat kabataan. Sa pamamagitan ng mga nabanggit ay naipakikita at naibabahagi ninyo ang mga pasariling tungkulin sa kanila. Lagi nating tandaan na ang bawat individual na nabubuhay sa mundo ay mayroong tungkulin sa mundo. Maaaring tungkulin sa sarili na nabanggit kanina. Narito naman ang tungkulin bilang anak. Makinig mabuti mga mag-aaral. Maging mapagmahal na anak sa inyong mga magulang. Huwag aawayin ang inyong mga magulang. Ipakita at ipadama sa kanila ang pagmamahal habang sila ay nabubuhay pa. At kapag sila'y nawala na, hindi mo na maibabalik pa ang mga magulang mo. So, kinakailangan, alagaan natin sila sa kanilang pagtanda, kagaya ng ginawa nilang pag-aaruga sa inyo nung kayo ay sanggol pa. Talakayin natin ang pangalawang tungkulin bilang anak. Maging masunurin at responsable sa bahay. Ang paglilinis sa loob at labas ng tahanan ay may mga tungkulin na dapat gampanan. Magtulungan sa mga gawain para agad matapos. Pangatlong tungkulin bilang anak. Ang pagkakaroon ng respeto sa mga magulang. Kausapin sila ng maayos at malumanay. Sumagot ng po at opo at huwag ninyong sisigawan at pagsasalitaan ng masasamang salita ang inyong mga magulang. Yan ay nakasulat sa banal na aklat. Makikita ito sa Efeso chapter 6 verses 2 and 3 na nagsasaad ng ganito. Igalang mo ang iyong ama at ina, ito ang unang utos na may pangako upang lumigaya ka at humaba ang inyong buhay sa ibabaw ng lupa. Talakayin naman natin ang mga tungkulin natin bilang kapatid. Una, ang pagbibigay respeto at magandang ugnayan sa mga kapatid. Igalang ninyo ang mga nakakatandang kapatid. Huwag ninyong pagsasalitaan ng hindi maganda ang mga nakakatandang kapatid. Lagi nating alalahanin na ang pagmamahal sa kapatid ang laging isipin. Pangalawang tungkulin bilang kapatid, ang sumunod sa mga nakakatanda pag may inuutos. Sumunod ka agad, huwag na tayong magsasalita, lalo na kung ito ay nakakabuti para sa inyo. Pangatlong tungkulin bilang kapatid, ang maging magandang halimbawa at huwaran sa mga nakababatang kapatid. Gumawa at kumilos ng maayos para tutularan ka ng mga nakababata mong kapatid. May kasabihan na, kung ano ang ginagawa ng matanda, ay siya rin gagawin ng bata. Tama yan. Okay, mga bata, tama. Pang-apat, tungkulin bilang kapatid. Laging magbigayan at magtulungan sa anumang gawain. Laging tulungan ang isa't isa, lalo na sa pagdating ng panahon na may kanya-kanya na kayong pamilya. Huwag kalilimutan na bigyan ng tulong ang sino man sa kapatid
na naghihirap sa kanilang buhay. Panglimang tungkulin bilang kapatid, ang magkaroon ng oras para palaganapin ang mga magagandang relasyon. Sa magkakapatid, natural lamang na mayroong hindi pagkakaunawaan. Pero ito ay maaaring maiwasan basta bukas ang bawat isipan, magkaroon ng pag-uusap o paliwanagan, o kung sino na lang ang nakakatanda ay siya na lang ang umintindi at umunawa. At huwag kakalimutan lagi ang paghingi ng gabay sa puong may kapal. Talakayin naman natin ang mga tungkulin ninyo bilang mag-aaral, mga anak, makinig mabuti. Una, pagigihan ang pag-aaral. Ito lamang ang maipamamana ng mga magulang sa kanilang mga anak. Isang kayamanan na hindi mananakaw ni naman. At maraming naniniwala na kapag nakapagtapos ka ng iyong pag-aaral, ang isang tao, ito ay kanyang magiging pundasyon para sa maunlad na pamumuhay. Tama, dahil maaari siyang makakuha ng magandang trabaho at uunlad ang kanyang kabuhayan. Sa pamamagitan ng maunlad na kabuhayan, maipadadanas niya sa kanyang mga magiging pamilya ang kaginhawaan ng buhay. At maaaring makapagbigay tulong din sa mga nangangailangan na mahihirap na tao. Pangalawang tungkulin bilang mag-aaral, magkaroon ng magandang ugnayan sa kapwa mag-aaral. Maging mabuting tao sa kapwa mag-aaral para magkaroon kayo ng magandang samahan. Huwag nating lalaitin ang kakayahan ng bawat kamag-aral. Igalang ang anumang katangian na meron sila. Lagi nating tandaan. Lahat tayo ay may kanya-kanyang kahinaan at kalakasan. Pangatlong tungkulin bilang mag-aaral. Magbigay galang sa guro. Ito ang lagi niyong tandaan, mga bata. Ang mga guro sa paaralan na inyong pinapasukan ay parang mga magulang na rin ninyo sila. Inuhubog nila ang inyong kaalaman sa iba't ibang aspeto. Halimbawa, sa larangan ng pagsulat o kagalingan sa pagsulat, pag-awit, larangan ng matematika, agham at teknolohiya, at paghubog sa magandang asal o bilang isang mabuting tao. Kaya nararapat lamang na bigyan ng paggalang ang inyong mga guro. Pang-apat na tungkulin bilang mag-aaral. Pumasok ng maaga at magtapos ng pag-aaral. Ugaliin na pumasok sa paaralan sa tamang oras at iwasan ang mga gawaing nakakasira sa inyong pag-aaral. Halimbawa na lamang nito ang pakikipagbarkada na nagbibigay ng masamang impluwensya sa inyong pagkatao. Tiyak na hindi magdudulot ito ng mabuti para sa iyo. At kapag yan ang nangyari sa isang mag-aaral, tiyak na maapektuhan ang kanyang pag-aaral at maaaring masira ang kanyang kinabukasan. Kaya laging makinig sa mga payo ng magulang para hindi kayo maligaw ng landas. Alam ng mga magulang ninyo kung ano ang nakakabuti para sa kanyang mga anak. May kasabihan nga tayo na mother knows best. Panglimang tungkulin bilang mag-aaral ang tumulong sa mga gawain sa kalinisan at pagpapaganda ng paaralan. Maipakikita ito sa pamamagitan ng pagsunod sa mga patakaran at alituntunin ng paaralan. Huwag maging pasaway sa paaralan, mga bata. Maaari rin na ang pakikipagtulungan ng mga magulang sa proyekto ng mga paaralan. Kaagapay ito ng mga unahirang namang opisyales sa paaralan para sa mas maayos na kagandahan ng paaralan. Bawal din ang tinatawag nating vandalism o yung pagsusulat sa mga dingding ng silid-aralan at
upuan ng paaralan. Narito naman ang mga tungkulin natin sa pamayanan. Alamin natin kung ano-ano ang mga tungkulin natin sa pamayanan. Una, magkaroon ng magandang samahan sa kapitbahay at kasamahan sa isang barangay. Maging mabuting tao sa mga kapitbahay at sa mga kabarangay. Iwasan ang mga hindi nakakabuting usapan sa bawat isa para mapanatili ang magandang samahan sa kapitbahay at sa kabarangay. Pangalawang tungkulin sa pamayanan, maging responsable sa pagpapaganda at pagpapaunlad ng komunidad. Makiisa at sumali sa anumang proyekto ng pamayanan at maging alerto din sa mga nangyayari sa pamayanan. Maaaring ipaalam agad sa may kinauukulan kung merong di kanais na nangyayari. Pangatlong tungkulin sa pamayanan, maging huwara na taktibong mamamayan. Maipakikita ito sa pamamagitan ng pagsunod sa mga alituntunin ng pamayanan. Maaari rin gumawa ng mga bagay na ikauunlad ng pamayanan tulad ng pagsasagawa ng mga proyektong pakikinabangan ng bawat individual. Isang halimbawa rito ay ang feeding program. Dito nababahagi ng pagkain ng mga batang kulang sa timbang at nadadagdagan ang kanilang nutrisyon sa kanilang pangangatawan. May mga iba pa tayong mga tungkulin sa ating sarili at sa iba at sa kasalukuyang sitwasyon na nararanasan natin ngayon sa buong mundo. Ito ay mga simpleng paraan o hakbang para maprotektahan ang sarili at ang iba. Ayon sa World Health Organization COVID-19 main page, ang coronavirus disease o COVID-19 ay isang nakakahawang sakit na dulot ng bagong coronavirus. Karamihan sa mga taong nagkakaroon ng impeksyon ay nakakaramdam ng hindi malalang sintomas at sila ay gumagaling. Ngunit ang iba ay nakakaranas ng malubhang sakit lalo na ang mga matatanda at may mga dati ng karamdaman. Una, ito mga simpleng hakbang. Hugasan ng mabuti ang iyong mga kamay sa pamamagitan ng malinis na tubig, sabon, alcohol, or sanitizer. Laging ginagamit ang kamay sa paghawak ng mga bagay-bagay na maaaring kontaminado. Sa pamamagitan ng madalas na paghuhugas, namamatay ang mga virus. Mga bata, dapat may kamalayan kayo kung paano ang tamang paghuhugas ng kamay. Tapusin lamang na awitin ang birthday song. Pagkatapos na awit na yon, maaari ka nang magbanlaw ng iyong mga kamay. Pangalawa, iwasan ang paghawak sa iyong mata, ilong, bibig. Kapag kontaminado ang mga kamay, na ililipat ang virus sa loob ng katawan na maaaring magkaroon kayo ng karamdaman. Maging maingat kayo sa inyong sarili mga anak. Pangatlo, takpan ang iyong bibig at ilong sa pagbahing. Tumatalsik ang laway sa pagbabahing na maaari mapunta sa mga taong malapit sa iyo. Kaya kinakailangan ang pagsusuot ng face mask o face shield. Pang-apat, iwasan ang matataong lugar at malalapit na pakikisalamuha sa taong may lagnat, ubo. Kinakailangan ng 2 metro ang layo sa kanila. Pang-5, manatili sa bahay kung may sakit, gagaling agad. Maiwasan na mahawa sa iba. Pang-6, kung may lagnat, ubo, sipon, at hirap sa paghinga, kumonsulta ng maaga sa doktor. Kung maaari ay tumawag muna sa health center para masabihan ang pasyente ng tamang gawain. Pang-7, kumuha lamang ng tamang impormasyon sa mga taong mapagkakatiwalaan o otoridad. Alamin ang pinakabagong impormasyon tungkol sa COVID-19. Siguraduhin na ang tamang impormasyon ay mula sa mga maaasahang tagapagsalita. Sila ang mga nasa Department of Health, World Health Organization, o yung local na health workers. Dapat alamin lahat ang mga sintomas ng COVID-19. Mga nanay, sana po ay magabayan din natin ang ating mga anak tungkol sa bagong virus na ito. Huwag hayaan na lumabas ang ating mga anak sa tahanan para makaiwas sa anumang karamdaman. Laging tandaan ito, sa pamamagitan ng pagsunod sa mga tungkulin na nabanggit, makakaiwas na makahawa at mahawa ang bawat isa.
Ito ay lagi ninyong naririnig sa radyo at telebisyon at nababasa sa dyaryo. Stay home, stay safe, eat well, and live well. Mahalagang tandaan ang mga sumusunod na konsepto sa ating aralin. Napapaunlad ng kakayahan at talento ng bawat individual. Pangalawa, nagkakaroon ng magandang impluwensya sa kapwa. Pangatlo, nagkakaroon ng magandang samahan sa loob at labas ng tahanan. Pang-apat, nababawasan ang krimen. At panglima, bibilis ang pagunlad ng mga tao at komunidad. Lagi nating tandaan na may mga tungkulin din tayo sa kapwa-tao na tulungan natin sila kahit na hindi natin sila kadugo, ang mga ito. Nararamdaman nila ang ating pagtulong sa panahon ng kanilang paghihirap. Makikita sa Hebrew chapter 13 verse 6. At huwag nating kaliligtaan ang paggawa ng mabuti at pagtulong sa kapwa, sapagkat iyan ang alay na kinalulugdan ng Diyos. Ang bawat individual ay nabubuhay sa mundo ay mayroon ding tungkulin sa mundo. Maaaring tungkulin bilang anak, kapatid, mag-aaral, tungkulin sa pamayanan. Ang ating tungkulin ay nagbibigay daan upang magkaroon ng magandang relasyon sa ating pamilya, komunidad na ating kinabibilangan. Ito rin ang daan upang mahubog ang ating relasyon sa ating pamilya at komunidad. Tungkulin din na ipakita at ipadama rin sa iba ang kababaan ng loob, maging mapagtimpi sa kapwa. Yan ang mga tungkulin na lagi nating isa-isip, isa-puso, maisabuhay para sa ating kapwa. May isang awit nga sa simbahan na tuwing nagsisimba kayo ay maaari niyong marinig ito. Mga bata, hindi ako singer. Okay, no? Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tama. Kaya dapat natin gawin ang mga pananagutan natin yan. Isang talakayan na naman ang natapos at ako'y masayang-masaya sa pinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin. Ngayong araw na ito, higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng maikling pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa Facebook Live, gamitin ang Facebook chat box at para sa iyong mga kasagutan, ihanda naman ang mga panulat na papel at lapis sa mga nanonood sa telebisyon at sa radyo. Babasahin ko ang mga panuto. Isulat ang tamang salita kung ang pangusap ay katotohanan at mali kung hindi. Ang bawat individual ay may tungkulin sa kanyang kapwa. Kung ang sagot nyo ay tama, kayo ay magaling. Number 2. Tungkulin bilang anak na igalang at mahalin ang magulang. Kung ang sagot nyo ay tama, magaling. Number 3. Ang hindi pagsunod sa guro ay dapat pamarisan. Kung ang sagot nyo ay mali, tama. Number 4. Para makaiwas at hindi makawas sa anumang karamdaman, kinakailangan ng masuot ng face mask at face shield. Kung ang sagot nyo ay tama, magaling. Number 5. Ang pagiging responsable sa pagpapaganda at pagpapaunlad ng komunidad ay isa sa mga tungkulin sa pamayanan. Kung ang sagot nyo ay tama, magaling. Tanggapin ninyo ang mga salitang mahusay, magaling, mga bata, ako ay naghanda. Okay, no? Panalangin ko sa anumang konsepto ay lalo ng mag-aaral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito. Muli ako ang inyong gurong panghimpapawid sa Homeroom Guidance Program para sa ika-8 baitang, Ginang Imelda P. Angeles, na nagsasabi, na nagpapaalala, piliing mabuting tao sa lahat ng oras. Hanggang sa muli.